Join us in our BICOL AGRI Summit webinar series on October 22 to 24, 2020. Join us in our BICOL AGRI Summit webinar series on October 22 to 24, 2020. Join us in our BICOL AGRI Summit webinar series on October 22 to 24, 2020. Ang tunay na mitigumpay na pag-aalaga ay yung matipid na malalaman pa ang mga alaga. Kaya siguradong mas malaki ang kita. Dahil ang Seeds Feeds ay may balancing nutrients at ideal protein na madaling matunaw ng mga baboy, baka at manok. Kayang-kaya na maging masiksik sa laman at mas mabigat ang kanilang timbang. At sa panahon ng bentahan, siguradong mitigumpay rin ang kita. Kaya ano pang hinihintay? Para sa mitigumpay na pag-aalaga, mag-Seeds Feeds. Ang Seeds Feeds dapat! Sa nagsusulputang sakit ngayon, pantapat mo, bagsik ng Pigrolac. B. Bigyan ng Pigrolac Hog Feeds with immune enhancers, pampatibay resistensya. A. Alisin ang virus at bakterya para iwas sakit. G. Gumamit ng supplement pampalusog. S. Siguraduhin may foot bath sa babuyan. I. Iwasan ang pagbigay ng kanin baboy. K. Kontakin ang Bureau of Animal Industry para sa iba pang impormasyon. Isang mabagsik na paalala mula sa Pigrolac at Microban GT. Nox! Pigrolac! Mabilis na magpalaki. Ikaw din? Para malaman! Pati ikaw! Ang pabigat! Mabenta Pigrolac mo! Pigrolac Vital. Yung pinakaabot kayang Pigrolac. May balanced nutrition at Pigro Builders para alaga ay extra malaman at may dagdag bigat sa abot kayang halaga. Isang sako nga! Lalago ang puhunan sa Pigrolac Vital Hog Feeds. Lamang ka sa abot kaya. Ang Ultrapac High Density Feeds ay isang premium brand na pinagkakatiwalaan ng madami nating mga kababayan na nasa pagnenegosyo ng pagbababoy. At bakit naman hindi? Dahil ang Ultrapac ay nagpapatupad ng mahigpit na pagsusuri upang siguraduhin ang mataas na antas ng kalidad mula raw materials hanggang finished goods. Sa pamamagitan nito, nakakasigurado ang ating mga partners na kumpleto, masustansya at ligtas na feeds para sa kanilang mga alagang baboy. Yan ang tatak Ultrapac. Sa Ultrapac, asensong laki sa Ultrapac. Magandang hapon po. Nandito po tayo ngayon sa piggery po ni Ma'am Judy sa Porac, Pampanga. Kamusta po ang pag-aalaga po ninyo gamit po ang Ultrapac feeds? Tiwala ko sa Ultrapac ngayon. 3.5 months po ma'am, ibig sabihin po may tumimbang po tayo na 100 kilos. Oo, may tumimbang. Kaya masaya ako ngayon. Sunod po ba na pag-aalaga ninyo, gagamit po ba ulit kayo ng Ultrapac? Oo naman, sino ka ng Ultrapac. Kaya ipromote ko pa rin sa mga kasamahan ko dito. Thank you sa Ultrapac ha.
Ang tunay na mitigumpay na pag-aalaga ay yung matipid na malalaman pa ang mga alaga. Kaya siguradong mas malaki ang kita. Dahil ang Seeds Feeds ay may balancing nutrients at ideal protein na madaling matunaw ng mga baboy, baka at manok. Kayang-kaya na maging masiksik sa laman at mas mabigat ang kanilang timbang. At sa panahon ng bentahan, siguradong mitigumpay rin ang kita. Kaya ano pang hinihintay? Para sa mitigumpay na pag-aalaga, mag-Seeds Feeds. Ang Seeds Feeds dapat. This is the Agricultural Training Institute. We are the training arm of the Department of Agriculture since 1987. We are the premier institution managing the country's extension services. We uphold leadership in agricultural extension through our network of 16 training centers located at the heart of rural communities across the country. We equip extension workers, farmers, and other key players in agriculture with outcome-based knowledge and skills. Our services are anchored on 6 thematic platforms of our core functions. We synergize agriculture with informed and capable professionals, the farmers, the fishers, and their families, infusing them with knowledge, developing their skills with the mindset to make a difference in their community. Our passion to serve finds fulfillment as we inform, support, and sustain the growth of urban and rural communities. We connect with partners in agriculture to uplift the human capital and hasten socio-economic progress. This is the Agricultural Training Institute today. We are providing excellent extension services beyond boundaries. Tuwing sumisikat ang araw, sumisibol ang bagong pag-asa. Hudyat ng magandang kinabukasan na ngayon ay madali at posible sa tulong ng isa sa mga pinakabagong kaagapay sa industriya ng animal racing, ang Premium Feeds Corporation. Nagsimula sa isang simpleng feed mill at ngayon ay isa sa may pinakabago at modernong feed manufacturing facility. Patuloy na lumalaki at naghahatid ng dekalidad na produkto at serbisyo upang matulungan ang mga nag-aalaga ng hayop sa Pilipinas na maging matagumpay sa kanilang paghahanap buhay. Naniniwala ang Premium Feeds na ang produktong may mataas na kalidad sa abot kayang halaga ang isa sa mga susi sa matagumpay na paghahanap buhay. Samahan pa ng makabagong teknolohiya at ng maaasahang mga empleyado sa likod ng kumpanya. Ito ay para sa mga customers na nagtitiwala sa kakayahan ng Premium Feeds na makapagbigay ng tamang nutrisyon sa mga alagang hayop para sa tagumpay ng animal racers. Dumarami ang tumatangkilik sa Premium Feeds dahil sa mga prinsipyong isinasabuhay nito, ang pagbibigay ng tamang impormasyon sa lahat ng mga pakikipag-usap, ang pagsusumikap at dedikasyon na maiparating sa customer ang magagandang layunin ng kumpanya, at ang responsableng paggawa upang ang bawat customer ay magkaroon ng tiwala sa produkto at serbisyo ng kumpanya. Nariyan din ang maigting na pagbabantay sa kalidad ng pagkain at proseso ng paggawa, kaya tiyak ang commitment ng Premium Feeds.
Ang planta ng Premium Feeds ay isa sa pinakamalaking single-site feed plant operations sa Pilipinas. Ito rin ay isang fully automated feed manufacturing facility na sumusunod sa mataas na antas ng kaligtasan at kalidad sa paggawa gaya ng good manufacturing practices at feed safety, quality, and regulatories. Dahil unang iniisip ng Premium Feeds ang kapakanan ng mga customers at end users nito. Tara, samahan niyo akong ikutin ang planta at tignan kung paano lumikha ng mga pakaing dekalidad at ligtas. Pero bago ang lahat, safety first. Para sa complete safety and security ng lahat ng empleyado at ng mga bumibisita sa planta. Kaya isuot na natin ang ating mga personal protective equipment. Ang unang step sa manufacturing process ay ang pagtanggap ng raw materials. Iba't ibang raw materials ang ginagamit sa paggawa ng feeds at lahat ng delivery vehicles na may dala nito ay dumadaan sa biosecurity measures bago makapasok ng planta. Dumadaan sa striktong standards ng receiving at acceptance sa mga materyales kung saan kumukuha ng sample sa kada isang sako para magsagawa ng physical checks kung pasado sa itsura, anyo, amoy at walang infestation. Kaya naman ang mga ingredients na may mataas na kalidad lamang ang tinatanggap ng Premium Feeds. Matapos ang physical checks, dadalhin naman ito sa Central Laboratory para sa chemical tests. Sinisiguro ng modernong pasilidad na ito na lahat ng ingredients ay dumadaan sa eksakto at wastong testing bago gamitin sa paggawa ng finished product. Dito rin tumutuklas ng mga bagong feed solutions para mas mapaganda ang bawat produkto at makapagbigay ng optimum results ang bawat pakaing ibinibigay sa mga alagang hayop. Lahat ng pumasang feed ingredients ay dinadala naman sa mga storage facilities. Ito ang mga naglalakihang steel grain silos na konektado sa production lines at may kakayahang mag-imbak ng libu-libong tonelada ng raw materials. At ang flatbed storage area na kaya mag-imbak ng mas maraming raw materials at finished feed products. Ang malalaking imbakan na ito ay nagpapadali ng direct handling ng raw materials patungo sa mga machines bago pumunta sa manufacturing area. Ang planta ay kontrolado ng isang state-of-the-art central control room kung saan minomonitor ang tiyak na paggawa ng quality feed products. Fully automated at monitored ang buong produksyon para siguradong maayos at walang problema sa pagtanggap at pag-imbak ng mga produkto. Mula sa mga silos o sa flatbed storage facilities, dadalhin na ang raw materials sa manufacturing process. Una, lahat ng raw materials ay binubuhos sa isang pit bago ilipat sa grinding towers. Mukhang simple lang ang proseso ng pagbuhos. Pero maingat dapat itong gawin para siguradong walang contaminants na mahahalo dito. Sunod, gigilingin ang raw material sa pamamagitan ng grinding machine na ginagamitan ng iba't ibang screens para makuha ang eksaktong texture at particle size. Maaring magaspang o pino ang giling, depende sa kakailanganin ng alagang hayop para siguradong makakain at madadigest ito ng maayos. Ang susunod na proseso ay ang batching o pagsukat ng timbang ng bawat ingredient. Lahat ng ingredients na sinukat at na-batch ay may katapat na mix. Ito ay mahalagang prosesong dinadaanan dahil kada produkto ay may nakalaang tamang sukat para angkop ang feeds sa wastong pangangailangan na pakain ng hayop. Gumagamit ng automatic scales at computers para siguradong tama ang dami ng mga ingredients na isasama para magkaroon ng pinakamagandang halo ng feeds. Susunod sa batching ang mixing. Pinagsama-sama ang iba't ibang ingredients para makabuo ng feeds na pasok sa requirements ng bawat isang animal feed product. Maingat na proseso ang ginugugol sa mixing process para siguradong makuha ang tamang nutrients sa bawat isang butil na pakain. Matapos haluin ang mga ingredients, ay pwede na nating lutuin ang mix o kung tawagin ay conditioning.
Importante ang hakbang na ito para sigurado na mas madaling ma-digest at ma-absorb ng mga hayop ang nutrients na nasa feeds. Magiging mas pino at pantay-pantay din ang sukat ng feeds. Susunod ang pelleting o kaya naman ay crumbling kung saan ginagawa ang tamang sukat ng feeds. Bawat pellet ay dapat tama ang laki para sa tamang pangangailangan ng alaga sa bawat stage ng kanilang pagkain. Matapos nito ay kailangang palamigin ang feeds. Ito ang cooling stage kung saan inilalagay sa tamang temperatura ang conditioned feeds sa pamamagitan ng pagtanggal ng excess na init at moisture para hindi madaling masira, mas madaling isako at maiwasan ang amag sa feeds. Kapag lumamig na ang feeds, ready na ito para sa bagging. Ang bagging ng feeds ay isang eksaktong proseso na gumagamit ng scales at computers para masigurong tama ang timbang ng feeds na makakarating sa mga customers. Bawat mix ay nilalagay sa tamang sako para siguradong ang produkto ay angkop sa alagang hayop. Ang bawat sako ay chine-check para siguraduhing malinis at walang impurities ang produkto. Sinisiguro din na tama ang moisture at temperatura ng feeds. Kinukuhanan din ng samples upang itest sa laboratory para siguradong pasado sa nutrient standards. Matapos nito ay nagre-retain ng sample sa bawat batch na nagsisilbing reference sakaling kailanganin ng iba pang pagsusuri sa produkto. Kapag cleared at good na ang feeds, saka ito dadalhin sa warehouse para sa kanilang susunod na destinasyon, ang mga customers. Ito ang premium feeds products na pwedeng pagpilian para sa tamang nutrisyon ng inyong mga alagang hayop. Para sa mga alagang baboy, mayroong Piggy First Protect Booster at Piggy First Progress Pre-Starter, scientifically formulated para sa mga alagang biik. Para sa ating top-of-the-line hog feed product, mayroong Vantage Hog Feeds mula starter, grower, finisher, gestation at lactation. Bilis bigat ng alaga, laki ng kita sa negosyo, kita ang advantage mo. Para sa abot kayang maaasahan, narito ang Premium Extreme Hog Feeds mula starter, grower, finisher, gestation at lactation. Busog-lusog na pagkain para sa alagang bigatin. At Fiesta Hog Feeds para fiesta ganado araw-araw. Para naman sa mga alagang manok, Premium Extreme 10 Chick Booster, Premium Extreme 20 Broiler Starter, Premium Extreme 30 Broiler Maintenance, GTX 10 Chick Booster, GTX 20 Broiler Starter, GTX 30 Broiler Finisher, Fiesta Broiler Starter, Fiesta Broiler Finisher. Mayroon ding specialty feed products gaya ng duck grower, duck layer, at quail layer feed products. Ngayon ay nakita na natin at nalibot ang planta ng premium feeds at nasaksihan ng kalidad at seguridad ng proseso ng paggawa ng isang high-quality feed product. Maraming salamat at sana ay marami kayong natutunan sa ating pag-iikot. Layunin lamang ng premium feeds na maiparating sa bawat animal raiser ang mga produkto at serbisyo na makatutulong upang mas maging matagumpay ang inyong kabuhayan. Para sa ligtas na pagkain at pagkain, Premium Feeds Corporation. Our quality, your profitability.
Marhay na aldaw po sa Indogavos. This is the third and final day of the CAMSOR Business Expo's third BICOL AGRI Summit webinar series. I am Crystal Isales and I'm your host for today. Let us begin this day with a prayer and the singing of the Philippine National Anthem. Dear God, we glorify you for all the blessings you have bestowed upon us. We are truly grateful for them. Thank you for allowing us today to meet and share our knowledge and time with one another virtually. May you send forth your divine wisdom to our speakers as they impart effectively their God-given gifts to all the participants. Bless the Cameroon Chamber of Commerce and Industry Incorporated as they continue to be the voice of business in BICOL. Bless the participants as well, so that they would be able to obtain vital information from this activity. May you send forth your Holy Spirit, so that after this webinar, we may share what we learn in the spirit of your love and generosity, especially during these trying times. May we able to bring glory to you, Lord, in everything that we do. Amen.
pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, telas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mong bangaw, ay hinagang tula at awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iibig, ang bituin at araw niya kailan pamay di magdidinig. Lupa ng araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hinigaya ng pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. As we conclude the third BICOL Agri Summit webinar series, nais pong pasalamatan ng Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry Incorporated ang lahat ng nanonood. At ngayong araw po, wawakasan din natin ang webinar na ito sa pamamagitan ng pagbibigay sa bawat isa sa inyo ng makabuluhang talakayan para sa ikabubuti ng inyong mga kabuhayan at negosyo. To recap yesterday's webinar, our partner agency, the Department of Agriculture, spearheaded 6 topics which tackled organic farming of high-value crops, financial literacy of farmers, integrated farming with aquaponics and hydroponics, DA assistance program for livestock, how to establish a farm school, and a knowledge on goat farming. Para naman sa araw na ito, ang ating mga kaibigan mula sa UNACO, New Hope Group at Nuevo Milenio Incorporated ang mangunguna sa mga talakayan. Abangan nyo lang po dahil meron tayong mga raffle draw kung saan pwede kayong manalo ng mga premyo mula sa ating mga butihing sponsors. Malaking papel ang ginagampanan ng agrikultura sa ating bansa. Pangunahing sandalan ito ng ating mga kababayan para sa kanilang pamumuhay. Isa mang biyaya sa atin ang tropical na klima na nanatili pa ring banta sa lahat ang nagbabagong panahon at paglaki ng populasyon. Sa simula pa lang, ang kagawaran ng pagsasaka ay isa sa mga pundasyon ng ekonomiya ng Pilipinas. Layunin nito na magkaroon ng sapat at dekalidad na pagkain ang buong bansa, kaakibat ang maunlad at masaganang buhay ng ating mga magsasaka at mangingisda. Kaya naman, para maisakatuparan ang mga mithiin ng kagawaran, ang panrehiyong tanggapan ng kagawaran ng pagsasaka ay itinatag sa lalawigan ng Camarines Sur sa bayan ng Pili. Sakop nito ang mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa ngayon, ito ay pinangungunahan ni Regional Director Rodel P. Tornilla. Dala ang mandato na itaguyod ang kaunlaran ng agrikultura at pangingisda sa rehiyon. Ang pinaka-major objective ng mga programa ng Department of Agriculture is masaganang ani at mataas na kita. Lahat ng mga programa ay dito nakasandal. Katulad ng ating rice program, corn program, High Value Crops Development Program at Livestock and Poultry Program. Kasali din po dito yung Organic Agriculture Program at Halal Food Industry Development Program. Ang kagawaran po ay tumutulong sa ating mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbibigay ng production support services at pagtataas ng kamalayan sa makabagong teknolohiya upang matulungan natin ang ating mga magsasaka at mangingisda kasama na ang pribadong sektor na may angat ang kanilang pamumuhay. Kasama po dito ang pagbibigay ng infrastructure support at pagbibigay ng mga makabagong makinarya. Ini pong project na ini maging instrumento manlugod kan sa tuyang pagkasararo bilang mga paroma, bilang asosasyon. Taos pusong pasalamat na binigyan kami ng tulong ng DE Region 5. Malaking tulong sa amin to.
Ang epekto kaniyong machinery is more on development. Mas dumagdag ang production, mas gumayon ang satuyang ani. Sa patuloy ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, mga pamantasan at iba't ibang sangay ng ahensya, patuloy na napapalawak ang programa para sa ating mga magsasaka at mangingisda. Dahil sa Department of Agriculture, nagkaroon kami ng mga projects at mga istruktura na naitayo dahil sa pagbibigay ng asistensya. We are not a COD or Center of Development for Agriculture kung wala po kaming support from the Department of Agriculture. We wanted to mold our students na mahalin nila ang agriculture and mag-involve sila sa agriculture. With the partnership of DA and Academy, mas magaganda po ang future ng ating mga Bicolano farmers. Ang isa po sa naitulong sa amin ng Department of Agriculture Regional Field Office number 5, ito pong establishment ng Albay Farmers Bounty Village, a one-stop shop farmers complex that presents a unique opportunity to combine tourism and agriculture industries. And dahil din po sa strong partnership ng DA and the local government, it created a great impact to the Albayanos. Karamihan sa aming mga farmer naturuan ng mga bagong teknolohiya at sa ngayon ina-adapt na nila. Kaya lalong na-inspired yung mga farmer dito sa amin kasi talagang malaking tulong sa kanila. Dahil po dun sa mga naibigay na mga post-harvest facilities, mga farm equipments, malaking bagay dun sa aming mga magsasaka na bumaba yung cost of production, lalong-lalo na po dun sa labor. Karamihan sa aming mga farmer dito nakaahon dun sa mga malaking utang sa mga komprada. Graduate ako ng IT, tapos biglang big shift to farming. So, mahirap sa part ko kasi inaaral ko pa, nag-research pa ako about sa horticulture, yung mga opportunities nga na nabigay din ng DA, yung mga pa-trainings nila, tapos yung mga knowledge na technical na pagtulong sa pag-grow ng mga chicken or ng mga bees. Yan, malaking tulong yun sa amin. Malaking tulong sa mga magsasaka ang malawakang implementasyon ng programa at larawan ng tagumpay ng kagawaran ang bawat magsasakang nagkamit ng magandang buhay sa pag-aagrikultura. Napakalaking tulong po ang naipamahagi ng kagawaran ng agrikultura dito sa Bicos Farm. Una po ang teknolohiya. Ipinapadala po ako sa iba't ibang klaseng training sa Department of Agriculture. So ako po ay natuto ng iba't ibang klaseng teknolohiya. After ng series of training, binibigyan kami ng mga starter kit. Binhi, minsan fertilizer, farm tools, then umabot po sa punto na mayroon na kami mga farm mechanization na laking tulong po. Napatapos ko po na mas magaan ang aking mga anak sa kanilang pag-aaral. Nung dumating po ang Department of Agriculture, marami po silang naitulong sa amin. Naigabay po kami sa tamang pagsasaka. Tumaas po ang aming ani. Gumanda po ang aming pamumuhay. Sobrang nila kaming nabiyayaan at sobrang nila kaming natulungan. Sa patuloy na pagbabago ng panahon, di maiwasang magbago ang direksyon at estratehiya ng kagawaran ng pagsasaka sa Rehiyon 5 na ginawang mas produktibo at nakabatay pa rin sa kanilang layunin. Ang isa pong nakaka-apekto sa ani at kita ng farmers dito sa Bicol ay yung regular na pagkakaroon ng mga sakuna tulad ng bagyo, baha, tagtuyot. Lagi po tayong handa. Regular po sa programa natin ngayon ang merong mga buffer stocking ng mga inputs. Meron din po tayong sinasagawang mga regular na monitoring at pag-iikot para malaman yung totoong kalagayan ng mga farmers. One of our function also is to conduct surveillance for animal diseases and plant diseases in order to protect agriculture producers and contain the spread of certain kinds of diseases like the African swine fever and fall armyworm. Based sa protocol natin, kailangan ipaalam mo muna doon sa LGU para ang LGU ang mag-re-report dito sa region. Kung halimbawa
pest and disease sa plants, mag-send ng team para i-validate yung mga reported na yon. And then they could go directly to the soils lab or sa ibang laboratory, or they could ask the technicians na siya ang magdala ng mga sample doon sa mga laboratory. And then after that, they would be recommending kung ano yung magandang gawin. Now we aim to be more precise in terms of the development of technologies as well as the dissemination and the adoption. So kailangan yung susundin nilang mga pamamaraan sa pagtanim, yung mga moderno. Meron pa kaming tinatawag itong locally funded program, yung SAAD or Special Area for Agricultural Development. Yung framework kasi ng SAAD, yung poorest provinces ng Bicol region. Nag-profiling tayo. Pre-file yung mga farmers kung ano ang kanilang mga pangangailangan. Sila ay aalagaan ng 3 taon hanggang makaangat or makaahon sila sa kahirapan. Nag-evolve na rin ang ating mga magsasaka. Medyo bukas na ang kanilang isip sa mga makabagong idea. Ginagamit namin na channel or tool, yung quad media. Pinapaabot natin sa ating mga clients yung mga programang pinag-isipan ng mabuti ng pamahalaan, ng mga nag-implement ng programs para po makarating para sa kanila. Ang DA at ACPC ay maraming agri-credit na ini-implement. Isa nito ay ang KAYA, Capital Access for Young Agripreneurs. Ito po ay para sa mga millennials. Mayroon pa tayo ng ANYO, Agri-Negosyo Loan Program. Para sa mga individual, pwede pong maka-loan up to 300,000. Para sa mga may negosyo, pwede umutang up to 15 million. Payable in 5 years, 0 interest. Mayroon tayong Expanded Sure Program. Para sa mga individual, pwede makautang ng 25,000. At para sa mga agri-entrepreneurs, gaya ng ating mga RPC, yung mga processors, ay pwedeng umutang ng hanggang 10 million, payable in 10 years, 0 interest. Ang Department of Agriculture is into updating ng ating RSDSA through the National Farmers and Fisherfolk Information System. Dito po kasi ating nilalayon na lalong mapaigting po ang pag-i-implement ng mga agri and fishery programs and projects through these CSOs. Magiging minimum requirement na po to para kayo ay mabigyan kung anumang intervention na pwedeng maibigay sa inyo ng Department of Agriculture. When President Duterte signed Proclamation Number 922 declaring a state of public health emergency throughout the Philippines, the DARFO 5 responded immediately by creating the Food Resiliency Task Force. The primary goal is to have an unhampered movement of cargos, food products, agri and fishery inputs, as well as the agri-fishery personnel throughout the region through the issuance of IATF IDs. This task force ensured also that we have food available for every Filipino or every Bicolano, ensuring a food which are safe, affordable, and accessible to the farmers as well as to the community through the Kadiwa ni Ani at Kita, rolled in different places of the region. Sa loob ng mahabang panahon, naabot ng kagawaran ng agrikultura sa Rehiyon 5 ang hangarin nito na seguridad na pagkain sa lahat, kasabay ang masaganang ani at mataas na kita para sa ating mga magsasaka at mangingisda. This is the Agricultural Training Institute. We are the training arm of the Department of Agriculture since 1987. We are the premier institution managing the country's extension services. We uphold leadership in agricultural extension through our network of 16 training centers located at the heart of rural communities.
across the country. We equip extension workers, farmers, and other key players in agriculture with outcome-based knowledge and skills. Our services are anchored on 6 thematic platforms of our core functions. We synergize agriculture with informed and capable professionals, the farmers, the fishers, and their families, infusing them with knowledge, developing their skills with the mindset to make a difference in their community. Our passion to serve finds fulfillment as we inform, support, and sustain the growth of urban and rural communities. We connect with partners in agriculture to uplift the human capital and hasten socio-economic progress. This is the Agricultural Training Institute today. We are providing excellent extension services beyond boundaries. For today's first lecture, we are joined by a passer from the August 2020 Veterinary Medicine Licensure Board examination. He earned his PhD in aquaculture on July 2016 from the Central Luzon State University in Nueva Ecija. Studied MS Fisheries Technology at the Medyo University at Chiang Mai, Thailand on May 2017 and earned his Doctor of Veterinary Medicine at the Pampanga State Agricultural University on April 2020. He wrote and co-authored several publications regarding various plants and animals related to his field and as it applies to his profession. He was awarded as Outstanding DOST Graduate Scholar during the DOST's recognition program themed In Touch with Excellence at PICC Manila on July 2017 and was recognized twice as Mentor of the Year by the Pampanga Agricultural College in 2009 and 2010. Ladies and gentlemen, to discuss all about tilapia farming, it is my pleasure to introduce the Associate Professor at Pampanga State Agricultural University, Dr. Rogelio P. Carandang Jr. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay nalulugod na makiisa sa pagdiriwang ng 3rd BICOL AGRI Summit. Sa oras pong ito, nais ko pong ibahagi sa inyo ang kaunting informasyon patungkol sa tilapia fish pond at cage farming. Bago po yan, nais ko pong ibahagi po sa inyo yung resulta ng case study na akin pong ginawa noong 2014. Base po sa case study ito, nakita po namin na ang major factor na nakakaapekto sa productivity ng Nile tilapia culture ay ang commercial feeds. At sa mga tilapia farms po na kasama sa amin pong pinag-aralan, around almost 16% lamang po ang technically efficient. So makikita po natin dito na napakahalaga ng role ng pakain na ating ibinibigay sa ating mga alagang tilapia, para ma-maximize po natin yung ating potential profit. Assuming po na yung pong ibang mga factors ay within yung pong acceptable limits. Yung pong mga important factors na aking binanggit ay ito yung fingerling quality, culture management, kung ito po ay semi-intensive or intensive farming po ang atin pong pinapractice sa farm. Water quality po, ito po ay mga major water quality parameters po, yung dissolved oxygen, yung pH, total ammonia nitrogen. Minsan, sinasama din po natin dyan yung nitrite, nitrate, or hydrogen sulfide test. At pangapat po, yung culture mode. So, depende po kung ano po yung pinapractice natin. Ito ba ay
cage farming, or earthen pond culture. At isa rin pong factor na kinukonsider natin para sa profitable grow out yung harvestable size po ng ating mga alagang tilapia. So ano po ba talaga ang ideal or magandang commercial feeds na ating pwedeng gamitin sa ating farm? Ang una po dapat nating malaman para makonsider natin na maganda ang ating commercial feeds na ginagamit kung ito ay mayroong optimum and balanced nutrients sa bawat stages ng growth ng tilapia. Kapag sinabi po nating optimum, ito po, ibig sabihin po nito ay tamang timpla at balanse yung mga sustansya na nandoon sa bawat particle ng feeds, no, ng binibigay natin sa ating mga alagang tilapia. Ang magandang feeds din po ay dapat customized, no, depende sa culture management at mode of culture na iyong isinasagawa sa iyong farm. So malaking bagay po kung yung feed supplier na pinagkukunan po natin ay ina-address po yung ganitong uri ng management or mode of culture na pinapractice po natin. Pangatlo, yung pong feeds po natin, commercial feeds na ginagamit natin, ay hindi po dapat siya na mag-cause ng significant negative impact sa ating culture environment. Gayon din po sa isda na kung saan nandun po sa ating fish pond. At panghuli, kailangan yung ating gagamiting tilapia feeds ay makatulong, no, na makamit natin yung maximum na yield, no, ng ating production cycle. So unahin po natin or putahan po natin yung fingerling quality. So sa pagpili po ng magandang kalidad ng mga fingerlings ay dapat i-consider po natin na bumili sa mga accredited or reputable tilapia hatchery farms. So sa atin pong mga lugar, no, meron po tayong mga accredited na mga tilapia hatchery, no, accredited ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na pwede nating pagkuhanan o pagbilhan ng mga tilapia fingerlings. Mas maganda po kung halimbawa yung pong ating supplier ng feeds ay meron po silang kinikilalang accredited supplier ng mga tilapia fingerlings. Ibig sabihin po, kung accredited po siya ng mga feed supplier, ay nakapasa po yung hatchery na ito sa mga standards na sineset ng mga feed supplier para po sa kanilang ginagawang mga feeds. At ang kagandahan po, no, kung ang atin pong feed supplier ay meron din pong after sales service, no, mas maganda po yung relationship natin at mas maganda po yung ating pagpapalaki sa tilapia kung yung ating feed supplier ay hindi lang po siya nagbebenta, kung hindi meron po siyang after sales services na ipino-provide po sa atin. Ang akin pong suggestion kung kayo po ay bumibili ng mga fingerlings, hanggat maaari po ay yung mga mas malalaki na po yung sizes. Sapagkat ang mga mas malalaking sizes ng fingerlings po ay mas mataas ang chances of survival at mas maganda yung pong kanilang growth rate. Po, kung naman po tayo ay bibili ng mga maliliit na mga similya or fingerlings, pwede po muna natin silang ikulong, no, sa mga net cages. Ang tawag po natin dito ay modular rearing. Sa isang square meter po na net cage, makakalagay po tayo ng 800 hanggang 1,000 na mga fry. So ipapakainin po natin sila, no, sa net cages hanggang sila po ay umabot ng mga size 17 hanggang size 14. Ibig sabihin po, kung makikita po natin dito sa presentation, no, nasa between 1.5 inches to 2 inches na po ang kanilang haba. So sa gayon, kapag po pinakawalan po natin sila sa fish pond, ay yun nga po, katulad na sinabi ko, mas mataas na yung chance of survival at mas
mataas ang kanilang growth rate. So nandito po bilang gabay po ninyo yung sizes and weight of tilapia fingerlings. Kapag sinabi natin pong size 24, ang approximate po na grams ay nasa 0.02 hanggang 0.05. Kapag po sinabi natin size 22, nasa 0.21 to 0.42 grams. Kapag sinabi po natin size 17, ito po ay 0.56 hanggang 1.5. At kung size 14 po yan, nasa 1.6 hanggang 3.2 grams po siya. So ito po ay general na gabay lamang or standard at maaaring merong ibang batayan yung mga iba't ibang mga companies, no, na nagsusupply ng mga fingerlings. Pumunta naman po tayo sa culture management. Katulad po ng sinabi ko kanina, no, important na factor din po ang culture management sa success po ng ating pag-aalaga ng tilapia. So karaniwan, kung tayo po ay gumagamit ng commercial feeds, no, either ang pinapractice po natin ay semi-intensive or intensive na culture management. Kapag po sinabi nating semi-intensive ang ating culture management, ang ibig sabihin po nito ay pinapatabaan po natin or umaasa tayo sa mga lumot or phytoplankton na nasa pond as a source of pagkain po ng ating mga isdang tilapia, no? Sinusuplementahan lang po natin sila ng mga commercial feeds. So meron pong natural feeding na nangyayari at meron din pong supplemental feeding na binibigay natin sa pamamagitan ng mga commercial feeds. Kapag po naman intensive ang culture management ng ating pinapractice, ay hindi tayo umaasa sa tubig, no, sa mga lumot or phytoplankton bilang source ng pagkain ng isda, kundi binibigay natin ng 100% na commercial feeds ang ating mga alagang tilapia. So sa ating pong culture management, nakadepende yung stocking density po na ating ipapractice sa ating farm. Kung halimbawa tayo po ay nagpa-practice ng semi-intensive, ang recommended po na fingerlings or number ng fingerlings ay nasa mga 2 hanggang 3 po. Kung naman ito po ay intensive ay 5 pataas. Bakit po 3 hanggang 4 kapag semi-intensive? So ina-assume po natin sa 1 metro kwadrado ay kayang i-sustain ng 1 metro kwadrado yung buhay at paglaki ng 3 hanggang 4 na fingerlings. Ganun din po, no, iba ang feed composition ng mga isda na pinapalaki sa semi-intensive at saka sa intensive. So iba rin po ang feeding strategies natin. Kaya makakatulong po dyan yung mga technical expert po from the feed company or supplier na kapartner po natin. So maganda pong tingnan po natin sila ng advice kung anong mga magandang stocking density or feed and feed strategies na pwede po natin gawin sa atin pong farm. On the aspect naman po ng water quality, no, makakamit po natin yung maximum growth kung ang ating pong mga alagang tilapia ay nasa comfort zone po nila. Ang ibig sabihin po ng comfort zone ay yung water quality po o yung tubig na meron po tayo sa ating farm ay within acceptable limits po yung kanilang mga parameters katulad po ng dissolved oxygen, total ammonia, nitrogen at pH. Tandaan po natin na karamihan sa mga fish kill na ating nararanasan sa mga fish ponds ay dahil sa hindi magandang kalidad ng tubig. Kaya maganda po na periodic po na tinitingnan po natin yung quality ng ating tubig para ma-address po natin anuman ang problema or nakikita natin na hindi maganda, no, na makakaapekto sa ating pag-aalaga ng tilapia. Sa water quality po, no, sa dissolved oxygen, hindi po dapat ito bababa ng 4 ppm. So kailangan mataas po siya sa 4 ppm. Ang ibig sabihin po nito, kayang
i-sustain ng fish pond, ng water, ang dissolved oxygen na 4 para sa survival at saka growth ng ating mga tilapia. Sa total ammonia nitrogen naman po, hindi po dapat ito tataas ng 0.05 ppm. While sa pH po, ideally, ang pH po natin ay nasa between 7 and 8. So yun po yung mga acceptable limits, no, sa ating water quality. Sa aspeto naman po ng culture mode, katulad po ng sinabi ko kanina, no, it's either cage culture or pond culture ang ating pinapractice. So meron pong variation. Meron pong variation ang feeds and feeding strategies. Meron pong variation diyan ang culture period at meron din pong variation diyan ng stocking density. So sa cage culture po, ang ibig sabihin po ng cage culture ay yung fish po natin are held in floating net pens which are located in large lakes, in rivers or dams, and other significantly huge bodies of water. So mapapansin po natin sa mga cage culture ay meron po silang mga floaters, no, yung mga plastic drums na nasa gilid po ng mga net cages. So yan po ay cage culture. Ang pangalawa naman po yung earthen pond culture na kung saan, no, meron pong malaking hukay, no, sa lupa at nandoon po yung napupunuan po ito ng tubig at doon po natin nilalagay ang ating mga alagang isda. So sa cage culture po, no, iba yung may mga disadvantage at advantages po. Sa cage culture, mahalaga po na ma-maintain din po yung ideal water quality, no, kahit po sila ay nasa cage, katulad din po ng pond. And then another aspect po na mahalaga sa profitability po ng ating business, no, tilapia business, ay yung harvestable size, no. Yung pong harvestable size is influenced by the demand in the local market. So depende po, no, maaaring nagkakaiba-iba po tayo ng marketable or harvestable size ng tilapia. Maaaring sa ibang lugar ay mas prefer nila yung medyo maliliit, no, between 200 to 50. Maaaring sa ibang lugar, mas nila yung mga mas malalaki, no, 250 pataas. Ganun din po sa ibang bansa, no, meron din po silang ibang preference. Dahil sa ibang bansa, kung preferred nila ay mga fish fillet, so talagang malalaking tilapia po or yung hina-harvest po nila ay hindi bababa ng kalahating kilo, no? At base po sa ating observation din, dahil po sa epekto ng pagputok ng Bulkang Taal at sinundan po ng outbreak ng African swine fever, na-observe po natin na tumaas ang demand sa tilapia, kaya sumabay din po na tumaas ang farm gate price. At base po sa pagtaya ng Department of Agriculture, no, maaari daw bumaba ang supply, no, sa fourth quarter ng taon na ito. So ibig sabihin nito, ito po ay magandang senyales na napaka-profitable po ng pangingisdang tilapia, no, pag-grow out po ng tilapia. So pumunta po tayo sa mga common activities na ginagawa po natin sa ating mga tilapia farms, no? Tilapia grow out farms. So una dyan, pinapractice po natin ay yung drying ng fish pond. So periodic po yan, no? Hindi naman actually ibig sabihin every cropping ay magde-dry ka ng fish pond mo. So periodic po ang ginagawa nating pagde-dry para mahanginan or ma-aerate po ang pond bottom, yung soil, para po mag-proliferate ulit yung mga heterotrophic bacteria at para po ma-break down yung mga unconsumed na mga feeds na nag-settle down sa pond bottom. Kapag kasi po yan ay hindi na digest, nagkakaroon po ng anaerobic layer sa water na maaaring pagmulan ng production ng
hydrogen sulfide gas na toxic po sa mga fish. So ginagawa po natin ang drying ng fish pond, minsan minimum po ng 2 weeks hanggang makita po natin na yung lupa ay nagka-crack na po. So sa panahon din pong ito ay tinatanggal po natin yung mga unwanted aquatic species. So kung mayroon man pong naligaw na mga catfish, hito or dalag sa ating fish pond, ito po yung panahon na pwede na natin po silang tanggalin or alisin sapagkat sila po ay nanginginain ng ating mga alagang tilapia. And then, kung meron din pong mga tumutubong, mga submerged na mga macrophytes or mga aquatic plants, no? Tanggalin din po natin ito, pati na rin yung mga floating na mga aquatic plants, no? na nasa ating mga fish ponds. Inirekomenda pong tanggalin natin ito sapagkat nakaka-apekto po ito negatively sa water quality ng ating fish pond, pati na rin sa mga isda. Kasi kapag ka po mayroon pong mga macrophytes, no, maaaring kumakain po yung mga isda natin ng mga fibrous feeds na maaaring makareduce ng kanilang appetite, no, kapag nagpakain na po tayo. And then sa mga nagpa-practice naman po ng mga fish cages, syempre, periodic din po yung paglilinis natin dapat ng mga fish cages. So pwede nating bahagyang i-scrub yung mga nets para matanggal yung mga namuong lumot or phytoplankton sapagkat ito pong namuong mga lumot o phytoplanktons ay nakakapigil sa movement po ng tubig sapagkat alam naman po natin kapag nasa fish cage po sila, hindi po malawak yung coverage po nila. Ibig sabihin, nakarely lang po ang mga isda sa loob ng net cage sa movement ng water. So kung masyado pong makapal ang lumot or yung phytoplankton, yung pong water exchange po, no, sa mga fish cages natin ay mabagal. Pwedeng mag-accumulate po yung mga uneaten na mga feeds or yung dumi po nila, no, na maaaring magkaroon ng hindi magandang water quality. And then, additional po, no, yung removal ng sobra-sobrang soft sediment or putik or sludge, no. Saan po ba kaya nanggagaling yung sediment na ito, no? Nanggagaling po ito sa tubig, no? Kung ang source po natin ay river, no? Kung ang source po natin ay irrigation, so may mga lupa po na sumama diyan na maaaring mag-accumulate sa mahabang panahon. Pangalawa po, maaari din po mag-accumulate yung mga feeds na hindi kinain ng mga isda at yung dumi po ng mga isda mismo, no? Magsesettle po yan sa pond bottom at doon po maaaring mag-create ng anaerobic condition. Kaya inirekomenda po na periodic na tanggalin yung mga soft sediment or sludge. Rough estimation po natin sa ating mga fish ponds kapag ang putik po ay lumalampas na sa bukong-bukong or sakong or bukong-bukong natin, ay mabuti pong tanggalin na ito sapagkat hindi na ito nakakabawas na ito ng volume ng fish pond. At the same time, nakakapag-create po ng anaerobic sum sa pond bottom. Katulad po ng sinabi ko kanina, maaaring mag-proliferate po dyan yung mga anaerobic na mga bakterya o yung mga bakteryang nabubuhay kahit walang oxygen. So anong pong gagawin nila? No? Pwedeng mag-produce po sila ng hydrogen sulfide na kung saan ito po ay toxic sa ating mga alagang isda. Pangatlo po, no, kapag sobra-sobra po yung sediment o yung putik o burak sa ating pond bottom, maaaring maka-apekto po ito sa ating pagpupukot during harvesting. So, periodic, katulad ng sinabi ko po, periodic ang pagtatanggal nito kapag sobrang taas na, no, nung bumabaon na yung paa mo dun sa putik, no, lampas na ng bukong-bukong. So, maaari pong tanggalin na natin ito. Sa mga fish ponds po or earthen ponds, no, minsan kinakailangan din po nating maglagay ng apog or lime. Kapag po ang tubig ay acidic na, no, or mababa na yung alkalinity, kailangan na pong bigyan ng apog or agricultural lime
para po itaas ulit, no, yung alkalinity at saka yung pH sa ideal level, no. Kapag po ang tubig, no, or yung lupa, yung pond bottom ay acidic, kahit anong paglagay po natin ng fertilizer ay hindi po tutubo ang lumot or yung phytoplankton. So, bago po natin gawin na maglagay ng fertilizer, siguro tingnan muna po natin or magpatulong tayo sa mga technical experts ng feed supplier po natin kung meron silang services na pwedeng mag-test ng water quality. So, pwede natin ipatest yung pH, yung alkalinity kung ito ay nasa within acceptable limits pa. So, kung hindi na, so mangyari pong maglagay po tayo ng APOG or agricultural line. So, meron po ako dito sa aking presentation yung general po na guide na kung saan makikita po natin, no, yung number or amount, yung amount ng agricultural limestone na ilalagay po natin, no, sa bawat level po ng alkalinity or soil pH. Okay po? Next, kung kinakailangan din po nating mag-fertilize, no, lalo na sa mga semi-intensive na mga farmers, no, ang pinapractice po nila ay semi-intensive, no, dahil umaasa po tayo sa natural food which are the phytoplanktons, no, inire-recommenda rin po na mag-fertilize po tayo, no. Ang pag-fertilize po ng mga fish pond ay either synthetic, ito yung mga urea, yung mga phosphates, or yung organic, ito po yung dumi ng tae or dumi ng manok. Okay, so yun ang ating mga ginagamit. So, ang pag-fertilize po ng fish pond ay kailangan para po dumami yung mga lumot or phytoplanktons. Ang mga phytoplanktons po, katulad ng sinabi ko kanina, ay additional food source sa ating mga stock. At bukod po doon, nagpuproduce din po ng oxygen ang mga phytoplankton through photosynthesis. Okay? So, gusto ko lang pong linawin, no, or i-differentiate yung magandang planktons sa hindi magandang planktons. Dapat po ang ating tubig ay hindi blue-green. Okay? Sapagkat kapag blue-green po ito, ibig sabihin, yung mga lumot na tumutubo dito ay posible na mga toxic, no? Posibleng mga toxic na kapag ka nagkaroon ng algal bloom, no, pwedeng magkaroon tayo ng fish kill. Ang ideal po na tubig sana, no, ng ating pond ay dapat bright green or may pagka-brownish, no? Depende kung ikaw ay nagpa-practice ng either semi-intensive or intensive fish farming. Kapag ka nagba-brownish siya, ang ibig sabihin nun ay nagta-transition na, no, from phytoplankton based fish pond into, no, bacterial pond. So medyo marami ng bacteria, heterotrophic bacteria ang nag-grow. Okay, so ideally po bright green po ang dapat kulay ng ating fish pond, no, hindi po siya blue-green. Isa rin pong mahalagang dapat nating i-practice sa ating farm yung paglalagay ng mga feeds sa tuyo at cool dry place ang tawag natin, no? Hindi dapat ito nauulanan at hindi rin dapat nakakapasok yung moisture, no, sa ating mga stock room. Bakit kaya? Sapagkat kapag po ang ating mga bodega ay napapasukan ng tubig ulan o napapasukan ng high humidity, ay magkakaroon po tayo ng tinatawag nating mold growth. Okay? So, kapag po na-expose yan sa moisture, no, pwede pong mag-proliferate yung mga molds. Ang tinatawag po nating mycotoxins or mycotoxin-producing microorganisms. Okay? So, ang ginagawa po nila, no, ay nagpo-proliferate sila, nagpo-produce ng toxin na pwedeng pumatay or maka-apekto sa paglaki ng mga isda. Pangalawa, kapag po na-expose sa moisture ang ating mga feeds, no, magiging
rancid po sila or parang maasim. So ibig sabihin nito, yung aging po ng feeds natin ay napapabilis. So ang ibig sabihin nito, kapag pinakain natin yung mga ganitong uri ng mga feeds na moldy at saka rancid po, ay pwedeng magkaroon kayo ng negative growth or pangit na effect sa growth rate at saka sa survival ng fish. Kaya dapat ang ating mga stock room or bodega ay hindi basta-basta napapasukan ng high humidity or high moisture. Kailangan din po natin i-practice sa ating farm yung periodic fish weight at saka length sampling. Mahalaga po na tayo ay nag-check ng average live weight ng ating mga isda. Usually ginagawa po ito ng monthly, pero nasa sa inyo po kung kaya nyo po ng mas shorter. Bakit po natin kailangan gawin ito? Para malaman po natin kung ang ating mga isda ay lumalaki sa ating target na laki sa araw na iyon. Okay? Kung halimbawa napansin natin na hindi siya lumalaki dun sa target natin, pwede natin itong gawan ng paraan. Okay? Pwede natin gawan ng paraan. At kung halimbawa, alam natin yung size ng ating mga isda, alam natin ngayong i-adjust yung pakain natin sa kanila. So mas maganda po na nagpe-periodic fish weight po tayo kaysa sa nagtatansya lang po ng pakain natin sa mga tilapia. Kasi po may tendency po na magsayang po tayo ng feeds kapag tayo po ay nagtatansyahan lamang. So paano po ba magagamit yung average live weight, no? Pwede natin gamitin yung computation, gamitin itong computation para malaman kung gaano kadaming feeds ang ibibigay natin sa araw-araw sa susunod na mga linggo. Halimbawa po, yung feed per day is equals to yung average weight po ng ating sample. Mumultiply po natin sa estimated number ng stock. And then imumultiply po natin sa estimated survival rate. And then imumultiply po natin sa recommended feeding rate. At yung pong product nun, yun po yung feed per day na allowance. And then, pwede po natin itong i-divide into the number of times depende sa recommendation ng ating mga feed supplier. So, nakadepende po ito sa kanila. Sapagkat nakakama po yung feeds para sa kanilang recommended na mga frequency of feeding. And then, syempre, kailangan din po natin mag-harvest within 4 to 5 months. No? So kapag ang mga isda natin ay marketable na. So targetin po natin na between 4 to 5 months lamang. Sapagkat kapag tayo ay masyadong maaga, baka hindi natin ma-maximize yung growth potential ng isda. Kapag naman masyadong late, baka makadagdag ito sa feed cost po natin. So uulitin ko po, mahalagang alamin natin ang preferred na marketable size ng tilapia sa ating locality. Para po para po mapakinabangan po natin yung pag-harvest, maitama po natin dun sa gusto ng ating market. Another thing po na dapat nating i-consider ay yung pag-establish po ng ating target or projection for every grow out cycle. At pwede rin po natin itong i-targetin ng annual. Ano po ba ang halaga ng pag-target or pag-project ng mga data para sa ating grow out cycle? So makikita po natin dito kung yung management natin, kung yung feeds natin ay tama dun sa laki ng mga isda. So yung pong ilan sa mga mahalagang parameter na pwede natin pong i-consider ay yung stocking density, total stock, yung target FCR, target survival rate, recovery at harvest, total weight at harvest, yung farm gate price. So ano ba yung target na farm gate price natin? Total operational cost, and then yung return on investment.
So, meron tayong nilalagay na target. For example, ang target FCR ko ay 1.4. So, ngayon, after a grow-out cycle, tingnan mo yung actual ngayon. No, nakamit ba natin yung actual o yung target natin or hindi? Kung hindi natin ito nakamit, bakit kaya hindi natin ito nakamit? So, balikan po natin yung ating mga management sa farm. So, makikita po natin doon yung mga dapat po natin i-adjust sa susunod na grow-out cycle. So, ang purpose natin sa projection ay para keep on improving po ang ating pagmamanage ng tilapia grow-out. And then, mahalaga rin po sa isang tilapia farmer yung mag-practice po ng proper planning, sapagkat kapag maganda ang pagpaplano niyo po, no, ay maayos niyo po may sasagawa yung ating grow-out cycle. Ganon din po, kasing halaga nito yung record keeping, sapagkat ito pong mga records na ating nakukuha sa ating previous cycle ay magagamit natin na batayan sa susunod na cycle. Halimbawa, kung maganda ang naging cycle mo, no, yung nakalipas, paano mo ito mahihigitan or mai-equal man lang, no, sa susunod na cycle. Kaya dapat po ay lagi tayong mag-keep ng mga records. No, mahalaga po ito na magagamit natin sa pag-evaluate ng performance po ng ating farm. Okay? Yung proper planning din po ay makakatulong to anticipate, no, yung mga potential problems, no? Ina-anticipate mo na ito yung mga magiging problema. So, ibig sabihin po nito ay maaari po natin itong ma-overcome or ma-reduce yung mga potential problems or complications. Okay? And then, mahalaga rin po na mag-establish po tayo ng network sa iba't ibang mga groups na like katulad po nating mga fish growers, no? So maganda mag-create po tayo ng network. Napakaganda po ngayon na panahon, lalo na ng pandemya, na dapat malawak po yung network natin, no? Para mas ma-expand po natin yung ating knowledge, experience, competence, and resources. So, yung grupo po na ito ay magtutulong-tulong para ang lahat po ay umunlad, no, sa kanilang pinasukang business. So, yun po yung kahalagahan ng pakikibahagi sa mga groups, no, sa mga different groups. And then, another one po yung makikipag-network din po tayo sa mga mayroong individuals na mayroong technical expertise or knowledge sa tilapia farming, sapagkat sila po ay makakatulong sa inyo sa pag-address ng mga concerns po natin, like sa mga problema sa water quality, no? Meron tayong mga mortality. So makipag-network po tayo sa mga individual na nag-aral, no, sa aspeto po ng aquaculture. And then, ang huli po ay pumili po tayo ng growth partners na makakatulong na ma-attain po yung profitable tilapia farming business. Ano po ba ang ibig sabihin ng growth partner? So pwede po natin consider yung ating feed supplier as growth partner because majority po ng operational expense nyo ay nanggagaling sa feeds, no? Marami pong mga feed company na nag-o-offer hindi lang po ng mga feeds kundi ng after sales services. Pwede po sila mag-offer ng mga technical assistance, no, consultations. Pwede rin po sila mag-offer ng mga services like meron po silang water quality test kits, no? Pwede po nating i-take advantage ito, no? Mas maganda po na close ang relationship po natin sa ating mga growth partners para po periodically or every step of the way ay nagagabayan po nila tayo, sapagkat ang both objectives po natin ay maging profitable po ang tilapia farming business na ating pangkabuhayan. So I hope nakashare po ako ng anumang knowledge or information sa inyo, at ako po ay umaasa at naniniwala na sa pagtutulungan po
ng mga mga tilapia farmers, pati na rin ng mga ibang grupo, pati na rin po ng mga sponsors ng summit po na ito, no, ng laking bagay po na nakadagdag po, no, sa ating information, no. Sa kabila po ng pandemya na ating nararanasan ay may mga ganitong activity po na nakakatulong sa atin para ma-improve po natin ang ating pag-aalaga ng tilapia. Muli po, nagpapasalamat po ako at sana po ay mayroon po kayong natutunan sa aking maiksing presentation po tungkol sa pag-aalaga ng tilapia sa fish farm at saka sa mga cages. Muli po, ako po ay nagpapasalamat at bumabati po ako ng magandang araw po sa inyong lahat. Sa nagsusulputang sakit ngayon, pantapat mo, pagsik ng Pigrolac. B. Bigyan ng Pigrolac Hog Feeds with immune enhancers, pampatibay resistensya. A. Alisin ang virus at bakterya para iwas sakit. G. Gumamit ng supplement pampalusog. S. Siguraduhin may foot bath sa babuyan. I. Iwasan ang pagbigay ng kanin baboy. K. Kontakin ang Bureau of Animal Industry para sa iba pang impormasyon. Isang mabagsik na paalala mula sa Pigrolac at Microban GT. Max! Pigrolac! Mabilis na magpalaki. Ikaw din? Para malaman. Pati ikaw. Ang pabigat. Mabenta Pigrolac mo. Pigrolac Vital. Yung pinakaabot kayang Pigrolac. May balanced nutrition at Pigro Builders para alaga ay extra malaman at may dagdag bigat sa abot kayang halaga. Isang sako nga. Lalago ang puhunan sa Pigrolac Vital Hog Feeds. Lamang ka sa abot kaya. Thank you very much, Dr. Carandang, for that very informative talk. Our next speaker is an alumna of Pampanga State Agricultural University from the College of Veterinary Medicine. Her practice is more on farm and animals, particularly swine and poultry. To continue hone her expertise in the field of animal nutrition, she pursued her Doctor of Philosophy in Animal Science major in Animal Nutrition at UP Los Baños. Ladies and gentlemen, to talk about proper duck raising, let us welcome Associate Professor from the College of Veterinary Medicine of Pampanga State Agricultural University, Dr. Maria Fe Esbulao, live via Zoom. Good morning, everyone, and thank you for having us dito po sa ating Farmer Summit. So let me share with you our konting knowledge po on Management 101 during the brooding, pre-laying and laying stages of ducks. So before I start, I would like to share this situation report from the Philippine Statistics Authority kung ano po ang kwento ng figures natin patungkol sa mga ducks. Data for April to June 2020, so alam naman po natin meron tayong pandemic, ano bang nangyari sa ating mga ducks? So we have 12.42 million birds, but in spite of pandemic, this is still 5.0% higher than the previous year same period of 11.83 million ducks. And then what is good is there is a shift from backyard to commercial scale. So as you can see, bumaba po yung ating backyard racers pero tumaas ang ating commercial. When we say backyard racers, ito po yung mga nag-aalaga ng ducks ng 1 to 100. So kapag meron kang isa hanggang 100 number of ducks, so you are considered backyard farmer. But kapag mas mataas po siya sa 100, that is also already considered as commercial scale. Dito po sa Central Luzon, mostly po sa ating mga racers ay more on commercial. Top 3 regions in terms of inventory, we have Central Luzon as the number 1, Western Visayas and South Sargent po ang ating mga main contributor to the country's duck population. So, yun atin din po, as for the meat part po ng ating mga ducks, so price is 62.57 per kilogram live weight, but 1.5% higher than the previous same quarter average. So medyo meron pa rin pa po tayong pagtaas in spite of pandemic. Although nung po talaga nagkaroon ng ECQ, nagkaroon po tayo ng problema sa ating mga itlog
bumaba po talaga sila ng hanggang 150 po per tray. Ganun lang po siya kababa. Or kung pipiraso mo, halos mga 6 na piso po or less, no? Mga 5 pesos lang po. Pero nung gumanda na po, umabot ang hanggang 820 po per piece ng ating mga fresh ducks. Duck eggs. So, yun po yung ating situation report. So, pupunta po tayo sa ating mga basic managements when it comes to brooding, housing, feeding, breeds and breeding, lighting, healthcare, and biosecurity. Ito po ay courtesy po ng ating kapartner ng New Hope Company. Okay, so ang ating management is dependent on what stage you buy your ducks. It can be you are hatching your own ducks or you are buying your pullets. So mainly po, marami pong bumibili na ng mga pre-lay or yung iba naman po, dito nga po sa Central Luzon, meron pong mga nag-aalaga, no, nagpapahatch ng kanilang mga ducks. So during the brooding stage, so you can brood it on litter or batteries with brooding period up to 3 to 4 weeks. Kakaiba po ito sa manok, medyo mas mahaba po yung kanyang brooding period. And then they require slightly low temperature of about 31 degrees centigrade during the first week. And then yung 31 na yun, i-reduce mo pa to 3 degrees centigrade each week until you will obtain about 24 degrees centigrade. And katulad po ng mga manok, the behavior of the ducks is the best indicator if they feel cold or hot. So lumalayo po sila doon sa ating ilaw kung sila po ay naiinitan at lumalapit kung nilalamig naman. Okay, so when the brooding temperature is right, the ducks will be well distributed over the floor. So talagang very important po na talagang mag-hands-on po yung mga owners. I believe meron po tayong mga farm workers, but our owners also should devote some time, no, kahit isang oras, para lang po makita, no, umikot po siya sa farm para makita yung behavior ng kanilang mga ducks. And for the brooding period, we have points to remember. A wood, concrete, or dirt floor is satisfactory. Pwedeng maglagay ka lang ng mga soda, shavings, rice hulls, etc. po para mas maging comfortable ang ating mga ducks. During the brooding stage, we need about 1 to 1.5 square feet floor space per duck, no? And about 4 inches po ng absorbent litter natin, katulad ng soda, shavings, at mga rice hulls. And also, it is recommended to frequently remove po yung ating mga wet litter. Water in drinker should be 5 to 7.5 centimeter deep, sufficient to drink but not to dip themselves. So, hindi pa po dito tayo umaasa na nababasa sila. We have to protect them also from cold drops as well as rodents. Run space for ducks after 4 weeks of brooding should be 3 to 4 meter per duck. So, ganun po siya kalaki. And water depth is increased to 12.5 to 15 centimeter to allow immersion of heads. Ito po yung napansin natin, no, during sa ating pong practice sa duck, no. Dahil nga po nasa commercial na sila, mostly yung pong ibang mga housing, hindi po sila nakalimutan po nila ng ating mga ducks these are fowls, no. Gustong-gusto po nila ang tubig. So if you will design your housing mamaya po, you have to consider na dapat yung mga ducks natin ay nakakaligo sila. Because yung kapag po sila ay nakaligo, kung kasama po yung lalaki, that stimulate mating. So marami po tayo sa ating practice po sa ducks, marami po ating mga owners na nagsasabi, bakit ganun, hindi fertile ang aking mga itlog. So mainly po dahil nga po nagkakaroon tayo ng kakulangan doon sa ating water source. Hindi po nagkakaroon ng chance para makapag-mate ng maayos yung ating mga ducks dahil wala naman pong tubig, no? And for run fencing of 60 centimeter height is usually suffice for the purpose of confining ducklings. So if you have about 100 ducks, you can rear that into about 4.4 hectares of land. So sa feeding po, ad libitum or continuous is allowed for the first 8 weeks. 4 weeks can be under confinement. Actually po, previously wala tayong mga talagang mga naka-design na mga feeds for mga ducks natin na mas younger. So usually ang idea po kasi kung ano na lang po ang makita nila sa field, yun na lang, no? Or
Yung iba naman po, you can use yung mga chick starters, but it is good, no? Katulad po sa New Hope, meron po sila mga nagawang mga feeds or other companies po na talagang naka-design po siya para sa mga ducks lang talaga at a younger stage. Ito po, mga bagong products po, duck booster feeds from day 0 to 100, and then ducks can be fed with duck growers. So katulad ko nga po nabanggit ko, wala pong available feeds previously. What is being utilized are the feeds for chickens. Okay, reminder, no, pupunta po tayo sa pre-lay. So that is for the brooding stage. Kung pupunta po tayo sa pre-lay, I would like to remind everyone that anything that you have done to the pre-lay will affect the entire laying period. Kapag nagkamali, meron pong mali doon sa pag-aalaga during the pre-laying, hindi mo na po maayos yan. So, yung pong batch na yon ng mga ducks, medyo talagang isa-suffer na po nila, hindi na natin mababalik po yung magandang performance kapag talaga merong problema during the pre-lay stage, pre-laying stage. So, punta po tayo sa housing. So, I really appreciate po yung mga partners natin, na mga farmer partners natin na nagtatanong, Dok, kamusta po yung aking housing? Kasya po ba ang ganitong number of ducks? So nakakatuwa po, meron po tayong mga partners na farmer, bago sila talaga mag-load, magtatanong sila kung ilan tong capacity. So tingnan po natin, pre-lay is around 5 months to 5.5 months. And yung katulad po nung doon sa tilapia natin kanina, ang sabi ni Dr. Karandang, kailangan yung pagtitimbang. So at this stage, meron din po tayong pagtitimbang. So ano ba yung mga napapansin yung ideal body weight at that stage bago siya mangitlog, no? So sa atin pong we have two systems of housing po. The traditional is usually before this is practiced before the age of 5 months. So that's around 2 to 5 months or until they are already laying. At this involves herding or sila po ay pinapastulan. So ang ating mga itik ay pinapastulan o minsan pinapastulan at pinapakain ng mga tradisyonal na pagkain katulad ng suso bilang pinagkukunan ng protina at ng mga palay bilang pinagkukunan naman ng enerhiya. So sa Central Luzon, makakakita ka kadalasan ng mga itik na binibili ng ng mas bata kasi nakakamura po sila at pinapastol muna sa mga palayan na pinaggapasan mula sa edad na 2 to 5.5 na buwan bago isampa po sa mga kulungan. Nakakamura po sila. Actually, hindi lang nakakamura, nagkakaroon din po sila ng security na sa susunod, meron po silang isasampa. Kasi nagkakaroon po tayo ng kakulangan minsan ng mga pullets. Or, ito po ang nagiging problema. Ang sasabihin po, sabi ni Doc Karandang kanina, kailangan reputable ang source. Minsan po, ang sasabihin ng pinagbilhan, kung kanino mo lang siya binili, ang sasabihin, 5 months na yan, ma'am, sir. Makikita mo, minsan po pala, 4 months pa lang siya or less, or wala pang 5 months. Ang problema, hindi po naaakma ngayon yung edad niya na papakainin mo na siya ng premium feeds, no? Instead na dapat ay developer pa lang. So kadalasan po, nagiging cases ko po sa mga farms ay nakalabas po yung kanilang mga buwa, no? So dahil po nagkaroon po tayo ng problema sa feeding at saka yung hindi tamang pagsabi ng edad. So kanya nga yung ibang mga raisers, bumibili sila ng mga mas bata, pinapalaki na lang nila para malaman nila yung exact age ng kanilang mga itik. So ito po, no, personally po yan sa tabi po ng bahay namin, dito po sa Pampanga. Nag-interview po ako kung kanino bang mga ducks to. So to my surprise, ito pong ducks na to ay galing pa ng Isabela. No? Nagrenta po siya doon sa aming lugar. I think sabi po nila ay 40,000 ang nirentahan nila for the period na ginugrow sila. Tapos magkano ba yung bayad doon sa mga nag-aalaga? So I think this is 3,000 po ng mga ducks. So kung bibilihin mo to ng mga about, nasa magkano ba yung ducks natin? Mga 260 per piece po or mga nasa 280, mga ganun po yung ating mga ducks. Mas makakamura ka kapag pinalaki mo siya mula bata hanggang tumanda po siya hanggang mag 5 months. 2 months hanggang 5 months. Unfortunately, katulad po ng ibang mga commodities natin, ang tanong, meron ka pa bang palayan
na pwede mong pagpastulan. Yun po ang malaking katanungan. Okay, so ayan po. Nasa mga ano po sila, nasa pastulan po sila, sa ano po yan, sa Pampanga po, sa mga palayan. So ang disadvantage naman po ng ating traditional ay kung talagang all throughout their life, ano mo po siya sa mga pastulan, the annual egg production is about 40 to 60% only. And mortality during the brooding to growing stage is much higher at 10 to 40%. Whereas, ito po yung ating second housing system is complete confinement. We will raise the animal during the breeding, growing, and existing. Mortality is lower. So ito po yung nakita ko po sa Picard. It shows that when the ducks are fed with commercial feeds, the average egg production is about 65 to 75%. So mas tumaas po siya kung magpapakain po tayo ng feeds than merely relying po dun sa iiwan nila doon sa mga pastulan. So maganda po kung sa 2 to 5 months, sige, ipastul mo siya, provided that you have good access sa malawak na pinaggabasan ng palay. Yes, okay po yun. Tapos isusupplement mo siya. Pero, doon po sa pag malapit na po siyang mag-itlog talaga, pag malapit na po siyang mag-itlog, talagang recommended po na talagang mag-complete confinement po tayo. Kaya lang po, katulad po rin ng nabanggit ko, ang disadvantage nung from brooding to growing, mataas din po yung ating percentage mortality. So, nasa sa inyo na po yan. Kung papaano nyo po i-weigh yung gastos at pakinabang. So, the present findings, ito po yung aking base sa aking mga katanungan po sa ating mga racers dito sa Central Luzon. So, ang ating present findings show that our present production, umaabot po sila ng 94 to 96%, and that is at 9 months of age. So mahirap pong tulungan ang mga farmers kapag mismo sila, hindi nila alam yung edad ng kanilang mga itik. So kapag sinabi niya, ganito na po, Doc, okay. So ito yung expectation ko, dapat mataas na yung production niyan. Pero pag umabot na siya ng more than 1 year, kumbaga pag umabot na ng 1 year and 5 months or mga 15 months na siya, so parang, okay, medyo parang palipas na tayo, no? So, ganun po. So, sa space requirement, again, this is also very, very important, no? Kahit na ng animals po yan, no? Kapag hindi maganda ang ating mga space requirement, hindi po siya tama, hindi po mag-grow ng maayos ang ating mga ducks. So, this is about 0.23 meters squared per duck to prevent overcrowding. For about 200 ducks, kung meron kang 200, a 50-meter house is needed to prevent mortality. The house should be 100 meter long and 5 meter wide, or it could be 8 meter long and 6 meter wide. No? Medyo mas shorter siya. So multiply mo lang 200 multiplied by 0.23, you have to construct around 46 meters square na housing. Or mas maganda kung gawin mo siyang 50 para sa space po sa feeder at saka mas makagalaw po yung ating mga ducks. The question is, kung meron po sa atin dito nag-aalaga ng ducks, hindi po ba sila overcrowded? So sa feeding, this is also very critical, no? Ang pinag-uusapan natin dito yung gastos because feeding or yung feeds natin, it is about 80% of our production cost. Tapos tama ba yung amount na binibigay mo? Kasi instead na makatulong, minsan kapag sobra-sobra po ang ating pakain, kasi ang prolapse po, yung paglabas ng buwa, isang dahilan po noon ay yung sobrang pakain at hindi tama, no? We have to remember, no, since nutrition po, ito, we have to give the right feeds to the right animal. Tingnan mo yung kanyang physiological stage. So, for example, for the type of feeds, we have the grower pellet. So this is given 60 to 180 days, kung 75 to 100 grams ang ibibigay. We have the duck layer pellet. So the start of laying period hanggang maging 75, 125 to 127 grams. And then we have the duck layer pellet. We have the supreme. We have the 75% egg production until the end of the laying period. Actually po, ang nangyayari dito sa ating mga kapag medyo nagkakaroon ng problema doon sa amount, doon sa hindi naman po kailangan na previously meron po akong isang client na ang sabi niya, dalawa lang kasi ang aking mga workers sa farm.
So, hindi po problema yung number of workers. So, bilangin mo lang ilan itik meron ka, pagkatapos, meron ka mga takala na eto ay naglalaman ng ganitong amount. So, everyday, pwedeng yun lang at yun ang ibigay mo. Hindi mo kailangan na nagtitimbang ng everyday. Pero, very important po ito. Bakit? Kasi ito po ay, ang pinag-uusapan natin dito, nagkakaroon po tayo ng problem with prolapse. No? Ito po yung common na problema na nakikita ko dito po sa akin pong practice sa docs. And also, isa pa rin po pala, no, kapag sobra-sobra po ang feeds, nagkakaroon din po tayo ng additional na gastos. No? Meron po akong nagkwenta po ako sa isang farm. No? Ito lang ang ibigay mo. So, mapansin po natin, nung nagkwenta po ako sa kanila, ang additional na cost po nila ng feeds sa monthly o na monthly basis ay 15,000 na hindi naman po dapat, no? Hindi po ito patabain. Ang ating mga layers ay hindi po patabain. So you should not give ad libitum mo. Ibig sabihin hanggang gusto nila. Hindi po pwedeng ganon, no? So kapag papabata, okay. Pero pagka medyo tumanda na po sila, mga talaga nangingitlog na, hindi po pwedeng basta-basta ibigay yung ating mga ganun kadami. So, space requirement din po sa kainan, you have to consider. Sa mga unang panahon ng kanilang paglaki, ang mga batang itik ay kumakain ng mas madalas, katulad po sila ng mga manok. So, 4 inches of linear space per duck. Sa kanilang paglaki, natututunan po nilang mag-store ng pagkain sa kanilang mga crop o sa buksi. So, mas lesser na po yung kanilang mas lesser na po ang kanilang pagkain. At 3 weeks of age po, magbigay ng 1 inch or around 2.5 cm of feeder space per duck for about the first 3 weeks. And then kapag mga breeders na sila, ang mga binibigyan ng nakatakal na pagkain sa araw-araw ay mabigyan ng espasyo ng kainan upang makakain sila ng sabay-sabay. And that is about 4 inches or 10 cm of linear space per duck. Again, ito rin po, banggit din ni Dr. Karandang ito sa tilapia. Sa ating po mga ducks, we also have to consider the water supply. We have to consider the quality and it should be available at all times. So, are we providing enough water to our ducks? Sandaan po natin, these are fowls. Gustong-gusto po nila ng tubig. So, for day-old mallard, we have to give 3 gallons of fresh water per day, and that should satisfy about 100 ducklings. So we have 3 gallons, that is about 11.35 liters. So 0.33 liters per day or 110 millimeters per duckling per day. 1 liter naman po per day sa ating mga adult ducks. Space requirement para sa inumin, kung meron po dito mga duck raisers, isipin po natin ang ating yung space na nandun sa ating mga kulungan, lalo na po yung talaga mga concrete. Enough po ba yon sa ating mga ducks? For starting and growing ducks, provide a minimum of about 1 inch of linear watering space per duck. Kapag sila ay papalaki, you have to increase po yung space, lakihan ng 2 inches or 5 cm per duck para sa mga developing at mga nangingitlog na. Kung gagamit ka naman ng mga nipple drinkers na inumin, no, maglaan ng 15 nipples per 100 ducks para sa mga starters at growers at 20 naman po para sa 100 ducks for developing and laying breeders. So, punta po tayo sa breeds and breeding. Ano bang breeds meron tayo dito sa Pilipinas? So, meron po tayo, ayan ang pinakasikat, Philippine Mallard Duck o yung Pateros. So, ay dinala ng mga ngalakal na Chino. So, noong 19th century pa. Mahigit 50% na mga inaalagaan natin ay mga mallard, no? So sila po ay may itim na balahibo at may bibero na puti sa leeg. Dahil sa pagdating ng mga bagong lahi katulad ng Khaki Campbell at Indian Runner, nagkaroon po tayo ng iba't ibang kulay ng mga itik. So meron po tayong Indian Runner, meron tayong Khaki Campbell, at ang Bureau of Animal Industry po, no, sa atin ay nag-breed po sila ng ating sariling atin, no? Ito po yung tinatawag na itik Pinas, pero ito po ay
kasalukuyan pa as far as I know, pinaparami pa po, although meron na pong mga nag-a-adapt, no? So meron tayong itik pinas itim, itik pinas kaki, at itik pinas kayong monkey. So tingnan niyo po kung saan po tayo makakakuha ng mga ganitong mga lahi, at I believe, no, maganda po itong kanilang mga na-produce na itik pinas, no? For sex and mating system, so isang lalaki sa 7 hanggang 10 babae. Maglagay ng extra na mga lalaki upang kung sakaling magkaroon ng problema, katulad ng pagkamatay sa panahon ng pagpapalahi, meron tayong magagamit. Ang mga extra na to ay 2 months, no, younger kaysa sa mga babae. You also have to provide, yung po sinasabi ko kanina, ng provision upang makapaglagoy ang ating mga itik at maengganyo silang magkastahan. No? Malami pong problema dyan, no? Sa ating, sa akin pong pag-iikot sa mga farms dito po sa Central Luzon, yan, no? Isang problema yan, hindi po nag-hatch yung kanilang mga mababa, yung kanilang hatchability, lalo na po yung mga magbabalot. No? So sasabihin, bakit ganito hindi siya nag-hatch, naging penoy siya? So usually po, hindi siya fertile. So dahil nga po, hindi sila nagme-mate dahil wala pong isang reason po nyo, isa sa mga reasons ay wala pong chance para makapaglangoy ang ating mga itik. Another reminder, huwag pilitin na mga itlog ng mas maaga kaysa sa 22 weeks or 5.5-month-old. Kasi kapag nangitlog po sila ng maaga, magkaroon po ng maliliit na mga itlog na hindi sila akma para sa paggawa ng balut, no? So although po sa itik, I mean sa what is good sa ating mga itik po na itlog, hindi katulad sa mga layer ng mga manok na sineseparate, large, medium, ano. Hindi po, sa pag bumili ka ng itlog sa farm, isang tray, whether malaki, whether maliit, sama-sama po yon, isang presyo. Pero syempre, mas gusto natin na mas malaki sana. So if magagawa natin sana yan kung sumunod ka sa tamang management. At kanya ito po yung sinishare natin. Sa pag-aalaga, ihiwalay ang mga lalaki sa babae o babae sa lalaki. Isali lamang ang mga lalaki sa mga babae 2 to 4 weeks bago ang inaasahan ng pangingitlog, and that is 18 to 20 weeks. Ito rin po, no, light requirement. No? So, tanungin po natin, gumagamit po ba tayo ng pailaw? No? So you have to provide a 25-watt incandescent or fluorescent bulb set at about 5.meter apart, no, sa ating mga housing. The height should be about 2.5 meter from the back level of the ducts. No? So yung mga nagsisimula po dyan na gustong mag-duct racing, napakaganda po na i-consider nyo po itong mga reminders na to. So if ducts, ito po yung pinakasimpleng ano po dito, if ducks are confined to a building at night and allowed outdoors during the day, the usual practice is to turn artificial light on a set time before sunrise, off at a set time after sunrise, then on again before sunset and off after sunset, maintaining a constant light period of about 14 hours. So, ibig sabihin, pag 14 hours po to, 6 a.m. to 6 p.m., ito po yung natural daylight. Tapos, i-open mo lang po yung ating ilaw 6 p.m. hanggang 8 a.m. Yun lang po. Makaka-achieve ka na ng 14 hours. No? So, makukuha mo na 14 hours na po siya. So, or 13 to 14 hours. Magbigay ng 13-hour na pailaw hanggang ang mga itik ay maging sexually mature. So sa pag-aalaga, katulad po ng nabanggit ko kanina, you have to separate the female from the male. And then let's move on to healthcare. No? Ito rin po, isa sa mga problems ko pagdating sa, dati wala nang masyadong problem ang ducks. No? Kaya lang, mga ano rin po yan, mga living being, so nagkakaroon na po tayo, ewan ko po kung ano naging problem, pero meron na rin po mga concerns ang mga ducks. Although hindi po katulad ng ibang animals na matindi po ang kanilang kailangan yung healthcare. So ano ba yung mga health regimen sa ating mga new stocks? Kung meron kang new stock, you have to provide at least 1 week quarantine period. So during that time, you have to give vitamins, electrolytes, and water for a minimum of 3 days. And then, kung okay na siya, eto po, nagpupurga po ba tayo? Deworm the following week. And then give electrolytes after the worming. Again, para ma-prevent na naman po yung stress. And then, transfer them to the laying cages.
do not abruptly change your feeds from growers to layer, no? So you have to do it gradually, no? Yun nga po, this is very critical, lalo na kung ang binili mo ay mga pullets. Dapat alam mo at nagsasabi ng totoo yung pinagkuhanan mo dun sa edad ng iyong mga alaga. Kasi pag sinabi niyang ready to lay na yan, ang ini-expect mo, nasa 6 months na yan, 5.5 to 6 months. Pero baka 4 months pa lang, tapos pinakain mo siya ng layer feeds, magkakaroon tayo ng problema. Labas po ang buwa niya, no? Isa pa rin po palang concern, meron akong na bisita na isang farm, ang sabi kasi daw, maglagay ng radyo, katulad po ng mga radyo na sa mga, I think sa mga laman, okay yun, yung mellow mga music. No, pero yung isang farm na pinuntahan ko, ang radyo po niya ay rock. No? May mga sobra pong ingay para daw po hindi mabigla ang mga itik. No? Pero alam niyo po ba, mali na ang kanilang pinakain, tapos ang lakas pa ng radyo na parang kumakabog ang dibdib mo habang nasa loob ka ng farm. At ang kinalabasan po noon, 80% po ng kanyang mga alaga na mga siguro mga 6 months pa lang or mga 7 months pa lang, 6 to 7 months pa lang ang age, labas na po ang kanyang buwa. No? So, ang hirap po, tulad po ng nabanggit ko, in that case, these are pre-lay, dapat na maayos yung transition from developer or developing stage to pre-lay hanggang po maging layer stage po sila. And you have to give the right medication. No? Marami po akong problema din po dito. Kanya actually ina-address din po ng Bureau of Animal Industry together with FAO, kasama po ang mga state universities dito po para makontrol ang antimicrobial resistance. No? Marami po kasi mga poultry supplies. No? Ito ang problema. Marami po tayong mga poultry supplies na wala po silang veterinaryo. Hopefully, magkaroon po ng kahit mga consultant man lang para mag-recommend. Kasi ang mismo nagre-recommend po kadalasan, yung mga nagtitinda. No? Imagine niyo po, hindi po ako against dito po sa ating spectrum. Maganda po ito. Maganda po itong mga products na to. Ang hindi po maganda, pag pinag-mix mo siya. No? So kadalasan, meron po tayo mga ka-partners na hindi ko po alam kung sino ang nagsabi na pwedeng i-mix ang 1 kilogram ng antibiotic, enrolfloxacin pa man din po, kinolone siya dito sa ating gamot. So nagkakaroon po tayo ng problema kung ano ba dapat ang dosage, hindi mo siya maibigay. Kung spectrum, o ito pong multivitamins na to, okay po siya kapag stress ang ating animal. Okay po yan. Ngayon, ito pong isang antibiotic, you have to give this dun po sa recommended ng veterinaryo. Kasi ang nangyayari nga po, meron po mga poultry supplies na ang recommendation nila, ipag-mix ang dalawa. So, nagkakaroon po tayo ng problem that. So, sa ating po mga kapartner, kung multivitamin plus amino acid plus mineral lang, okay, no? Yun lang po. At tanungin niyo po ang veterinary niyo kung recommended magbigay ng enrolfloxacin, no? So, or any other antibiotics. So, may mga medications po tayo. Kung fall cholera, you can give sulfonamides. Newcastle disease, vaccination po yan. For the worming is twice after they have stopped breeding or before the onset of laying. Marami po tayong iba't ibang klaseng dewormers. Pwede po lahat ng pang-poultry. Pwede po yan sa ducks. So, katulad nga po ng nasabi ko, tayo po ay very critical or very, ino-observe natin yung na-address natin itong problem with antimicrobials. That's why we support yung po mga activities ng gobyerno, particular po ng BAI, on this antimicrobial resistance. So meron nga po tayong mga pagpupulong na inatinan natin in February 2019. So AMR, antimicrobial resistance, is a shared responsibility. Kaya pakiusap ko po sa mga duck raisers natin o yung mga gusto mag-alaga ng ducks, kumonsulta po tayo sa ating mga veterinaryo. At I believe, meron naman po tayong mga poultry supply na pwedeng pagbilhan ng itong mga kailangan po natin. So, kailangan, sabi nga po is, AMR is a shared responsibility. So, use antibiotics only after proper diagnosis and prescription of a licensed vet. Minsan po, nagkakaroon tayo ng problema, hindi matumbok-tumbok yung sakit,
Kasi in the first place, hindi po na diagnose ng maayos. So may mga paraan po tayo para maging I am responsible. So gumamit lamang ng mga antibiotic na nireseta ng isang lisensyadong veterinaryo pagkatapos ng tamang pagsusuri sa hayop. Ikalawa, alamin ang tamang dosage haba ng paggamit at withdrawal period. Tandaan po natin, ang ating mga itik ay nangingitlog yan halos araw-araw. So just imagine kung yung mga itlog natin nakakainin o gagawing balut o gagawing salted eggs ay may antibiotic. Makiisa sa mga programa ng gobyerno na nagsusulong na pigilan ang antimicrobial resistance at obligasyon ng mga veterinaryo na masigurong malinis at ligtas ang pagkain sa pamamagitan ng programa tulad ng good animal husbandry practices. Kanya po, maganda partners po tayo. Tumulong sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon ukol sa responsableng paggamit ng antibiotics. At yan po ang aking ginagawa tuwing ako po ay merong seminar katulad po nito. No? So, paano tayo gagamit? No? Ito yung ating how to choose. Dapat po sinusulat natin yung ating mga naging problema sa farm. Clinical experience and diagnostic insight ng ating mga veterinaryo. And madalas, alam ko po, meron po tayong Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory po dyan sa BICOL. Magtanong po tayo. They are very accommodating po na tulungan tayo. Magdala lang po tayo ng sample at para makapag-culture and testing po tayo, malaman natin kung ano ba ang tamang antibiotic na ibibigay. So, ano ba yung distribution? May mga iba-iba po tayong paraan para yung pong character po ng gamot ay malaman natin. So, anong gagawin muna? What to do if first line of defense fail? O, kunwari, nagkaroon po ng problema. So, hindi tumalag yung una mo. So, ang kailangan mo na dito ay dapat magpa-laboratory test ka na, including sensitivity testing. In the absence of test result, a different class or subclass will be used. No? Anong klaseng antibiotic? Ito po, mga samples ko po sa farm. Pagka hindi na po malaman, no, usually po ang ginagawa ko, sinasubmit ko po dito sa Region 3, Regional Animal Diagnostic Laboratory. No, meron po tayong mga, ano ba yung problema? Magbigay ka na, hindi na tumatalab ang mga antibiotic. So dito po malalaman natin kung ang bacteria na nandoon sa yung farm ay susceptible siya, intermediate, o resistant na doon sa mga gamot. Minsan po, hindi mo pa siya nagamit, resistant na. Why? Baka meron pong ibang ways na nakapagbigay ka sa farm mo na hindi mo man lang po, kumbaga, nasanay na po yung mga itik mo ng ganong antibiotic hanggang magkaroon o develop na po ang resistance. So in this case, kung po ginagawa natin ito, nakakatipid po tayo sa gastos sa paggamit ng antibiotic. And second is, natutumbok po talaga yung sakit. No? Ayan po yung mga cases ko sa farm. So, can combination of antimicrobials be used kung dalawa? Yes, if they are supported by scientific evidence. Matutulungan po kayo ng inyong veterinaryo dito po sa ganitong problema. And also, biosecurity is also important. No? Pag sinabi natin biosecurity, these are the procedures intended to protect humans or animals against disease or harmful biological agents. Kapag po, ano ba yung mga biosecurity measures natin sa farm? O pwede bang lahat ng bisita papasukin sa loob ng farm? O yung bumibili ng itlog, pwede ba silang pumunta sa production area? Dapat po meron lang kayong isang area nandun sa gate ng farm na hanggang doon lang yung bumibili o pumipick up ng itlog. No? So, or yung mga crates, yung mga pinaglagyan po ng itlog, baka nakikipagpalitan po kayo kung kani-kanino, no? O sasabihin niya, wala kasi akong dala, pahiram naman. So, dinidisinfect po ba natin ang mga to, no? So, those are just some of the ways to observe biosecurity. And I would like to share also that some of the diseases of dogs obtained in the field. Ito yung ang isang kwento sa akin po, kasi usually ang problem ng owner, sasabihin niya sa'yo, Doc, bumaba ang aking egg production. Usually, yun po ang ating nagiging problema. Ito po are clinical cases. Makikita nyo po, yellowish, no? Nagkakaroon na para mga cheesy exudates na po yan, mga sipon-sipon na yan. So, hindi na po siya mga malinaw. So, parang hirap nang huminga yung ating ducks, no? Ayan po, dapat po ito yung mga clear. Kulay yellow na po yan, hindi po yan maganda. Meron din po siyang spot sa liver. Ito din po ang matindi, no, as part of the biosecurity. Ganun din po, sana pagpalain tayo ni Lord ng maraming
pagpapagawa po ng housing. Kasi yung ibang po mga housing, kung makikita niyo po, ito yung sample po ng house na hindi po siya na hukay. No? So, as in pong parang 1 metro lang po ang taas nito, tapos sementado naman po sa baba, so yung tae ng ducts natin, nahuhulog dito, syempre hindi naman po kagad-agad nalilinis ng sabihin natin weekly, hindi po. Kaya nakabantay po ang ating mga ibon kasi marami po tayo mga bulati dyan sa ilalim, no? So nagkaroon na tayo ng mga maggots. So we have to prevent migratory birds, no? Alam naman po natin kung anong nangyari po sa ating avian influenza, no? Pwede pong maging carriers ang ating mga migratory birds dito po sa ating mga ducks, no? Kanya din po yung ating sa pagpapagawa ng housing, talagang planuhin nyo po, no? Mas maganda pong humingi kayo po ng magkonsulta po kayo, katulad po ng sinabi ni Doc Jel kanina, maganda rin po na sumali kayo sa mga organizations ng mga duck raisers. Ayan, isa rin po problema, hindi po advisable na marami din tayong puno sa malapit sa farm. Otherwise, ayan po, meron pong parang sariling mga housing, no? Ang ating mga migratory birds. Nakasampa po sila sa ibabaw ng puno. Yung mga puti-puti na po yan, mga tagak po yan, no? Okay, so meron din po tayong culling. This is necessary to sustain the herd. This is also essential for the health of the national herd. And we practice culling if the birds are infected with infectious diseases like avian influenza. So sana po hindi tayo umabot dito. Pero sa culling po, kanya nga sabi ko kanina, dapat alam mo yung age talaga ng ducks mo para alam mo kung kailan talaga siya dapat ikal na. Normally, culling is done when the birds are about 1.5 years old or up to 2 years. Mas maganda po yun. Ibig sabihin, after 2 years mula nung naging duck sila. Unless a sudden stop in egg production is observed. So, meron po tayong mga kapartners katulad po ng New Hope as one of the best feeds in the Philippines today. No? Meron na po siyang, katulad po ng nabanggit ko kanina, dati wala. No? Meron na po siyang duck boost. Wala po tayo na ang ginagamit natin ay mga pangmanok. Pero ngayon, meron na pong mga feeds na ang kanilang mga these are already designed para sa mga ducks natin. We already have the duck booster pellet, we have the duck grower pellet, we have the duck layer pellet, yun po yung ating supreme, and we also have the duck layer pellet na premium. Gaano karami ang dapat ibigay, no? Ito po yung mga dapat natin ibigay. 0 to 60 days, ad libitum feeding, ibig sabihin hanggang gusto niya, yung duck booster, bata pa sila niyan. Duck grower, 60 to 180 days, 75 to 100 grams per day. And then we have the duck layer pellet, supreme at saka premium, depende po sa age ng production. If you have questions po, yung ating mga sales personnel po sa field ay sila po ay readily available po na tulungan kayo kung paano po yung transition ng feeding. So katulad po ng nabanggit ko, minsan kapag yung source po ng stocks nyo ay hindi nagsasabi ng totoo, minsan napapakain na sila ng duck layer pellet at dapat pala nandun pa lang sila sa growing stage. At ang kalalabasan po niyan, unang-una, marami na yung nakain. At the same time, hindi pa po akma sa kanyang edad yung mga napakain sa kanya, ang kalalabasan, lumalabas po yung kanilang mga buwa o nagkakaroon tayo ng problem with prolapse. Ang isang pang partner po natin ay High Hope. Meron din po siyang duck grower pellet and duck layer pellet na supreme and duck layer pellet po na premium. So, ang High Hope feeds po ay product din po ng ating or kapartner po ng ating New Hope Central Luzon Agriculture Incorporated. Kasama po ang Tarlac or New Hope in the Philippines or New Hope Philippines in general. Meron po siyang ganito. Okay, so our happy partners, nandito po sila. Yan po yung mga binibinisita natin sa field. Tingnan niyo po ang kanilang mga housing. So magkakaroon po kayo ng idea kung ano po ang inyong, kung kayo po ay nag-iisip na maggawa ng sarili nyong farm, ayan po, tingnan niyo ang kanilang mga best practices. No? Masaya po sila sa ating partnership. Ayan po ang mga kapartner natin sa New Hope. Salamat po at magandang umaga.
Ang tatlong uri ng antas ng pagpapalaki at pagpapakain sa mga itik. Ang panahon ng pagpapalaki at pagpapakain sa mga itik ay nahahati sa tatlong panahon. Ang panahon ng inakay o brooding period, ang panahon ng pagpapalaki o growing period, at ang panahon ng pangingitlog o ang laying period. Ang unang bahagi, ang brooding period. Ang brooding period ay ang panahon ng pamimisa at pagpapalaki ng inakay. Ang mga itik na 1 hanggang 7 araw pa lamang ay pinapakain ng 6 na beses sa isang araw. Sa ika-7 hanggang ika-21 araw, sila ay maaaring pakainin ng hanggang 5 beses. Maaaring hatiin ng mga itik sa iba't ibang grupo ng pagpapakain. Sa bawat grupo ay binubuo ng 250 mga itik. Ang temperatura nito sa unang mga araw ay kinakailangang nasa 32 degrees Celsius. Sa edad na 15 araw, ito ay maaaring ibaba hanggang 20 to 25 degrees Celsius. Ang pangalawang bahagi, ang rearing period. Ang rearing period o pagpapalaki ng mga itik ay ang panahon na ang mga itik ay nasa gulang na 7 hanggang 16 na linggo. Sila ay pinananatili sa kapaligirang may light intensity na 7 to 15 watts. Kinakailangan ding i-monitor ng palagian ang kanilang timbang at siguraduhin na sila ay sexually matured upang lalong humaba ang panahon ng kanilang pangingitlog. Ang ikatlong bahagi, ang laying period. Ang laying period ay ang panahon ang edad ng mga itik ay 17 hanggang 72 linggo. Ito ang panahon ng pangingitlog. Ito rin ay nahahati sa 3 bahagi. Ang early stage of laying, ang mid-laying period o tinaguri ang peak period, at ang panghuli ay ang late laying period. Sa unang bahagi, unti-unti ay tataas ang bilang ng pangingitlog at ang katawan ng alagang itik ay unti-unti ding lalaki. Sa ikalawang bahagi, kinakailangan na siguraduhing sapat ang mga bitamina at ilaw ng mga itik upang tumagal ang peak period ng kanilang pangingitlog. Sa ikatlong bahagi, sisikapin pa ding mapanatili ang peak period at ang unti-unting pagbaba ng produksyon ng itlog. Sa brooding period, ng new feeds 1A2 at 1A3. Sa pag-aalaga ng mga itik, maaaring maging mas magaang ang timbang ng itlog. Sa problemang ito, maaaring suriin at tingnan ang kanilang mga kinakain at ang mga bitamina nito. Maaari ring dahilan ay ang edad ng mga itik. Kung biglaan ang pagbaba ng produksyon ng itlog, ito ay maaaring dulot ng iba't ibang infectious disease tulad ng avian influenza, salpingitis, duck prolapse at egg drop syndrome. Kung ang mga itik ay tinamaan ng influenza, sila ay unti-unting maninilaw at magkakaroon ng mataas na lagnat. Uunti ang produksyon ng itlog kapag tinamaan sila ng ganitong sakit. Maaari ding tumaas ang death rate ng mga itik. Sa iba pang pagkakataon, maaaring tingnan na problema ay ang lugar, bitamina, pagkatakot ng mga itik, pailaw at klima. Ito ang mahalagang dapat malaman sa pag-aalaga ng mga itik upang maging matagumpay ang ating pagnenegosyo. Maraming salamat po. Sa nagsusulputang sakit ngayon, pantapat mo, pagsik ng Pigrolac. B. Bigyan ng Pigrolac Hog Feeds with immune enhancers, pampatibay resistensya. A. Alisin ang virus at bakterya para iwas sakit. G. Gumamit ng supplement pampalusog. S. Siguraduhin may foot bath sa babuyan. I. Iwasan ang pagbigay ng kanin baboy. K. Kontakin ang Bureau of Animal Industry para sa iba pang impormasyon. Isang mapagsik na paalala mula sa Pigrolac at Microban GT. Nox! Pigrolac! Mabilis na magpalaki. Ikaw din? Para malaman. Pati ikaw. Ang pabigat. Mabenta Pigrolac mo. Pigrolac Vital. Yung pinakaabot kayang Pigrolac. May balanced nutrition at Pigro Builders para alaga ay extra malaman at may dagdag bigat sa abot kayang halaga. Isang sako nga. Lalago ang puhunan sa Pigrolac Vital Hog Feeds. Lamang ka sa abot kaya. Thank you very much, Dr. Bulo, for that very informative talk. It gives me great excitement to announce the first set of winners of our raffle draw. I'm sure everybody is excited. Congratulations to our 125 lucky winners of gift packs from Unico.
Makikipag-ugnayan po ang Secretariat ng Camsur Business Expo sa inyo para sa detalye kung paano nyo maaaring makuha ang inyong mga premyo. Susunod na bisita ay bibigyan tayo ng kaalaman tungkol sa development and utilization of the Itik Pinas IP Kayumanggi. Siya ang kasalukuyang Director at Chief Science Research Specialist ng Livestock Research Division sa DOST PCAARRD sa Los Baños, Laguna. Siya ay nagsilbi bilang presidente ng Philippine Society of Animal Science mula 2019 to 2020 at Vice-Presidente ng Asia-Australasia Animal Production Congress 2020. Nakuha niya ang kanyang Doctor of Philosophy in Animal Science sa University of the Philippines, Los Baños. Ang kanyang Master of Agricultural Science in Animal Science sa University of Melbourne sa Melbourne, Australia. At ang kanyang Bachelor of Science in Agriculture, Major in Animal Husbandry sa Silliman University, Dumaguete City. Atin pong salubungin si Dr. Sinan S. Baguio. Magandang umaga. Kumusta po ang audio ko? Okay ba? Hello, sir. Yes, we can Yes, hear okay. you. Let me now share my screen. Yes, sir. Right, thank you. Magandang umaga po sa ating lahat at ako'y lubos na nagpapasalamat sa organizer ng webinar na ito sa pagbibigay po sa amin ng oportunidad para maipamamahagi po ang mga resulta ng ating mga ginagawang pananaliksik ukol sa ating pag-iitikan. Bago po ako magsimula ay magpapasalamat po ako kay Dr. Bulao na magbibigay importansya o halaga doon sa aspeto ng antimicrobial resistance. Napakahalaga po noon sa atin, hindi lang para sa mga nag-aalaga ng hayop dahil sila ay magkakaroon ng hindi kinakailangang gastos at ang mas mahalaga po ay yung kanyang epekto sa tao. So ang gagawin ko po ngayon na presentation is tungkol sa pagdi-develop at paggamit para sa negosyo ng tinatawag nating IP Kayumanggi or Itik Pinas Kayumanggi. So ang presentation po ito ay maglalaman po ng income potentials from Itik Pinas, socio-economic importance of duck raising to the Filipino, challenges to the duck industry, R&D response to the challenge, R&D outputs, requisites para sa isang maunlad na pag-iitikan, critical elements to high egg production, tatalakayin din po natin ang pahapyaw, ang housing, ang feeding, healthcare, duck management, at idadagdag ko po sa presentation yung ating way forward R&D activities. Una po, income potentials galing sa itik. Ang ating kita po sa itik ay manggagaling po sa hatching eggs, sa table eggs, sa salted eggs, sa balut, at pwede rin po natin gawing negosyo ang pagpuproduce ng good quality day-old ducklings and ready-to-lay pullets. So unahin ko po yung ating cost and return analysis sa pag-aalaga ng 2,000 paitloging itik. Base po sa pananaliksik na sa
pakikipagtulungan din po natin sa Bureau of Animal Industry sa Chiaong, Quezon sa pamumuno ni Dr. Rene Santiago. Makakakuha po tayo ng 234 pesos mula sa isang alagaing itik sa loob ng isang taon na laying period. Kung ang ipoproduce naman po natin ay RTL, ang atin pong potential na kikitain ay 48 pesos bawat isang ready-to-lay pullet na ating ipoproduce. At kung ang ibebenta naman po natin ay yung day-old duckling, makakakuha po tayo ng 2 pesos and 70 centavos bawat duckling na mapoproduce natin, or rather bawat isang itlog na sineset natin sa incubator para mag-produce ng day-old duckling. Pupunta po tayo ng a little bit backward, o yung babalikan po natin yung history ng pag-aalaga ng itik sa Pilipinas. Naiisip niyo po ba kung ano kayang klaseng Pilipinas ang meron tayo ngayon kung wala po ang balot? Siguro iniisip ng marami, baka mas kakaunti ang Pilipino ngayon. Anyway, kaya ko po yun binalikan kasi ang pag-aalaga po ng itik ay nagmula po bago pa man dumating ang mga Kastila dito sa atin. Okay? Ang mga produkto po na nakukuha natin sa itik, pangunahin, ay ang balut, which is now considered as the most popular ethnic delicacy. At ito po ay nagbibigay, ang pag-iitikan ay nagbibigay ng kita sa halos 500,000 Pilipino. Saan po ba nag-uumpisa ang ating pag-iitikan? Nagsisimula po tayo sa mga population ng itik na tinatawag natin na mongrel type. Yung mga itik na hindi dumadaan sa masusing pili at sa breeding. Pinapakain po sila traditionally ng snails, yung mga suso, at saka yung ating paddy rice o yung palay. Ang kanilang produkto po ay pinoproseso, ginagawang balot, gamit po ang ating traditional na tuong. Wala pa kasing kuryente noon, wala pa tayong electric incubators. At ang ating isang produkto ng itik, yung ating salted eggs, ay ginagawa gamit ang clay na may asin. Nagbibigay po ito, mga farm activities na ito ay nagbibigay ng kita sa ating mga mag-aalaga ng itik. Subalit, noong early 2000, actually nag-start siya ng papakita na siya ng indikasyon noong late 1990s. Early 2000 na kikita po natin yung pagbaba ng industriya ng itik. Ito po ay sa kadahilanan na kinulang po tayo ng supply ng natural feeds. Medyo umunti na po yung nakukuhang suso sa ating Laguna Lake at ang quality ng suso na nakukuha natin ay hindi na po maganda. During that period, ini-introduce na rin po ang mga commercial feed rations para sa ducks. Kaso, naiisip po na mas mataas ang kanilang cost. At ang perception ng farmers natin ay mataas ang cost dahil mababa po ang kanilang production. Noong unang panahon po, wala po tayong legitimate duck breeder farms. Wala pong mga farms na talagang nagpipili at nagbibreed ng itik para yun ang gagamitin nating layer ducks. Ang mga layer ducks na nakukuha po natin noon ay nanggagaling lang po doon sa mga itlog na dapat sana gawing balot. Kaso lang kailangan natin ng replacement stocks, so pinapapisa po sila. Ibig sabihin, wala po talagang selection. Kaya yung quality ng ating mga layer ducks ay hindi po natin talaga noon, hindi po natin talaga masasabing maganda. Kaya yung dahil doon sa quality ng layer ducks, bumababa po ang kanilang productivity. Ito po ang mga dahilan kung bakit mababa ang productivity. Mataas ang morbidity ng ating layer ducks, maikli ang kanilang production period,
Malawak ang variability, ang pagkakaiba-iba ng kalidad ng ating mga itik, kaya mahirap i-predict ang takbo ng negosyo. Malawak din ang pagkakaiba-iba ng produksyon at generally nakikita natin na mayroong decline doon sa genetic quality ng ating mga layer ducks. So then, ang research sector ay rumisponde. Ginagawa po natin ang ating pananaliksik, katuwang ang Bureau of Animal Industry sa Chaong sa pamumuno ni Dr. Rene Santiago. So ito po yung ating ginawa. Nag-implement po tayo ng breeding work para makapag-produce po tayo ng breeding true-to-type layer duck populations na mayroong predictable na production performance at uniform physical characteristics. Isinasama po natin sa ating objective sa research ang consistent product quality ng ating mga ducks. So, at the end of the research, nakapag-produce po tayo ng mga ducks na tinatawag natin ngayon na itik Pinas na nagbibigay ng 65 more eggs per duck per year, and isang resulta po sa research na hindi po talaga natin sinasadya, hindi natin inaasahan, ay nakikita po natin ang sexual dimorphism in day-old ducklings. Ito po ay poobserbahan po natin sa ating IP kayumanggi. Ano po ba ang ibig sabihin ng sexual dimorphism? At day-old po, at day-old upon hatching, naoobserbahan po natin na yung ating IP kayumanggi, yung lalaki ay itim po ang kanyang kulay. Samantalang yung babae ay kulay brown. So then, hindi na po mahirap ang paghihiwalay ng lalaki at babae na itik. Traditionally, gumagastos ng piso bawat mapipiling babae na duckling ang ating mga farmers. With the sexual dimorphism that we observe doon sa IP kayumanggi, sa tingin na lang po natin sa kulay ng mga ducklings, may hiwalay na po natin ang mga babae at lalaking seho. Ito po yung research result doon sa experiment. Kung makikita po natin, 99.11% ng mga itim na duckling ay lalaki. At sa mga babae naman po, 98.18%. Ang kulay brown ay yun po ay babae. So ito po yung sinasabi ko kanina na bumababa yung ating industriya ng itik at sa ngayon po nakayanan na po nating reverse ang trend. Tumataas na po ang inventory at pati ang volume of egg production na. So, ano ba talaga ang ginagawa noong ating pananaliksik para ma-improve po ang ating mallard type layer ducks? Nagsisimula po ang research doon po sa ating mongrel population. Yun po ating traditional population of ducks na inaalagaan ng ating mga farmers. Makikita natin sa larawang ito, magkakaiba-iba ang kulay, magkakaiba-iba ang laki. So gumawa po tayo ng breeding na pinipili po natin ang ginagamit natin sa breeding. So initially nakapag-produce po tayo ng dalawang klase ng itik. Ito po yung ating IP itik Pinas kayumanggi at itik Pinas itim. Okay? Pag pinag-cross po natin yung dalawa, nagpo-produce po sila ng ating IP kayumanggi sa ngayon na yun yung ginagamit natin as commercial duck line. In terms of production, yung ating pananaliksik na ginawa ay nagre-resulta po sa pagtaas ng egg production. Traditionally, yung ating Pateros ducks ay nagpo-produce lamang ng average na 55% egg production.
at naitaas po yun natin to 73% with the Itik Pinas lines of ducks that we have now. So ito po yung itsura ng ating mga Itik Pinas. They are now considered as signature breed of Philippine native layer ducks with uniformity, increased production performance, and consistent product quality. Ito na po yung mga Itik Pinas natin ngayon. Ang tatlong klase, ang ating Itik Pinas itim, Itik Pinas kaki, at Itik Pinas kayumanggi. Na oobserbahan din po natin na yung ating Itik Pinas are able to digest fibrous feeds better and they are more resilient to extremes of weather. Anong ibig sabihin po noon? Nakakatunaw po sila ng mga pagkain na mataas ang hibla, mataas ang fiber. Ibig sabihin, pwede na po tayong magpapakain ng forages doon sa ating mga ducks at a certain level. At nakikita po natin na mas resilient po sila, mas mabilis po silang mag-adjust doon sa extremes of weather. Kwento po ng ating mga nag-aalaga ng itik na sumubok na mag-alaga ng Itik Pinas. Ang sabi nila, yung traditional ducks na inaalagaan nila would need about 10 days to 2 weeks bago sila bumalik sa normal na pangingitlog after ng malakas na kulog o malakas na hangin. Samantalang ang ating Itik Pinas ay nakakabalik na sila sa normal na pangingitlog sa loob lamang ng 1 linggo. Ito na po yung standards na pinoproduce po natin or na di-develop natin para sa ating Itik Pinas lines. Ang itik ito po, ang Itik Pinas itim, hindi ko na po iisa-isahin yan. Siguro naman yung ating organizer ay nagbibigay ng information materials about this, or if not, you can always write Picard. We will provide you with this information. Again, ito yung ating IP itim. Ito naman po yung characteristics ng ating IP kaki at ng ating IP kayumanggi. Now, pupunta na po tayo ngayon sa paggamit, utilization of the R&D outputs. Okay. Bago tayo magsisimula ng ating duck egg production business, unang-una, tsakin po natin na meron tayong kapital na pinansyal. Okay? May puhunan. Pangalawa, dapat meron tayong espasyo na pag-aalagaan ng itik at housing facilities. Kinakailangan po talaga ng housing facilities ng ating mga ducks. Maglalagay din po tayo ng forage production area para po mapagtamnan natin ng mga forages na pwede nating ipakain sa ating mga itik para po tayo ay makakatipid sa pagkain kahit po sila ay aalagaan natin in confinement. By the way, we are encouraging duck raisers to keep their ducks in confinement for 2 reasons. Number 1, para po makakaiwas po tayo doon sa or mababawasan po natin yung risk na makakakuha sila ng sakit, particularly yung ating bird flu. At pangalawa, para po makokontrol po natin ang kanilang development. Sabi nga ni Dr. Bulaw kanina, yung stage o yung development ng ating ducks ay magkakaroon ng implikasyon o magkaroon ng epekto doon sa kanilang laying performance. Pangatlong pangailangan natin ay kailangan meron tayong human resources na mag-manage ng ating itikan. Kailangan may makukunan tayo ng good quality layer ducks, stable supply of feeds and water, should add, and also stable market ng ating products. Tatandaan po natin na kung tayo ay magninegosyo, napakahalaga po ng market kasi yun po yung source ng income. Yung production po ay gastos po yun. So kailangan tatapatan siya ng mas magandang market para po kumita tayo doon sa ating negosyo.
Okay. So ano po ang mga mahalagang elemento para makamit po natin ang mataas na produksyon ng ating mga itik? Number one, tsakin po natin na yung ating itik na ginagamit ay magandang klase, maganda ang kalidad. Meron tayong stable supply of feeds, stable supply of water, hindi lang po water na basta-basta, kailangan po potable water. Meron tayong angkop na production site at angkop na housing and facilities sa farm. Meron din tayo mga tauhan na pwedeng mag-manage, competent, yung marunong. At meron tayong sistema para sa mahusay na pangangalaga ng itik. So, kung nakukuha o napoprovide po natin ito lahat, i-expect po natin na mataas po ang produksyon natin ng itlog. So, ilang beses nang binanggit kanina na kailangan po yung ating source ng stocks should be reputable. Sa ngayon po, mayroon na po tayong mga matatawag na natin na breeder farms para sa ating mga ducks kung saan tayo makakakuha ng magandang kalidad na itik Pinas. Okay? Dapat ang ating mga alagang itik are of the same age and uniform in physical characteristics. Dapat magkakapareho po yung kanilang edad. Huwag po nating pagkahalo-haluin yung mga ducks na magkakaiba yung edad dahil magkakaiba din po ang kanilang mga pangangailangan in terms of nutrition and management. Tsakin po natin na healthy ang ating mga ducks na makukuha, especially kung tayo ay kumukuha ng ready-to-lay pullets. Ang mga palatandaan po dyan ay tuyo at smooth ang kanilang feathers. Lalo na pag ito ay dumalaga pa lamang. Aktibo po sila, hindi po sila yung mga tipong lulugo-lugo. And wala pong mga palatandaan ng kahit anumang sakit. Dapat nasa weight range po sila na ini-expect natin sa kanilang edad. So ito po yung base sa research, ito po yung pwede nating gamiting gabay na timbang ng ating mga itik habang sila ay lumalaki. Remember, ang target po natin na timbang ng ating mga paitluging itik ay nasa 1.2 kilograms bawat isa. At ito naman po, bibigay ko po sa inyo yung ating mga recognized itik Pinas breeder farms sa ngayon. Meron po tayo sa Saragossa, Nueva Ecija, meron sa Chaong, Quezon, kila Dr. Rene Santiago, meron din po tayo sa Candelaria, Quezon, sa Calamba, sa Agusan, sa Compostela Valley, at sa Zamboanga City. Binibigay ko po dito ang kanilang mga contact numbers. So kung gusto nyo pong kontakin sila, maaari nyo pong tawagan itong mga numerong ito. May pahintulot na po kami na ibibigay po sa inyo ang kanilang mga contact numbers. So ano po ba ang masasabi natin na desirable production site o yung angkop na pag-aalagaan ng itik? Unang-una po, kung kayo ay mag-uumpisa pa lamang, kumonsulta po kayo sa inyong city planning or municipal planning office kung ang lugar ba na binabalak ninyong pagtatayuan ng itikan ay nasa agricultural zone. Malaking problema po yon kung tayo ay magtatayo ng mga estruktura para sa pag-aalaga ng itik only to be reprimanded by our local government na hindi yon dapat ang lugar ng pag-aalagahan ng itik. Importante din po na malayo sa mga kabahayan at mga commercial establishments ang ating alagaan ng itik. Nire-recommenda po na dapat at least 100 meters away from highways and tahimik po ang lugar na pag-aalagaan ng itik natin. Dito sa distansya mula sa mga highway, ang dahilan po dito ay para mapoprotektahan po natin ang ating mga itik sa unnecessary noise
na pwedeng idulot ng mga sasakyan na dumadaan sa highway at mas mahalaga po para kahit papaano ay mailayo po natin sila doon sa mga sasakyan na pwedeng magdadala ng impeksyon o ng sakit doon sa ating mga itik. Dapat po ang lugar ay well-drained, mayroon siyang access road, stable ang supply ng potable water, at may access po tayo sa mga agri-vet suppliers para sa pagkukuhanan po natin ng pagkain at ibang mga pangangailangan sa pag-aalaga natin ng itik. At dapat mas maganda kung ang ating lugar na mapili ay mayroong area for expansion. Kasi na-observe po namin sa mga nag-aalaga ng itik na nagsisimula sa mas kakaunting itik and in due time sila po ay nag-expand, nagdadagdag ng mga alagaing itik. Kaya dapat paghandaan na rin po yon natin. So kanina, nabanggit na ni Dr. Bulao yung tungkol sa housing. Ang gagawin ko naman po ngayon, ipapakita sa inyo yung mga litrato, yung mga larawan ng ating mga housing para sa iba-ibang stages ng ating ducks. So sa mga pictures po ito po ay brooding facilities. Meron po tayo ditong, kung nakikita nyo yung arrow sa screen, ito po yung mga brooding facilities natin na litter floor o nasa sahig yung ating mga itik, yung ating mga seho. Katulad yan, rice hulls ang litter material. Ito naman ay rice straw. Meron din po tayong brooding facilities na elevated. Yung nakaangat po yung kanilang mga kulungan at mayroong mga slatted floors yung kanilang kulungan. Para naman po sa ating mga palakihing itik o yung growers, pwede rin po silang alagaan na nasa semi-confinement. Napakasimple lang po ng mga pabahay para sa ating mga palakihing itik. Sa makikita nyo sa mga pictures na ito. At para naman po sa ating mga layer ducks, yung mga mature na itik na nangingitlog na, nire-recommenda po sa kanila ang full confinement. So ito po yung iba-ibang klaseng pabahay ng ating mga itik. Ito po ay yung ating elevated housing. Nakataas po yung pabahay at may slatted floors. Ito naman po ay yung tinatawag natin na split type. Mayroong parte na elevated at mayroong parte na litter floor. Okay? At ito naman po ay alagaan na nasa litter floor lang yung mga itik. Makikita nyo po na may partition tayo na ginawa kasi mahalaga po na huwag dating pagsamahin ng maramihan yung ating mga itik. Like kung sinasabi kong maramihan, yung density na mahigit sa 300 or 500 ducks. Kasi kung marami po silang nagsasama-sama, mas matindi po ang kanilang kompetisyon. Kaya may mga ducks po dyan kung masyadong malaki yung grupo na hindi nila makukuha ang mga kinakailangan nilang pakain dahil sa kompetisyon. Recommended floor space allowances, kanina binanggit na rin po ito ni Dr. Bulao. Ito po ay base sa ating mga pananaliksik. Para sa 0 to 1 week old na ducks, pwede po tayong maglagay ng 30 seho sa kada metro kwadrado na sahig. Sa 2 to 4 weeks old, pwede na po nating bawasan yung dami, 10 ulo sa kada metro kwadrado. Para sa grower ducks natin, 5 to 16 weeks old, okay, pwede po tayong maglagay ng 5 to 7 head of ducks sa kada metro kwadrado. And para sa ating mga prelay pullets and mature layer ducks, 3 to 4 head per square meter space in litter floor. Yun po mga pabahay na nasa sahig po yung ating mga ducks, nasa lapag. Or pwede po nating
sundin ang 8 to 9 head per square meter para sa mga elevated floor housing. Now, important considerations. Ito po yung mga mahalagang aspeto na dapat kukonsidera natin sa paggawa ng ating duct houses. Dapat po ang ating mga pabahay sa itik ay magbibigay ng komportable na sitwasyon or na environment sa ating mga ducts. At the same time, mapuprotektahan din po sila sa inclement weather, sa masamang panahon, at sa mga predators. At saka dapat ang ating pabahay ay magbibigay ng maalwan na paggalaw ng ating mga farm workers. Dapat madali itong linisin at i-maintain. Kung gagawa po tayo ng pabahay sa ating mga itik, isasaalang-alang po natin ang kanilang stage of development. Magkakaiba po ang housing requirement ng ducklings, sa grower ducts, at saka sa layer ducts. Okay? So ito na po yung binanggit ko kanina na dapat maximum density po sa ating ducts. Sa ating ducts ay 500 para po sa ating litter floor. At 100 ducts naman kung ang ating pabahay ay mayroong elevated floor. Dapat magbibigay din po tayo ng designated nesting area para sa ating mga ducts. Ito po ay kinakailangan para mapapanatili po nating malinis ang itlog na maha-harvest natin mula sa ating mga itik. Kailangan magbigay din po tayo ng espasyo para sa feeding at para sa inuming tubig. Karamihan po ngayon ng ating mga duck farms ay gumagamit na po ng drinking nipples. But katulad ng binanggit kanina ni Dr. Bulaw, mahalaga po na maglalagay po tayo ng maliit na pond or kahit batya kung saan makakalublob or makakapaligo yung ating mga ducks para i-encourage po natin sila na mag-mate. At kung maaari, mas maganda kung ang ating housing ay nasa east-west orientation para may iwasan po natin yung pagkabilad ng ating mga itik pag pataas, patanghali, or palubog yung araw sa may bandang hapon. Base po sa aming rough computation sa halaga, sa magagastos po natin para sa housing, kung ang ating housing po ay light materials, ang estimate po ay 150 pesos bawat ulo ng itik na ating alagaan at ang lifespan po nito ay 3 to 5 years. Kung gumagamit po tayo ng kahoy, ng good quality wood or kahit coco lumber and concrete and partially elevated housing, gagastos na po na maghahanda po tayo ng puhunan na 300 to 350 kada ulo ng itik na alagaan natin at ang lifespan po niyan ay 5 to 10 years. Kung ang ating housing for ducks ay elevated floor and also slatted, ang estimated cost ng housing ay 330 to 450 pesos. And may lifespan po ito na 15 years. Ito po mga presyong ito ay pwedeng magbago siya depende sa lugar at depende sa availability noong labor at saka materials po na gagamitin natin. Pupunta po tayo sa pakain. Hindi ko na po masyadong ididetalye ito. Ang gusto ko lang pong iparating sa inyo na kung tayo po ay magpapakain ng ating ducks, dapat yun pong ating pakain ay naglalaman ng sapat na carbohydrate. Ito po yung tinatawag natin na energy source at mayroong sapat na fat o langis. Nagbibigay din po yan ng enerhiya sa ating mga ducks. Dapat mayroon din po ito na sangkap na protina. Ang panggagalingan po ng ating protina ay pwedeng animal protein, yung ating mga fish meal, meat and bone meal,
Okay? And plant protein, kadalasan po na ginagamit na plant protein source ay soybean oil meal. Mahalaga po sa ngayon, alam na alam po ito ng ating mga feed companies. Sa ngayon po, ang pagbabalanse po ng pagkain ng itik ay hindi na lang po nakabase sa crude protein. Bagkus, tinitingnan na rin po natin ang available amino acid doon sa mga protein feeds na ginagamit natin na sangkap sa ating feed rations. At saka mahalaga din po na maipoprovide din po natin ang vitamins and minerals doon sa ating mga feeds. Especially that ang ating mga alaga ay layer animals. Mataas po ang kanilang pangangailangan ng calcium at phosphorus. Dapat nandoon din po yung sangkap na yon sa ating mga pagkain. So, ano ba ang objectives? Uulitin ko lang, reminder na lang po ito. Okay? Bakit ba tayo nagpapakain ng ating mga alagang itik? Unang-una po, pinapakain po natin sila para sila po ay mabuhay at magkakaroon ng magandang kalusugan. Pangalawang objective ay para po sila ay lumaki. Pangatlo, para po masusuportahan po yung kanilang activity. Gumagalaw din po yung ating mga itik for our mature ducks. Naglalakad sila, nagmi-mate sila. So kasama po yon sa kanilang activity. Excuse me. At pang-apat, na pinakamahalaga I think, is para masuportahan po natin yung kanilang reproduction. Dahil ang pangitlog po ay parte po yun ng function ng reproduction. Okay? So, sa ganitong mga pangangailangan ng ating ducks, napakahalaga na ang pagkain na ibibigay natin sa kanila ay dapat masarap. Yung kinakain nila. Walang halaga po yung balanse na pagkain kung hindi naman siya kinakain ng ating mga ducks. Pangalawang konsiderasyon, dapat nutritionally balanced. Dapat tama yung balanse ng energy, ng protein, at saka ng vitamins and minerals. At pangatlo, na mahalaga din po, dapat natutunaw po ng ating mga itik yung kanilang kinakain. Pwede kasi silang kumain ng kumain, pero yun namang kinain nila ay hindi nila natutunaw. O kumbaga, hindi nila nakukuha yung sustansya mula doon sa kanilang kinakain. So, although binanggit na kanina ni Dr. Bulaw, yung feeding regimen or recommended feeding schedule ng ating mga ducks, ito po ay impormasyon na nakukuha po natin base sa mga pananaliksik na ginagawa po ng Bureau of Animal Industry at ng UPLB. So 0 to 2 weeks old, ang ibibigay po natin ay starter feed. Ang volume would range from 10 to 30 grams. 3 to 8 weeks, grower feed na po yung ibinibigay. 30 to 80 grams. At 9 to 16 weeks, itataas na po natin yung volume to 80 to 100 grams. 17 weeks to 20 weeks, 100 to 120. At para po sa ating mga mature layer ducks, we give them an allowance of 120 to 140 grams per duck per day. Ito po, ibibigay ko po sa inyo yung sample feed formulation para po sa starter ducks natin, yung mga seho. Nabanggit na nga po kanina na kailan lang tayo nagkaroon ng mga feeds na angkop para sa ating brooder stage at saka grower ducks. Kaya sinika po ng ating mga pananaliksik na mag-develop po tayo ng feed formulation para sa mga edad ng itik na ito. So kung sakali man
na hindi pa available ang starter feed or grower feed sa inyong lugar, pwede nyo pong ikonsidera ito. Titiyakin lang po natin na ang ating ibibigay na pagkain ay mayroong calculated CP or protein na 20% at 2,700 kilocalories of metabolizable energy. Makikita po ito natin doon sa etiketa ng mga feeds kung mayroon na pong available na formulated feed sa inyong mga lugar. Okay? So para naman po, sorry, nagkamali ito, dapat nasa 7 weeks up to 16 weeks na po ito ang age dapat. Ito po yung recommended feed formulation natin. Okay? Traditionally, ito po yung mga pagkain na binibigay ng ating mga farmers sa ating layer ducks. At dahil ang ating Itik Pinas ay dinevelop po siya natin, in-improve po siya natin mula sa ating traditional mongrel type layer ducks o native layer ducks. Itong mga pagkain na ito, rough rice, snails, shrimps, sola, tricantera, ito po yung mga forages, ay pwede pa rin po nating ipakain sa ating mga Itik Pinas. Napapakinabangan pa rin po nila itong mga pagkain na ito. So, pupuntahan na po natin ang healthcare disease management aspect. Nabanggit na rin po ito kanina ni Dr. Bulaw. Uulitin ko lang po, broad reminders para po mapapanatili natin ang magandang kalusugan ng ating mga itik. Napakahalaga po na bigyan natin sila ng tamang pagkain at nutrisyon. Doon po mag-uumpisa yung health ng ating, good health ng ating mga alagang itik. Dapat i-maintain din po natin na malinis ang ating mga lugar na pinag-aalagaan sa kanila. Para po sa biosecurity, we recommend, inirekomenda po natin na limitahan po natin ang pagbisita ng mga kaibigan o kung sino mang tao doon sa ating farm. Limitahan din po natin or i-prevent natin ang access ng stray animals, birds at saka rodents doon sa ating farm kasi posible po ang mga ito na magdala ng sakit doon sa ating mga alagang itik. Kinakailangan din po natin na mag-implement ng disinfection practices. Dapat i-disinfect din po natin ang lahat ng ipapasok sa farm, mga tao man o mga gamit. Iwasan din po natin ang unnecessary stress. Ang mga examples po nito ay yung malakas na tunog or loud noise at saka yung unnecessary entry into the farm. Papansin natin na yung ating mga itik ay medyo flighty sila. Pagpapasok ang tao lalo na yung hindi o yung bago lang doon sa farm kung saan hindi sanay ang ating mga ducks, mau-observe po natin na sila po ay nagkukulasan, nagtatakbuhan. So yun po ay nagbibigay ng stress sa kanila. Kinakailangan din po na panatilihin natin na tuyo ang kanilang sahig, ang kanilang tinutungtungan. At dapat ang pabahay po natin ay mayroong good ventilation. Dapat nakakaikot po yung hangin. Nakakalabas yung stale air, yung hangin na galing sa loob at nakakapasok po yung fresh air. Okay? At i-practice din po natin ang at least 1 month quarantine on newly acquired stocks para po tayo makasiguro na yung ating ipapasok sa farm ng mga itik ay walang baon na sakit. I-isolate ang mga sakit ay mga animals o individuals na nakikitaan natin ng sakit at i-dispose ng maayos ang mga itik na namamatay.
Also part of healthcare management, avoid mixing newly acquired ducks with your resident stocks. Huwag po nating ihalo yung mga bagong dating na itik doon sa mga itik na inaalagaan na natin sa farm. Ito po yung mga common diseases na na-observe natin. Pero ang mga sakit po kasi ay hindi siya masyadong problema sa ating ducks because them being native ay medyo mataas na po ang kanilang resistance to these diseases. Pero nangyayari pa rin po ito. Pasalamat lang tayo at medyo mababa po ang incidence ng sakit sa itik. Unang-una itong botulism. Sa Tagalog po, tinatawag po yun nilang tanga. Ito po yung sakit na mauobserbahan po natin yung itik na unresponsive siya. Para siyang tanga. Actually, itong botulism is caused by a bacteria. Kadalasan, nakukuha nila yon sa mga panis na pakain. Meron din po tayong pastorela, nagpo-cause ng diarrhea sa ducks, the wet feather syndrome, yun pong laging basa yung kanilang mga balahibo. Recently po, we are very conscious about this nowadays, yung avian influenza, yung bird flu. It appears that ducks can tolerate the avian influenza virus. However, kahit mayroon silang certain level of resistance to this virus, ay pwede po silang magiging carrier nito at maipapasa din po nila sa ibang poultry species. Meron din po tayong parasitic diseases na internal yung mga bulate at external yung mga kuto, halimbawa. Naoobserbahan din po yon sa ating ducks. Although, sinasabi nga natin, medyo mababa ang incidence compared sa ating mga manok. So, in terms of management, pwede po tayong mag-alaga ng ducks on range, yung pinapagala, or in confinement. Now, kung mag-confinement po tayo, ang confinement po ay pwede pong gawin sa litter floor, yung nasa lapag, or nasa elevated floor, yung gagamitan po natin ng slatted floors or slatted flooring. Recommended space allowances for ducks. Para sa ducklings, 10 to 30 head of ducklings per square meter of floor. For the grower ducks, 5 to 7 head of ducks per square meter. Para sa ating mga pullet, ready-to-lay pullet and layer ducks, pwede po nating sundin ang 3 to 4 head per square meter in litter floor or 8 to 9 head per square meter in elevated floors. Now, sometimes there are cases na kinakailangan po natin na i-force molt yung ating mga ducks. Lalo na kung nauobserbahan natin na mababa yung kanilang production, nasa tamang edad pa naman sila pero mababa ang kanilang production for an extended period of time. So, this is a common practice kung paano natin i-force molt ang ating mga layer ducks. First, i-withdraw ang feed at saka ang tubig. Huwag bigyan ng feed at saka tubig ng isang araw. The following day, starting day 2 to day 5, hindi pa rin natin sila bibigyan ng pakain, pero bibigyan natin sila ng tubig na maiinom. On the 6th to 9th day, pwede po natin silang bigyan ng rough rice o pakain na mababa ang nutritional content. Again, tuloy pa rin na dapat bibigyan din po natin sila ng tubig. And on day 10 onwards, bibigyan na po natin sila ng duck layer pellets. Yun po ang pamamaraan para ma-force molt po natin or mapalugon po natin yung ating mga ducks.
at mauumpisahan na po nila ulit yung mataas na produksyon ng itlog. So, ano-ano ba ang dahilan para magkakaroon tayo ng unexpected or untimely molting? Yung molting na yung paglulugon na wala sa expected stage of development ng ating duck. Okay? Kadalasan, disease kung may sakit or nai-stress po yung ating mga ducks, marami po sa kanila ang magpapakita ng paglulugon. Kung ang ventilation sa loob ng housing ay hindi po maganda, kung sila po ay nakakaranas ng overcrowding, kung ang kalidad ng pagkain ay hindi maganda, or pabigla-bigla po tayong nagpapalit ng feed. Nagkukos din po yon ng paglulugon. Sudden change in weather. Mula mainit, tapos biglang lalakas, nag-uulan ng malakas. Nagkukos din po yon ng ating mga ducks para sila ay maglugon. Intense noise and disturbance. Pag lagi silang subject doon sa biglaan na ingay, halimbawa, malakas na putok, paulit-ulit doon sa malapit ng pinag-aalagaan natin ng itik, nagkukos din po yun ng molting, and it was also observed na yung pagpalit ng caretaker or ng management practices sa farm ay nagkukos din po ng molting na rumiresulta sa pagbaba ng produksyon ng itlog. So ito po ay isang sample farm record. Importante po na mamomonitor din po natin ang produksyon ng itlog ng ating mga itik araw-araw para may babalikan po tayo kung sakali man na mauobserbahan natin na wala na sila sa standard egg laying performance at makakagawa po tayo ng angkop na pamamaraan para po maituwid po natin ang mga aspetong ito. Kung sakali man po na makaka-experience tayo ng problema sa egg production, minumungkahi po namin na kumonsulta po tayo sa ating mga eksperto. So way forward activities, ang PICARD po kasi ay nasa research and development, and we are now seeing improvement in our duck industry. Thus, we have to prepare for it. Okay? So, para po hindi natin may experience yung glut or yung oversupply ng ating mga produkto sa itik, sa ngayon po, sa kasalukuyan, ay may mga ginagawa po tayong mga researches para magamit natin ang resulta sa pagpapalawak at pagpapaunlad ng industriyang pag-iitikan. Sa ngayon po, mayroon po tayong isang research na ginagawa studying the cultural importance of balut para sa Pilipino. Department of Anthropology ng UST po yung gumawa ng research ngayon para po maiintindihan natin kung gaano ba talaga kahalaga ang balot para sa Pilipino para magamit natin in positioning our products to the Filipino market. Nagsasagawa din po tayo ng pananaliksik para maintindihan natin ano ba yung mga functional nutrients galing sa balot. May katotohanan ba yung laging sinasabi na ang balot ay pangpatigas ng tuhod? Kailangan po nating malaman kung ano yung mga nutrients na nasa balot na nagre-resulta sa ganon para sa kalusugan ng tao. Gumagawa din po tayo ng research o pananaliksik base sa strategic markets and distribution system ng ating mga duck products.
siguro naririnig nyo na rin siguro na mayroon na po tayong nadidevelop na balut vending machine para ang ating mga balut ay pwede na po nating ibenta sa airport terminals, sa mga lobby ng high-end hotels and restaurants. Unfortunately, hindi po natin naipupush as program yung deployment nitong mga vending machine na ito because of the pandemic that we are experiencing now. But in due time, we will still be pushing with the deployment of the balut vending machine. This is actually meant to widen para po mapalawak ang merkado ng ating balut at maialok po natin ang ating balut doon sa mga high-end market, yung mga consumer na may kakayahan na magbayad ng mas mataas na presyo para sa balut. Wag po kayong mag-aalala na mawawala ng trabaho yung ating mga mamang magbabalot because wala pong competition dito. Ilalagay lang po natin ang mga balut vending machine doon sa mga lugar na hindi pinapayagan ng ating mga mamang magbabalot na magbenta ng balut. Magdi-develop din po tayo ng mga novel and innovative products from duck eggs na umpisahan na rin po yun natin ngayon at mayroon na nga pong produkto na na-develop. Meron na po tayong proseso para ang shelf life ng ating salted duck egg ay mai-extend hanggang 3 buwan at room temperature. At meron na rin po tayong produkto, yung salted duck egg powder, para magagamit po natin na ingredient para sa food processing. Napapansin nyo naman siguro na nagiging popular ngayon yung salted egg powders na sa chips, nilalagay na rin po siya sa mga pastries. And in fact, nakakita na rin po ako ng ice cream na nilalagyan ng salted egg powder. Ganon din po para doon sa ating mga culled ducks, mayroon din po tayong ongoing research para maiproseso po natin or mag-value adding po tayo doon sa ating mga culled layer ducks para ma-optimize po natin ang kita mula sa pag-aalaga ng itik. Ito po yung isa sa mga prototypes ng balut vending machine natin. Okay? Ito po yung prototype na pwede tayong magbayad ng coin at saka ng paper bill at nagbibigay din po ng sukle yung ating machine na ito, vending machine. Ito naman po yung isang prototype. This is the tabletop balut vending machine. Okay? Na pwede nagdi-dispense po siya ng balut pero babayaran po natin sa kahero or kahera yung ating balut na kinuha from here. So yun lamang po. Maraming salamat. At sana naman po ay itong presentation na ito ay kahit papaano ay nakapag-ambag sa kaalaman ng ating mga participants. Once again, maraming salamat po sa organizer at maraming salamat sa inyong partisipasyon. Tuwing sumisikat ang araw, sumisibol ang bagong pag-asa. Hudyat ng magandang kinabukasan na ngayon ay madali at posible sa tulong ng isa sa mga pinakabagong kaagapay sa industriya ng animal racing, ang Premium Feeds Corporation. Nagsimula sa isang simpleng feed mill at ngayon ay isa
sa may pinakabago at modernong feed manufacturing facility. Patuloy na lumalaki at naghahatid ng dekalidad na produkto at serbisyo upang matulungan ang mga nag-aalaga ng hayop sa Pilipinas na maging matagumpay sa kanilang paghahanap buhay. Naniniwala ang Premium Feeds na ang produktong may mataas na kalidad sa abot kayang halaga ang isa sa mga susi sa matagumpay na paghahanap buhay. Samahan pa ng makabagong teknolohiya at ng maaasahang mga empleyado sa likod ng kumpanya. Ito ay para sa mga customers na nagtitiwala sa kakayahan ng Premium Feeds na makapagbigay ng tamang nutrisyon sa mga alagang hayop para sa tagumpay ng animal racers. Dumarami ang tumatangkilik sa Premium Feeds dahil sa mga prinsipyong isinasabuhay nito, ang pagbibigay ng tamang impormasyon sa lahat ng mga pakikipag-usap, ang pagsusumikap at dedikasyon na maiparating sa customer ang magagandang layunin ng kumpanya, at ang responsableng paggawa upang ang bawat customer ay magkaroon ng tiwala sa produkto at serbisyo ng kumpanya. Nariyan din ang maigting na pagbabantay sa kalidad ng pagkain at proseso ng paggawa, kaya tiyak ang commitment ng Premium Feeds. Ang planta ng Premium Feeds ay isa sa pinakamalaking single-site feed plant operations sa Pilipinas. Ito rin ay isang fully automated feed manufacturing facility na sumusunod sa mataas na antas ng kaligtasan at kalidad sa paggawa gaya ng good manufacturing practices at feed safety, quality, and regulatories. Dahil unang iniisip ng Premium Feeds ang kapakanan ng mga customers at end users nito. Tara, samahan niyo akong ikutin ang planta at tignan kung paano lumikha ng mga pakaing dekalidad at ligtas. Pero bago ang lahat, safety first. Para sa complete safety and security ng lahat ng empleyado at ng mga bumibisita sa planta, kaya isuot na natin ang ating mga personal protective equipment. Ang unang step sa manufacturing process ay ang pagtanggap ng raw materials. Iba't ibang raw materials ang ginagamit sa paggawa ng feeds at lahat ng delivery vehicles na may dala nito ay dumadaan sa biosecurity measures bago makapasok ng planta. Dumadaan sa striktong standards ng receiving at acceptance sa mga materyales kung saan kumukuha ng sample sa kada isang sako para magsagawa ng physical checks kung pasado sa itsura, anyo, amoy, at walang infestation. Kaya naman ang mga ingredients na may mataas na kalidad lamang ang tinatanggap ng Premium Feeds. Matapos ang physical checks, dadalhin naman ito sa Central Laboratory para sa chemical tests. Sinisiguro ng modernong pasilidad na ito na lahat ng ingredients ay dumadaan sa eksakto at wastong testing bago gamitin sa paggawa ng finished product. Dito rin tumutuklas ng mga bagong feed solutions para mas mapaganda ang bawat produkto at makapagbigay ng optimum results ang bawat pakaing ibinibigay sa mga alagang hayop. Lahat ng pumasang feed ingredients ay dinadala naman sa mga storage facilities. Ito ang mga naglalakihang steel grain silos na konektado sa production lines at may kakayahang mag-imbak ng libu-libong tonelada ng raw materials. At ang flatbed storage area na kaya mag-imbak ng mas maraming raw materials at finished feed products. Ang malalaking imbakan na ito ay nagpapadali ng direct handling ng raw materials patungo sa mga machines bago pumunta sa manufacturing area. Ang planta ay kontrolado ng isang state-of-the-art central control room kung saan minomonitor ang tiyak na paggawa ng quality feed products. Fully automated at monitored ang buong produksyon para siguradong maayos at walang problema sa pagtanggap at pag-imbak ng mga produkto. Mula sa mga silos o sa flatbed storage facilities, dadalhin na ang raw materials sa manufacturing process. Una, lahat ng raw materials ay binubuhos sa isang pit bago ilipat sa grinding towers. Mukhang simple lang ang proseso ng pagbuhos, pero maingat dapat itong gawin para siguradong walang contaminants na mahahalo dito. Sunod,
Gigilingin ang raw material sa pamamagitan ng grinding machine na ginagamitan ng iba't ibang screens para makuha ang eksaktong texture at particle size. Maaring magaspang o pino ang giling, depende sa kakailanganin ng alagang hayop para siguradong makakain at madadigest ito ng maayos. Ang susunod na proseso ay ang batching o pagsukat ng timbang ng bawat ingredient. Lahat ng ingredients na sinukat at na-batch ay may katapat na mix. Ito ay mahalagang prosesong dinadaanan dahil kada produkto ay may nakalaang tamang sukat para angkop ang feeds sa wastong pangangailangan na pakain ng hayop. Gumagamit ng automatic scales at computers para siguradong tama ang dami ng mga ingredients na isasama para magkaroon ng pinakamagandang halo ng feeds. Susunod sa batching ang mixing. Pinagsama-sama ang iba't ibang ingredients para makabuo ng feeds na pasok sa requirements ng bawat isang animal feed product. Maingat na proseso ang ginugugol sa mixing process para siguradong makuha ang tamang nutrients sa bawat isang butil na pakain. Matapos haluin ang mga ingredients, ay pwede na nating lutuin ang mix o kung tawagin ay conditioning. Importante ang hakbang na ito para sigurado na mas madaling ma-digest at ma-absorb ng mga hayop ang nutrients na nasa feeds. Magiging mas pino at pantay-pantay din ang sukat ng feeds. Susunod ang pelleting o kaya naman ay crumbling kung saan ginagawa ang tamang sukat ng feeds. Bawat pellet ay dapat tama ang laki para sa tamang pangangailangan ng alaga sa bawat stage ng kanilang pagkain. Matapos nito ay kailangang palamigin ang feeds. Ito ang cooling stage kung saan inilalagay sa tamang temperatura ang conditioned feeds sa pamamagitan ng pagtanggal ng excess na init at moisture para hindi madaling masira, mas madaling isako at maiwasan ang amag sa feeds. Kapag lumamig na ang feeds, ready na ito para sa bagging. Ang bagging ng feeds ay isang eksaktong proseso na gumagamit ng scales at computers para masigurong tama ang timbang ng feeds na makakarating sa mga customers. Bawat mix ay nilalagay sa tamang sako para siguradong ang produkto ay angkop sa alagang hayop. Ang bawat sako ay chine-check para siguraduhing malinis at walang impurities ang produkto. Sinisiguro din na tama ang moisture at temperatura ng feeds. Kinukuhanan din ng samples upang itest sa laboratory para siguradong pasado sa nutrient standards. Matapos nito ay nagre-retain ng sample sa bawat batch na nagsisilbing reference sakaling kailanganin ng iba pang pagsusuri sa produkto. Kapag cleared at good na ang feeds, saka ito dadalhin sa warehouse para sa kanilang susunod na destinasyon, ang mga customers. Ito ang premium feeds products na pwedeng pagpilian para sa tamang nutrisyon ng inyong mga alagang hayop. Para sa mga alagang baboy, mayroong Piggy First Protect Booster at Piggy First Progress Pre-Starter, scientifically formulated para sa mga alagang biik. Para sa ating top-of-the-line hog feed product, mayroong Vantage Hog Feeds mula starter, grower, finisher, gestation at lactation. Bilis bigat ng alaga, laki ng kita sa negosyo. Kita ang advantage mo. Para sa abot kayang maaasahan, narito ang Premium Extreme Hog Feeds mula starter, grower, finisher, gestation at lactation. Busog-lusog na pagkain para sa alagang bigatin. At Fiesta Hog Feeds para fiesta ganado araw-araw. Para naman sa mga alagang manok, Premium Extreme 10 Chick Booster, Premium Extreme 20 Broiler Starter, Premium Extreme 30 Broiler Maintenance, GTX 10 Chick Booster, GTX 20 Broiler Starter, GTX 30 Broiler Finisher, Fiesta Broiler Starter, Fiesta Broiler Finisher. Mayroon ding specialty feed products gaya ng duck grower, duck layer, at quail layer feed products. Ngayon ay nakita na natin at nalibot ang planta ng premium feeds.
at nasaksihan ng kalidad at seguridad ng proseso ng paggawa ng isang high-quality feed product. Maraming salamat at sana ay marami kayong natutunan sa ating pag-iikot. Layunin lamang ng premium feeds na maiparating sa bawat animal raiser ang mga produkto at serbisyo na makatutulong upang mas maging matagumpay ang inyong kabuhayan. Para sa ligtas na pagkain at pagkain, Premium Feeds Corporation. Our quality, your profitability. Welcome back to the third BICOL Agri Summit webinar series. At this point, I would like to congratulate our next set of winners. We have 7 winners of 25 kilos rice. Makikipag-ugnayan po ang Secretariat ng Camsor Business Expo para sa detalye kung paano ninyo maaaring makuha ang inyong mga premyo. Sa nagsusulputang sakit ngayon, pantapat mo, bagsik ng Pigrolac. B. Bigyan ng Pigrolac Hog Feeds with immune enhancers, pampatibay resistensya. A. Alisin ang virus at bakterya para iwas sakit. G. Gumamit ng supplement pampalusog. S. Siguraduhin may foot bath sa babuyan. I. Iwasan ang pagbigay ng kanin baboy. K. Kontakin ang Bureau of Animal Industry para sa iba pang impormasyon. Isang mabagsik na paalala mula sa Pigrolac at Microban GT. Nox, Bigrulac, mabilis na magpalaki. Ikaw din? Para malaman. Pati ikaw, ang pabigat. Mabenta Pigrulac mo. Pigrolac Vital. Yung pinakaabot kayang Pigrolac. May balanced nutrition at Pigro Builders para alaga ay extra malaman at may dagdag bigat sa abot kayang halaga. Isang sako nga. Lalago ang puhunan sa Pigrolac Vital Hog Feeds. Lamang ka sa abot kaya. We are down to our third speaker for today. To discuss about disease prevention with immune enhancement and gut health management, hails all the way from Tuguegarao, Cagayan. His fields of interest in veterinary medicine include swine and poultry medicine, large ruminant medicine, and animal disease diagnostics. He earned his degree in Doctor of Veterinary Medicine at the University of the Philippines, Los Baños in 2015. He attended several international seminars and trainings in Australia, Thailand, and Denmark. He was cited as one of the 10 outstanding youth leaders of Tuguegarao in 2005 and is currently the technical veterinarian or technical marketer for veterinary products from Nuevo Milenio Incorporated at Lipa City, Batangas. Let us all welcome Dr. Jonathan Dave Ubiña. Maray na aga po sa ating lahat and welcome sa ating second or third session for this morning. But before we start, gusto lang po namin magpakilala kung sino kami at ano po ang ginagawa ng ating kumpanya. Kumpanya ho natin na ipapakilala sa inyong umaga ay ang Nuevo Milenio Incorporated. Ang Nuevo Milenio ho ay isang importation company and distribution company. Kami ho ay located sa Lipa City, Batangas. Kung familiar po kayo sa Robinson's Lipa, nandun lang ho kami sa likod. Kung makikita ho ninyo dun yung Cafe de Lipa, which is also owned by our boss, dun ho kami located, yung aming main office. No? Pero we are all over the Philippines also. Meron din ho kaming office sa North, dito po sa South Luzon. Meron din kaming office sa Batangas. And of course, dito sa Bicol region, meron po tayo, our partner is Gold Star AGRI. We also have our own warehouse sa Visayas and Mindanao area. So all over the Philippines naman po ang covered ni Nuevo Milenio. Ang di-distribute po na products ni Nuevo Milenio, meron kaming set of our nutritional products and veterinary products. Meron po tayo dyan mga iba't ibang klase ng feed additives. So meron tayong enzymes, gut health promoters, which is we will discuss later on, mycotoxin eliminators, probiotics, and so on and so forth. If you want to know more about it, pwede po ninyong tanungin yung ating mga partners dito sa BICOL, which is Gold Star. No? Lastly, of course, meron tayong veterinary line of products. So meron tayong our own line of antibiotics from Belgium. We have our own line of disinfectants, which is
very effective versus COVID-19 in just 1 minute. So if you want to learn more about that, this afternoon po, po-promote ko na rin, meron tayong afternoon breakout session for Nuevo Milenio. So this morning, our topic is disease prevention with gut health and immune enhancement. So for the first 2 days, we know na nabombard na kayo with biosecurity sessions. But now we would want to discuss how can we prevent diseases in entering our farms through improving our gut health and our immune system. Ako nga po pala si Jonathan Ubiña. I am the Technical Veterinarian of Nuevo Milenio. Okay, so our outline for this morning, we will discuss the importance of our gut microbiota. And of course, we will discuss some solutions that we can give to our animals to help them and improve yung overall gut health natin. Later on, meron tayong second subtopic, ito yung immune system. We will talk about how it can detect and how it can eliminate pathogens. And of course, we will talk about some solutions that we can give to enhance the immune system. So for the past few days, you have been learning more about biosecurity. But for us, dahil nga dami na natin narinig about biosecurity, we would want to focus more about gut health and immune enhancement. Our gut microbiota, when we say microbiota, nasabi na natin kanina na ito yung iba't ibang colony ng mga bakterya na makikita natin sa loob ng intestines ng ating mga hayop. Ano ba ang role nila? In the mammalian gut alone, for example, swine, or tayo in humans, we have over 100 trillion bacterial cells present, working together para mabuhay yung hayop natin, especially in the gut. Ano ba yung role nila? Ano ba yung silbi nila? Bakit sila nandun? Kasi when we say bacteria, ang unang connotation na pupunta sa isip natin is disease, sakit, bacteria, antibiotics tayo. Pero meron din palang role talaga ang mga bacteria sa ating tiyan. So ano ba yung role nila? Unang-una, nakalagay dyan, it expands the digestive capacity of our gut. So nandun pala sila para tulungan din i-digest yung kinakain nating mga pagkain. Hindi lang sa atin, pati dun sa mga alaga natin. So that's the first role of our gut microbiota. Second, we have our gut microbiota to produce essential nutrients also. Some of our bacteria inside our gut can produce the likes of lactic acid, butyric acid, na pwedeng gamitin ng intestines natin para mag-grow sila at mag-absorb pa ng better ng mga nutrients. And third, pwede rin na mag-assist ang ating gut microbiota dun sa detoxification ng ating gut. And then lastly, isa sa mga role ng ating microbiota is to increase the colonization and resistance versus pathogenic intruders. Ibig sabihin lang yan, dinadamihan nila yung bilang ng good bacteria and nililimitahan nila yung bilang ng bad bacteria. Kasi in reality po, hindi natin pwedeng totally tanggalin lahat ng bad bacteria. We just want to limit it up to the lowest level as much as possible para hindi sila mag-cause ng sakit sa ating mga hayop. For example, let's look at the microbiota of our swine. Ano ba yung meron dun sa gut ng ating mga baboy? So dito makikita natin iba't ibang klase. For example, sa duodenum, sa jejunum, iba't ibang klase ng mga bacteria ang makikita natin. So ito po, hindi ko na isa-isahin. Napakaraming bacteria ang pwede nating ma-identify sa buong intestines ng ating mga baboy. Ano ba yung role po nito? So, hindi lahat bad, no? So, meron din tayong mga good bacteria. For example, the likes of Ruminococcus, Glotia, and Clostridium. Pag sinabing Clostridium, medyo bad yung bacteria. Pero, there are some kinds of species of Clostridium that are good bacteria also. So, anong ginagawa nila? Unang-una, inhibition and prevention of colonization by pathogens. When we say pathogens, again, harmful bacteria. So, pinipigilan nila yung pagpasok sa pagdami ng bad bacteria. Ano pang role nila? Development and maintenance of the host immune system. So, it increases yung capacity ng gut to limit and prevent yung infection by increasing yung and developing yung immune system. So, yun yung role ng Ruminococcus and other good bacteria. And of course, lastly, they are butyrate producers. When we say butyrate producers meron po tayong mga products ngayon na butyrate ang binibigay. So it can really help also in the maintenance of the gut and improvement dun sa capacity ng ating gut na mag-absorb ng nutrients.
And not just that, meron din tayo other bacteria like Prevotella, so they are also acetate producers as a source of energy, for example, for butyrate-producing bacteria. So hindi po lahat ng bacteria ay bad. So meron din po tayo tinatawag ng mga good bacteria. So I'm sure very familiar kayo dyan, no? When we talk about the gut microbiota of our broilers, somehow different din, no? So kung makikita natin, itong ating broilers, at different ages, iba-iba din sila na colony ng bacteria. So in this case, day 7, itong color blue, napakaraming firmicutes na makikita, no? Pero eventually, as they grow old, for example, in certain parts of the intestines, ileum and cecum. For example, ito, day 7, halos 3/4 firmicutes. Pero pagdating ng day 21 and day 42, halos kalahati na lang yung bilang ng firmicutes. So what does it tell us? The younger they are, hindi pa ganun ka-develop yung microbiota. But as they grow old, nagiging diverse, mas nagiging kakaiba yung group of colonies of different kinds of bacteria. Same is true with humans, no? That's why it's very important na we have to know this kasi at an early stage, pwede tayong mag-supplement ng mga products like for example, mga probiotics natin to give and boost yung gut health ng ating mga hayop. Okay, so dito po, in this certain illustration, we can see the difference of a healthy microbial community and on your far right, makikita niyo yung disrupted microbial community. So let's start with this, no? The more na makikita kayo ng iba't ibang klaseng bacteria, quote-unquote good bacteria, the more diverse, the more healthy the gut is. Ibig sabihin, inuunahan kasi nila in terms of nutrients and space. So which we will discuss later on also. And the more improved yung gut, the more diverse yung microbiota, mas mataas yung host immune-mediated resistance versus other diseases, versus gut diseases. So we want a good gut, we want a good microbial community dun sa ating gut. And ano nangyayari pag hindi ganun kaganda yung ating gut microbiota, especially nowadays, lalo na pag nagbibigay tayo ng broad spectrum antibiotics natin. Kasi pag sinabi mo antibiotic, it kills bacteria. So pag matatapang yung binibigay nating antibiotics, tendency is it can also disrupt yung bacterial population ng ating gut. That's why every time na nag-antibiotic, yung ibang veterinaryo mo, nagre-recommend ng probiotics after using antibiotics. So pag na-disrupt yung gut microbiota, microbial community dun sa intestines, ang tendency is mabilis makapasok yung mga pathogens natin. In this particular example, Salmonella, Shigella, and the likes of E. coli. So pag na-damage yun, halos naging ganito yung itsura. On the right side, sabi natin yung good gut. No? So may makikita kayo dyan mga parang daliri or finger-like projections. Yan mo yung tinatawag natin na villi. When we say villi, ito po yung nag-a-absorb ng nutrients. So pag mas mahaba yan, at mas madami sila, the better. No? Kasi kung may good gut ka, ganito yung itsura ng villi mo, better yung digestion and absorption of the nutrients. Secondly, better din yung protection versus opportunistic bacteria like E. coli, Clostridium perfringens. No? And lastly, yung nutrients, yung feeds na kinakain ng ating mga alaga, napupunta sa kanilang growth. But when we have a bad gut, ito yung nangyayari. Nasisira yung villi. Nasisira sila, lumiliit, tapos nagbibikit-bikit. Actually, it's a good response, lalo na pag may pinasukan ng pathogen yung ating gut, no? Kasi tinatry ng ating intestines na hindi makapasok yung bacteria. But once na na-damage sila, nagkaroon ng inflammation, for example, o pamamaga, anong nangyayari? Unang-una, impaired yung digestion and absorption of nutrients. Hindi ganun ka-efficient. Secondly, yung gut barrier natin can be easily broken. No? So pag nasira yun, yung mga bad bacteria, pwedeng makaabot hanggang sa bloodstream. Pag pumasok na sila sa bloodstream, so makikita natin dito, balik tayo din sa slides natin. No? So kung makikita natin dito, pag nakapasok yung mga bad bacteria, pwede silang makaabot hanggang sa dugo. Pag umabot na sila sa dugo, magkakaroon tayo ng sepsis o may systemic infection na tinatawag. That can lead to fever, and so on and so forth. No? So, mahihirapan yung ating mga hayop.
And then lastly, impaired din yung performance. So, pag bad yung gut ng ating mga alaga, hindi sila lalaki, hindi rin sila magiging productive. So, yun yung ayaw natin mangyari. Pag may bad gut, anong pwedeng gawin? Sabi ng isa, anong gagawin pag may bad tayong gut? Sabi ng isa, ang pwedeng solusyon is probiotics. No? So, how can probiotics contribute to our overall microbiota? No? Pag sinabi natin probiotics, these are live microorganisms that we can give our animals in feed or yung iba in water. So, in terms of action, paano ba nila ito nagagawa? Paano ba nila nai-improve yung gut microbiota? In reality po, napakadaming claims actually ng ating probiotics. Pero ngayon, we will focus on some things only. No? So, first is, kung nakikita nyo po, medyo maliit yata, yung competitive exclusion na tinatawag. So, when we talk about probiotics, kaya nila competitively i-exclude yung mga bad bacteria at mas dumami ang good versus bad. And then next is, they can also modulate the immune system ng gut. Paano? So, i-discuss din natin mamaya. So, first, let's look at competitive exclusion. For example, when we grow two different kinds of bacteria, ito, Lactobacillus and E. coli, which are both normal microbiota. So, normal silang nakikita sa gut. Kung titignan natin yung Lactobacillus acidophilus, when grown separately dun sa ating E. coli, you can see na talagang dumadami sila. And then eventually, makikita nyo dito sa graph na to, merong tinatawag tayong lag phase. Ito, or ito na lang. No? So, meron yung time na habang dumadami sila, there will come a time na magiging constant na lang yung number nila. Kasi mauubos na yung nutrients and mauubos na yung space, for example. No? So, there will come a time na hanggang dito na lang sila nag-grow. Kaya nalilimitahan yung kanilang pagdami later on. So, itong dalawang bacteria na to are grown separately. And then, what will happen when we grow them together sa iisang environment o sa iisang media? Ano ang mas nag-grow at alin ang konti lang mag-grow? So, as you can see, yung light blue color na line, makikita natin yung Lactobacillus acidophilus. Mas nag-grow sila ng mas marami. And yung E. coli natin, there will come a time na mag-grow pa rin sila together kasama ng Lactobacillus. Pero, aabot siya dun sa point na bababa yung bilang niya. So, anong nangyayari dito? So, for example, the likes of Lactobacillus acidophilus, inuunahan nila yung E. coli in terms of nutrients and in terms of space. So, pag inunahan nila yung E. coli ngayon, wala na siyang makakain. Magugutom siya, at dahil wala na din siyang space, bababa yung bilang nila. So, yun yung isa sa role ngayon ng ating mga probiotics. Inuunahan nilang mag-grow yung bad bacteria at ginagawa nila to the lowest level as much as possible yung bilang ng bad bacteria. Another example, no? So, competitive exclusion of, for example, this product, Galipro versus Salmonella. Yan yung ating mga harmful bacteria, no? That can enter our animals, no? When we gave Galipro in these animals, no? So, meron tayong control. Control po ay yung hindi gumamit ng anything at wala ding infection. Meron din tayong positive control. Pag sabi natin positive control, infected sila with Salmonella. And then we have, lastly, infected with Salmonella pero may Galipro. Nung time na nagbigay tayo ng Galipro, makikita natin dito na nabawasan up to 58% yung bilang ng Salmonella. Meaning to say, when we give probiotics, or in this particular example, Galipro, ay mababawasan yung bilang ng bad bacteria. Next, competitive exclusion versus necrotic enteritis. No? So, yung ating product rin, meron tayong isang specific product na ang laman niya ay Bacillus licheniformis that can specifically target necrotic enteritis. For example, ang causative agent natin o ang bacteria na nagpo-cause ng ating necrotic enteritis ay Clostridium perfringens type A and type C. No? So, baliktad, type C and type A. Pag nag-grow tayo, for example, yung vertical line, yun yung ating Bacillus licheniformis, yung ating probiotic. And then we tried to grow Clostridium perfringens dun sa horizontal line. So as you can see,
yung Clostridium perfringens, hindi siya makalapit dun sa Bacillus licheniformis. Kasi pine-prevent ng Bacillus licheniformis yung growth ng Clostridium perfringens. So meaning to say, pag nagbigay tayo ng Bacillus licheniformis as a probiotic, hindi niya hinahayaang mag-grow ng madami yung Clostridium perfringens. Hinahayaan niya pa rin dumami, pero at a very minimal level lang. So competitive exclusion, that is what we want to say. Ang bacteria na binigay natin dito, Bacillus licheniformis, paano niya napipigilan yung pagdami ng Clostridium perfringens? Kasi kanina, inuunahan niya in terms of nutrients and in terms of space. But now, yung Bacillus licheniformis, it produces actually yung isang microbial protein, no, that can act as an antimicrobial. Pag sinabi natin antimicrobial, it can directly kill Clostridium perfringens o yung bad bacteria. For example, it can produce itong specific na protein na tinatawag nating lichenicin. When we say lichenicin, pwede niyang sirain o pwede niyang patayin directly yung bad bacteria. So it produces lichenicin to kill the bad bacteria. So somehow, antimicrobial din siya. Meron siyang antibiotic effect. No? Okay, and of course, lastly, dun sa ating competitive exclusion, ano yung nagiging beneficial effect niya dun sa ating hayop? When it comes dun sa gut morphology, pag sinabi natin morphology, ito yung itsura ng gut. No? So sabi natin kanina, meron tayong mga finger-like projections na sumasalo ng ating nutrients. No? So mas mataas yan, mas matangkad, at mas marami, mas maganda. For example, kinumpare natin yung gut na merong heat stress at gut na walang heat stress, and yung gut na may probiotics versus dun sa gut na walang probiotics. So let's look at, for example, A and B. For example, itong A ay with heat stress siya. So na-expose yung ating alaga sa heat stress. Pag na-expose yung alaga natin sa heat stress, makikita natin yung mga villi dito sa letter A, sira na siya. Actually, parang nagdidikit-dikit sila ng todo. And then yung iba, natatanggal siya. Hindi siya nakakabit dun sa mismong gut. No? So, ayaw natin mangyari yung letter A kasi hindi properly na-absorb yung nutrients. But when we look at letter B, letter B, heat stress siya, pero nagbigay tayo ng probiotics. Anong itsura ng A versus dun sa B? Yung B, intact pa, nakadikit pa yung villi. Although medyo makapal yung itsura niya kasi nga may heat stress, no? Intact pa rin siya and somehow nakaka-absorb pa rin siya ng nutrients. Versus dun sa hindi gumamit talaga ng probiotics, tas na heat stress sila. No? So meaning to say, even though may stress situations, nakaka-digest and nakaka-absorb pa rin ng nutrients yung ating mga alaga. So let's see naman dito sa letter C. Yung letter C, hindi siya na-expose sa heat stress, pero wala din tayong binigay ng probiotics. Kung makikita nyo, ganito dapat yung itsura ng healthy gut, no? So, na hindi na-expose sa stress. Kung makikita nyo, yung villi, dikit-dikit siya, and madami. Kung bibilangin mo yan versus bilangin mo to, na nasa taas, mas marami kang mabibilang na villi. And nakadikit sila dun sa intestinal wall talaga. So once na ganyan yung itsura, mas efficient at mas madaming na-absorb ng nutrients. How much more pag nagbigay tayo ng probiotics? So yung bilang na villi na nakikita nyo dito sa letter C at yung bilang ng villi na makikita nyo sa letter D, mas marami. So ibig sabihin, mas maraming villi, mas mahaba yung villi, mas madaming nutrients na ma-absorb. So better digestion and better absorption of nutrients for growth. Yun yung gusto natin mangyari. It's better to provide probiotics instead of not giving any antibiotics, probiotics at all. No? So yun yung kagandahan. Ito yung role ng ating probiotics in terms of competitive exclusion na mode of action niya. Next, we will discuss naman yung ating role ng probiotics in modulating the immune system of the whole gut. So, paano niya nagagawa yun? So, let's look at this particular example. No? So, ang probiotics, for example, in this particular trial,
meron tayong birds infected with salmonella and birds infected with salmonella pero nagbigay tayo ng probiotics. So anong nangyari? So makikita natin in terms of the number of goblet cells, the better number of goblet cells, especially pag may presence ng bad bacteria or harmful pathogen, we want na dumami yung ating goblet cells. Nakalagay dyan, better goblet cell number equals better protection against pathogens. In the presence of infection, the better the number, the better the protection, kahit present yung bad bacteria. So makikita natin dito sa illustration na to, nung nagbigay tayo ng probiotics rather, no, ay tumaas yung bilang ng goblet cells, even in the presence of salmonella. So yun yung gusto natin kasi it can modulate. Ang trabaho po kasi ng goblet cells is to produce yung mucin, which is later on used to produce mucus. Yung mucus po parang sticky layer siya na pinoproduce ng ating goblet cells para protektahan yung lining ng intestines. So pag naprotektahan yung lining ng intestines, hindi ngayon makakapasok yung salmonella. Okay, so now we will talk about some of the solutions that you can use to improve your gut microbiota, particularly probiotics. Of course, ito yung dala-dala ni Nuevo Milenio. So ito din yung i-introduce ko sa inyo ngayon. So, we have two products actually for poultry. Mamaya for swine din po sa ating mga baboy. Meron din po tayong product. So, we have GalliPro. This is the product that we use for the overall maintenance of gut health. Ang laman niya ay Bacillus subtilis. We recommend it at the use of standard 500 grams per ton. And itong DSM 17299, yan yung particular strain of Bacillus subtilis na present sa ating GalliPro. Other companies, wala silang DSM 17299. Meron silang ibang strain, pero hindi 17299. Hindi lahat ng probiotics available in the market. Pag sinabing Bacillus subtilis, pare-pareho lang yan. Hindi po. Magkakaiba sila. No? And then we have another product, GalliProtect. Ang laman mo ng GalliProtect natin is Bacillus licheniformis. If you're familiar kanina, kung naalala ninyo, Bacillus licheniformis produces what protein? Lichenicin. So kaya licheniformis, which has a direct antimicrobial property versus dun sa mga bad bacteria like Clostridium perfringens. So meron siyang pinoproduce na protein para patayin yun. Ang recommended dose natin, we can use it at around 500 grams per ton as a standard dose. And we can go as high as 1 kilo per ton. No? So, for example, if you have problems like salmonella or necrotic enteritis, this is the product that we can use actually as an alternative to the antibiotics that we use for the likes of necrotic enteritis and even salmonella. Interesting fact about our supplier, Christian Hansen. So, ang Christian Hansen kasi, meron silang products for humans, plants, and animals. Basta probiotic, meron silang produkto nun. More than 1 billion people consume products containing natural ingredients every day from Christian Hansen. So kung nakakain na po kayo ng yogurt, nakakain na kayo ng cheese, for example, merong product ang Christian Hansen po doon. Even wine, no? Meron silang product doon. So both for humans, animals, and plants. So meron silang probiotic or meron silang product involved there. Every second cheese in the world contains at least one of the natural ingredients from Christian Hansen. And then lastly, at least approximately 40,000 strains of different kinds of bacteria ang present sa kanilang bacteria bank, parang ganon. So they have one of the world's largest commercial collections of bacteria. If you search about Christian Hansen, they are present, I think, more than 100 years ago already. And they have been studying probiotics for that long. So imagine niyo na lang po, ang Christian Hansen, out of 40,000 different kinds of bacteria, pumili sila ng mga probiotics na very specific. For example, in this case, poultry. Ito ang GalliProtect natin, pang poultry lang, ha? Hindi siya pang swine. Kasi meron din po tayong product na talagang pang swine. Mamaya after this slide, we will discuss. So, anong positioning natin sa GalliPro at GalliProtect?
So pag broiler, so pinag-uusapan natin, meat type, ang Galipro natin pwede siyang gamitin for the whole cycle. Walang problema. At a standard dose of 500 grams per ton. And ang Galiprotect naman ho natin, may specific program siya. So kung makikita nyo, the younger the animal, the better is Galiprotect na magkakaroon siya ng magandang effect. No? So, booster stage ng ating broilers, 500 grams per ton of Galiprotect. And sa layers naman natin, and even breeders, no? Broiler breeders, layer breeders, Galipro is also programmed or can be helpful for the whole cycle. No? So, simula naging sisiw siya, hanggang sa mangitlog siya, pwede kayong magbigay ng Galipro. No? And then yung Galiprotect, may specific positioning din siya, program. Younger animals, we can give Galiprotect. No? Especially younger animals kasi sila yung more prone sa diarrhea, no? And then sa gut infections. That's why we give them. And then lastly, pwede rin tayo magpasok ng Galiprotect kahit dun sa laying stage. So may mga occasional tayong enteritis na tinatawag na pwede natin pagbigyan ng Galiprotect. For our swine naman, ito yung sinasabi ko, we have very specific products for swine and we have very specific products for poultry. So for our swine, meron tayong BioPlus YC na tinatawag. Ano ang trabaho ni BioPlus YC? No? So sa piglets, it can decrease actually yung pre-weaning mortality. So mas konti yung namamatay, mas madami tayong piglets na napoproduce. When we give BioPlus YC dun sa ating mga weaners, no, yung mga bagong walay, bumababa yung bilang ng occurrence ng diarrhea. So in this particular case, from 20%, bumaba siya ng 9.3% na lang yung occurrence ng ating diarrhea. So sa ating mga growers and finishers, matanda na to actually, no? So but giving probiotics can still improve their performance, no? So nakalagay dito ilang percent yung nagiging enhancement in terms of performance sa ating growers and finishers ay pwedeng mag-increase or i-maintain yung production diets with, ito kasi yung medyo nutritional part, no? But if you want, we can discuss it with you, no? Kasi we can control yung a little bit yung specs ng feeds, no? With just using probiotics alone. So parang magkakaroon tayo ng least cost, no, na formulation instead of using yung standard formulations that we use. But that discussion can be discussed later on with our nutritionists. Sa gestation cells naman natin, yung ating mga buntis, na-improve niya yung feed intake, no? So kasi sa pag-gestation, medyo control natin pero kailangan niya pa rin kumain. And in terms of stillborn, ito yung bilang ng mga patay na lumalabas later on, yung may itsura na, hindi sila mami, pero stillborn, we maintained up to 0.8 yung numbers. So halos wala pang 1. No? So we have minimized yung number of stillborn with just using and improving the gut microbiota. And then lastly, lactating sows, in terms of paggamit niya ng BioPlus, no, nare-reduce yung kanyang empty days. When we say empty days, ito yung mga araw na talagang wala siyang, napaka-unproductive niya, parang gano'n. Hindi siya nagagatas, hindi siya buntis, no? So kumakain lang siya. With using BioPlus YC and improving the gut microbiota alone, we can lower the number of empty days ng ating mga inahin. And in terms of yung percentage of return into heat or return into sa paglalandik nila ulit, we can reduce it up to 1.6%. Meaning to say, after weaning, no, ilang araw, dapat as early as 3 or 4 days, meron na dapat siyang signs ng estrus o paglalandik. The longer yung duration nun from weaning, kailan siya maglalandik, actually hindi maganda. The earlier, the better. So we can reduce it up to 1.6% or as early as late 3 days or 4 days, meron na siyang papakitang signs of estrus. So that is what we can get from providing or giving BioPlus YC and by improving yung gut microbiota alone. Okay, so anong positioning natin sa kanya, sa swine? Actually, sa lahat ng stages, pwede siya ibigay. Most especially sa gestating, lactating,
and booster pre-starter stages. Kasi ito yung mga young animals natin. The younger the animals, the more na gusto natin i-establish agad yung microbiota para the healthier, the more productive they will get later. Okay po ba kayo? So this is our last subtopic na actually. So we have finished everything about microbiota and we have talked about gut health in general and some solutions that we can use. Now we will talk more about immune enhancement naman. Okay. So when we talk about our immune system, actually napakahabang topic po nito. Sa vet school, meron kami isang semester to talk about immunology. And it's one of my favorite subjects kasi. No kidding aside, no? And no pun intended. So ang ating immune system can be divided into two kinds. We have the innate immune system and the acquired immune system. For example, inflammation. When we say inflammation, yung mga namamaga, enteritis, pneumonia. So those are different kinds of inflammation of different organs. Sneezing and coughing. Actually, ito yung pinaka-evident, no? So pag merong kahit allergen lang na naamoy tayo or merong bacteria, actually the immune system is already acting, no? Inuubo natin siya o ibinabahin natin yung foreign cells na pumapasok dun sa ating mga respiratory system. Ang example naman ng acquired immune system, meaning nakuha natin siya, yung immunity, naging resistant tayo later on. For example, through vaccination. So it is also a form of acquired immune system. No? And colostrum production also, especially sa ating mga inahin na swine. No? Production of the colostrum is also an example of the acquired immune system. In terms of the response, what is the difference? Ang pinakamabilis umakto ay yung innate immune system. In a matter of hours or days, mabilis mag-act yung innate immune system, mabilis nilang matanggal yung foreign bodies. No? Acquired immune system naman natin, ang response niya is a little bit too late, but may nagkakaroon ng memory. Ibig sabihin, the next time, the second time, or the third time kang ma-infect ng isang specific, for example, COVID-19, na nagkasakit ka na, very specific later on yung immunity na makukuha mo dun. No? So, against COVID-19, next time na pasukan ka ng flu, COVID-19, or flu, tendency is napakababa na yung risk na mahawa ka ulit. In our immune system also, yung innate and acquired immune system, magkaiba din sila in terms of specificity. Yung ating innate immune system, non-specific siya. Ibig sabihin, kahit anong foreign, no, na hindi galing sa katawan natin, pumasok sa ating katawan, aatakihin agad ng immune system. Pero ang problema dito, pag naging OA, overacting yung ating immune system, especially yung innate immune system, hindi siya nagiging maganda sa katawan. But with our acquired immune system, this is very specific. So, pag, for example, nabakunahan ka, kasi vaccination is example natin, nabakunahan ka versus measles, for example. Pag dumating yung measles, pero bakunado ka, tendency is napakababa yung risk na mahawa ka. That's why very specific yung ating acquired immune system. And the function of the two is also different. Function ng innate immune system is to limit the spread of the disease. So kung nasaan yung inflammation, na doon unang pumasok yung bacteria, for example, or virus, and yung innate immune system, gusto niya agad limitahan yung pagkalat. Kaya siya yung pinakauna. And once na nag-act ang innate immune system, later on, in a matter of days, weeks, no, in 1 week or 2 weeks, it will be directed to the adaptive immune system. Para maging a little bit clear para sa atin, we have an illustration dito. Pag sinabi natin innate immune response, in the lives of bacteria, harmful bacteria, viruses, and even parasites, anong ginagawa nila? Pagpasok nila sa gut, sa intestines, pwede nilang ma-infect yung different kinds of cells. For example, sa intestines, yung enterocytes na tinatawag natin cells. So, once na nakapasok yung bacteria, pwede siyang pumasok sa cell at i-damage yung cell, or pwede rin siyang makalusot in between the cells and makapasok sa bloodstream. So, yun yung example natin kanina. So, pag viruses naman, pumapasok din sila sa loob ng cells, and then nagre-replicate sila, dumadami. And in return, pwede nilang sirain yung cells na pinasukan nila. And then the same is true almost with the parasite. And then after that, after invading,
they will activate the immune system. Pag inactivate nila yung immune system, i-activate nila yung iba't ibang klase ng immune cells. And then later on, pag na-activate yung iba't ibang klaseng immune cells, no, napaka non-specific kasi innate immune system, they can also damage and eliminate yung cells that is present in the intestines kasi napaka non-specific niya. Anything na infected, kaya niya atakihin. So, ayaw natin is mag-overshoot o mag-overacting yung ating innate immune system. Gusto natin in moderation lang. Kasi inflammation, no, hindi naman talaga siya bad. Pag sinabi natin inflammation, normal response ng immune system. Pero gusto natin at a controlled response lang. Okay, so from our innate immune response, it will be directed into our adaptive immune system. So from our innate, meron tayong tinatawag na mga antigen-presenting cells, and these antigen-presenting cells will present the different kinds of bacteria, viruses, and even parasites into the immune system. And then once na-activate na yung immune system, meron tayong ibang immune cells na makikita that will be inactivated. So from an inactivated B cell, pag na-activate siya ng antigen-presenting cells, it will become this one, activated B cell. And then pag na-activate na yung ating B cell, it will produce what we call yung antibodies. Antibodies will later on opsonize. When we say opsonize, para silang nagiging source ng bacteria, viruses, and parasites. So pag na-opsonize nila yung different kinds of foreign cells, bacteria, viruses, or parasites, no? Yung immune cells ngayon, for example, in the likes of neutrophils and macrophage, mas mabilis silang kainin. O mas mabilis sila ngayon i-eliminate. So that's the role of the adaptive immune response. Ganun ka-efficient yung adaptive immunity and very specific. Pag sa bacteria lang, bacteria. Pag virus, virus. So for example, in vaccination, di ba? Napaka-late yung response kasi in a matter of 2 weeks, yun yung sinasabi ng ibang vaccine companies, in 1 or 2 weeks, saka tayo magkakaroon ng antibodies versus that specific disease, no? But vaccination can actually help. That's why we do this in our farms. So kung hindi pa po kayo nagbabakuna, most especially dun sa mga core diseases na meron tayo sa swine and sa poultry. Kasi sabing core, kung ano yung pinaka-present at pinaka-maraming sakit sa area ninyo, you have to vaccinate against that specific disease. And after this, pag na-activate na yung acquired immune system, actually, the nutrients will now be used for growth and improvement of performance parameters. Kasi efficient na ngayon yung immune system. Hindi na kailangan ng so much energy, actually, once na nagkaroon na ng antibodies. Ang problem ngayon, how can we enhance the immune system para mas kumapit yung bakuna or mas mapigilan yung pagpasok ng mga sakit sa ating farm? Ang sagot naman, one of the solutions that we can give our animals is beta-glucan. Now, paano ngayon na-enhance ng beta-glucan ang immune system? Ang beta-glucans they are in the form of polysaccharides. So sugar-based sila. They are found in yeasts, oats, barleys, and mushroom. Pero when we say immune enhancement, yung yeast and mushroom-based beta-glucans will have the most, in terms of their ability na i-enhance yung immune system, mas magandang galing sa yeast and mushroom yung ating beta-glucans. And depending on the linkage ng ating beta-glucans, iba't iba din yung kanilang capacity to enhance the immune system. So for example, we have different kinds of beta-glucans. In the market, merong iba't ibang klaseng beta-glucans. But we have to choose yung klase ng beta-glucans that would efficiently enhance our immune system. For example, beta-glucan 1,3 and 1,6 glucose, they have been preferred as type of beta-glucans that can enhance the immune system. Pag meron po kayong makikita na 1,4 and other terminal linkages ng beta-glucans, halos wala po tayo enhancement ng immune system. Siguro they are being used as a source of energy kasi polysaccharide, sugar. So bakit 1,3 and 1,6 beta-glucan? Because it is the only formulation available in the market actually that can exceed 100% boosting of the immune system.
No? So imagine, gusto natin 100% ready lang ang immune system. Pero it can exceed more than 100%. Beta 1316 glucan may register 3,000 to 5,000% increase in immune cell activity in just 3 days. Kaya i-boost o i-enhance yung buong immune cell in just 3,000 to 5,000%. It is directly processed by the macrophage. This is an example of our immune cell to boost the immune system. Once na nakita siya ng macrophage, ipoproseso po siya agad. So now we would like to introduce to you, actually this is the first time that we will introduce this product in the market. So unang-una ang BICOL Summit na makakarinig ng product na ito. Kasi hindi pa po namin siya na-launch. This is our product called Polymune. So Polymune is our blacklist beta 1316 glucan. So it's also a polysaccharide made from black yeast, no? Through fermentation. It's a powerful immune enhancer. So ang particle size niya, it can be as small as 1 to 2 microns. So sobrang liliit po nito. Mas maliit pa siya kaysa dun sa immune cell. Para once na na-process siya ng immune cell, mas mabilis and mas mabilis din nilang ma-activate yung immune system. It is FDA classified as generally recognized as safe product. Ano bang ginagawa ni Polymune? Pag nainom siya ng ating hayop, hindi siya na-absorb dun sa villi. So dumadiretso siya dun sa special portion ng ating intestines that we call Peyer's patch. And inside the Peyer's patch, napakarami po nating makikita immune cells like the macrophage. Kasi very specific yung receptor. Ito pong receptor parang lock and key na sinasabi. Pag pumasok si beta-glucan, dadiretso siya dun sa susian ng dectin-1 receptor ng macrophage. Pag nabuksan niya na yung pinto doon sa macrophage, yung macrophage ipaprocess yung ating beta-glucan. And then, furthermore, yung macrophage, i-activate niya pa yung ibang immune cells in the body. Ang result na makukuha natin is Polymune can now enhance the phagocytosis of foreign cells or harmful pathogens, and it can manage stress well, and it can activate more immune cells later on, and then it increases yung antibody production na tinatawag natin kanina. So how will we position the product? Actually, maiksi lang yung ating presentation about Polymune, but it's very effective. Where can we give it? How can we give it in our animals? Sa broilers, mga nag-aalaga ng broilers, you can give it the whole cycle, actually, with the dose of 1 ml per liter of drinking water only. Sa layers naman natin, even layer breeders, we can give Polymune at 1 ml per liter of water. But if you want to have a specific program po, we can talk about it later on. Okay, in terms of our swine naman, the whole cycle hanggang nanganganak, hanggang binibreed natin ng mga baboy, we can give Polymune. Most especially sa ating gestating and lactating animals, no? Kasi gestating is one of the most stressful. And in preparation for you dun sa pag-produce ng colostrum ng ating mga inahin, we can give Polymune also. And of course, dun sa ating younger animals, most especially dito sa ating mga pre-starter, kasi yan yung mga bagong walay. Once sa bagong walay, more prone to diseases also. Saka wala na silang gatas na natatanggap. That's why we encourage to use Polymune also. No? And of course, with starter, grower, and finisher. Most especially nowadays, wala pa tayong bakuna talaga versus African swine fever or yung epidemic nating ASF. No? So what we can do for now is to enhance the immune system of our animals. And while waiting, improve our biosecurity, improve our gut health, and improve our immune system through our Polymune. So yun lang po, and I hope you enjoyed the session for this morning. And please join us this afternoon po, 1 p.m. No? Dun sa ating breakout sessions. We have invited some clients also, but if you want, we can give you the link later on, and we welcome you dun sa ating afternoon session. No? So yun lang po, and on behalf of Nuevo Milenio and Gold Star, we'd like to thank you all, and ingat po tayong lahat, and God bless us. Bye-bye!
Ang Ultrapac High Density Feeds ay isang premium brand na pinagkakatiwalaan ng madami nating mga kababayan na nasa pagnenegosyo ng pagbababoy. At bakit naman hindi? Dahil ang Ultrapac ay nagpapatupad ng mahigpit na pagsusuri upang siguraduhin ang mataas na antas ng kalidad mula raw materials hanggang finished goods. Sa pamamagitan nito, nakakasigurado ang ating mga packers na kumpleto, masustansya at ligtas na feeds para sa kanilang mga alagang baboy. Yan ang tatak Ultrapac. Sa Ultrapac, asensong laki sa Ultrapac. Magandang hapon po. Nandito po tayo ngayon sa piggery po ni Ma'am Judy sa Porac, Pampanga. Kamusta po ang pag-aalaga po ninyo gamit po ang Ultrapac feeds? Tiwala ko sa Ultrapac ngayon. 3.5 months po ma'am, ibig sabihin po may tumimbang po tayo na 100 kilos. Oo, may tumimbang. Kaya masaya ako ngayon. Tunod po ba na pag-aalaga ninyo, gagamit pa po ba ulit kayo ng Ultrapac? Oo naman, sino ka ng Ultrapac. Kaya ipromote ko pa rin sa mga kasamahan ko dito. Thank you sa Ultrapac ha. Marhain na hapon po sa Indogabos. Once again, I am Crystal A. Sales and you're still watching the third episode of the third BICOL AGRI Summit webinar series. Once again, we would like to thank Doc Jonathan for that very insightful talk. Our next speaker is Unacos Senior Extension Veterinarian, whose current responsibilities include conducting product trials, seminars, and field extension work to customers, and his objective is to be able to grow in the veterinary field by learning and enhancing new skills for the improvement of the profession. He earned his Doctor of Veterinary Medicine degree at the University of the Philippines, Los Baños in 2006. To give us a lecture about ensuring farm profitability by fortifying biosecurity, please welcome Dr. Lou Allen T. Valdevilla Sr. Magandang araw po. Sana lahat po tayo nasa mabuting kalagayan at ligtas sa panganib at pangamba na dulot ng COVID-19 sa ating mga lugaran po. So ngayong araw po na ito, magdi-discuss po tayo ng isang topic na malamang naman po ang iba ay medyo familiar na rin. Pero dahil na rin po sa sitwasyon natin ngayon dahil sa COVID-19, mas dumadami na rin ang mas familiar sa principles ng biosecurity. At ito ay ina-adapt na rin natin sa pang-araw-araw nating mga buhay, mga pang-araw-araw nating gawain. Dahil siyempre alam po natin ang panganib na idudulot ng virus kapag ito po ay nakapasok sa ating mga katawan at maaari pa tayong makahawa. So gumagawa po tayo ng mga paraan para maiwasan na tayo ay mahawa sa virus at siyempre hindi po natin ito madala sa ating mga bahay at mailipat sa ating mga mahal sa buhay. So ito po ay isang form ng biosecurity at medyo related po dito ang i-discuss natin. Ang topic po natin ngayon is ensuring farm profitability by fortifying biosecurity. So ang importante po dito, mailigtas natin ang alaga nating mga hayop sa mga existing na sakit na nasa paligid tulad ng ASF and bird flu, although hindi po tayo limited sa dalawang sakit na yon, para masiguro natin na magiging profitable pa rin ang ating negosyo sa panahon na ito. Okay? So, simulan na po natin. Simulan po natin sa distribution of chicken and pig farms dito po sa atin sa Pilipinas. Ano po? So, ipapakita lang po natin. Meron po tayo ditong 4 na pictures. Ang pinapakita po dito yung kung saan po concentrated ang populasyon ng bawat species. Ano po? So, meron po tayong mga broiler chicken. Broiler chicken po natin ay concentrated sa Central Luzon at Southern Tagalog. Ano po? So, next picture, yung letter B po. Ang layer chicken, although medyo distributed po siya sa buong Pilipinas, pero napakarami pa rin po nito ay nandito sa Central Luzon and Southern Tagalog. And then sa native chicken naman, makikita natin medyo marami rin pa rin naman nag-aalaga ng mga Pilipino ng native chicken, pero ang mas pinakamarami ay nandito sa Panay Region at Negros. Ano po? And then sa pigs, kung makikita po natin ang pigs ay talagang maraming mga Pilipino ang nag-aalaga ng baboy. Ano po, lalo na dito sa Bicol. Pero ang karamihan pa rin po na nag-aalaga ng baboy ay nasa Central Luzon and Southern
Tagalog. Ano po? So makikita po natin dito sa apat na picture na, pinakita natin ngayon, makikita natin dyan na napakarami pa rin mga Pilipino na talagang nag-invest at nag-engage sa pag-aalaga ng hayop. So ito po, karamihan sa mga Pilipino, ay ito na rin po ang kanilang ikinabubuhay, ang kanilang negosyo. Ano po? So, ang problema po ngayon, so dito po tayo sa next slide, hindi po lingid sa kaalaman ng karamihan sa atin na nagkaroon na tayo ng African swine fever at meron din po mga cases ng bird flu. Ano po? So napakarami pong sakit na maaaring tumama sa ating mga alagang hayop, maging baboy man yan or manok. And then ito po pag minsan ay pabalik-balik lang. At sinasabi nga po dito sa slide na ito na ang African swine fever at bird flu, although bago silang mga sakit, ay posible na medyo mas magtagal sila dito sa Pilipinas at posible rin na baka magstay na talaga sila. So, kaya kailangan nating paigtingin pa ang pag-iingat sa ating mga alaga. Ano po? Next slide. So, ano po ang naging impact ng ASF at bird flu? So, ito po yung dalawang sakit na medyo sikat ngayon. Siyempre po, nung tumama ang ASF at bird flu sa ating mga hayop, nagkaroon ng decrease in consumption. Siyempre po, ang madla, ang mga tao ay natatakot kasi inisip po nila na pag kumain sila ng karning baboy na infected ng ASF, ay magkakaroon din sila ng ASF. And then, pag kumain sila ng manok na nagkaroon ng bird flu, syempre magkakaroon din sila ng bird flu. Ano po? So, kaya medyo natakot talaga sila na kumain ito na nagresulta naman sa pagbagsak ng presyo. Kasi wala nga po masyadong bumibili ng baboy or ng manok, kaya bumagsak ang presyo ng ating mga alaga. And syempre, naapektuhan din po ang ating negosyo. And then next po, nagkaroon din ng controlled movement of livestock and products po dito sa Pilipinas. Ano po? Halimbawa, nung 2017, tumama ang bird flu sa Central Luzon, nagkaroon po ng travel ban of poultry products from Luzon to Mindanao. So, yung po mga poultry products natin dito sa Luzon ay hindi na nakatawid ng ibang isla at nagkaroon po tayo ng overproduction dito sa Luzon na nagresulta na naman sa pagbagsak ng presyo. Ano po? Dito po tinataya na nung kasagsagan ng bird flu na case, ang poultry industry po ay nalulugi ng 179 million pesos per day. At ang presyo po ng broiler chicken, ito po yung mga 45 days, ito yung mga kulay puti na manok, ito po ay bumagsak hanggang sa 55 pesos per kilo. Ano po? And then yung mga itlog naman ng itik ay bumagsak ng 350 hanggang 4 pesos per egg. Ano po? So sobrang bagsak talaga ng presyo na yan at maraming nalugi sa industriya ng poultry. Ano po? And then nung sa market hogs naman sa mga baboy, nung kasagsagan naman po ng issue ng ASF, yung pong mga baboy ay ibinebenta na sa presyo na 1,000 to 2,500 per head. So, hindi na po yan tinitimbang. Ang usap na po ay per ulo. So, malaki rin po ang lugi sa industriya ng mga baboy. Okay? So, another impact of ASF and bird flu, pamilyar na rin po naman siguro tayo na ang ginagawa ng ating gobyerno kapag merong isang farm na nag-positive sa case ng ASF or bird flu, ang lahat po ng mga baboy or manok, kung halimbawa pong baboy or ASF yung case, lahat ng baboy within 1 kilometer radius, lahat po yan ay ikakal. Ano po? So, ito po ang ating paraan para masugpo natin or mapigilan natin yung mabilis na pagkalat ng sakit sa mga katabing mga barangay, katabing mga lugar. Ano po? At kahit po yung mga 7 at 10 kilometer radius, within 10 kilometer radius mula po doon sa farm na may positive na case, lahat po yan ay limited yung movement. Hindi po basta-basta nakakalabas ang mga baboy dyan. Ano po? Although may pinakita po tayo dito sa baba ng mga numbers, na kung ilan yung mga namatay na mga baboy at mga manok, ito po ay hindi na accurate. Actually, marami po dyan na mga pinatay na pero hindi na rin naman reported. Ano po? So baka hindi po ito limited sa 600,000 birds and almost 300,000 pigs na namatay dahil sa dalawang sakit na ito.
Ano po? And so, yung pong next na impact of ASF and bird flu, so lalo na po sa ASF sa ating mga baboy, ano po, sabi dito sa Gensus na report, sinasabi po dyan na ang Pilipinas ay magkakaroon ng almost 8 million na losses ng sa populasyon ng baboy. Ano po, 80% dito ay manggagaling sa backyard sector and 30% po ay galing sa commercial sector. So mapapansin po natin na napakalaki ang mawawalang baboy ay talaga ay nasa backyard sector. Ano po? And then yung racers po, yung mga tinamaan ng sakit na ASF, lalo na po yung mga backyard, ano po, medyo syempre hesitant na sila na bumalik sa pag-aalaga ng baboy dahil talagang malaki po yung lugi, lalo na kung tinamaan sila. And then yung pagbagsak po ng presyo, malaking pagkalugi nila sa kanilang negosyo, yung iba po ay lumipat na sa ibang species. Nag-alaga na lang sila ng mga itik, ng mga manok, tsaka ng mga pugo. Ano po? So talagang medyo sa ngayon po, ito yung isang issue natin na magkakaroon talaga tayo ng mababang supply ng baboy dito sa atin sa Pilipinas. Ano po? And then, next slide po, economically important diseases. Although na-discuss po natin sa mga first few slides ay tungkol sa ASF and bird flu, ang sakit po ng manok at baboy ay hindi lang limited sa bird flu and African swine fever. So marami pa po mga sakit na pwedeng makaapekto sa ating mga alaga na pwede ring makalugi ng ating mga negosyo. Ano po? So dito, sinasabi po dito sa next slide natin, na malaki po talaga ang nalugi ng ating mga nag-aalaga ng manok nung tinamaan ng AI. Ano po? Pero makikita nyo po dito sa bandang kanan ko, ito po ay yung cost ng prevention versus cost due to disease. Makikita nyo po, kung ang ating mga farms ay tatamaan ng disease ay napakalaki ng magagastos. Kumpara kung gagastos tayo at ilalaan natin ito sa prevention or dun sa biosecurity or dun sa paraan para makaiwas dun sa sakit. Ano po? So, hindi lang po ito sa pinapakita dito na sa avian influenza, pati po sa coccidiosis and necrotic enteritis, mas makakamura tayo kung magsasagawa tayo ng prevention kaysa tamaan tayo ng sakit. Okay? So, yung pong ibang mga susunod na mga sakit, hindi na natin masyadong didiscuss. Pero babanggitin na lang natin. Ano po? Ito po, isa pa sa economically important disease ng poultry, yung Newcastle's disease. So napakalaki rin po ng impact nito sa mga manok, lalo na po sa mga hindi bakunadong manok. Ano po? And then sa baboy naman po, existing pa rin ang hog cholera. Meron po yung mga bakuna, pero hindi pa rin po lahat sa atin ay nakakapagbakuna ng hog cholera. Ano po? PRRS, yan. So present pa rin po yan sa atin sa Pilipinas. So ito po ay nagdudulot ng mga abortion, maraming namamatay na mga biik, yung mga inihin, infertile, and then yung mga fattener naman ay nagkakaroon ng respiratory infection or respiratory problems na hindi nagre-respond sa antibiotics. Ano po? And then next po, PED. So ito naman po yung mga nagtataing mga biik, almost 100%. Pwede po yung magresulta ng mortality sa ating mga suckling piglets. Ano po? And then meron din pong mga swine flu. So lahat po ng mga itong mga sakit na ito ay pwedeng makaapekto, hindi man po kasi kapareho na ikalulugi natin dahil sa ASF, kasi posibleng kaya po niyang ma-wipe out ang isang farm. Pero ito po ay kung tumama sa ating mga farms ay malaki rin po ang malulugi sa atin. Okay? So yan. So na-discuss na po natin yung mga sakit na pwedeng ikalugi ng ating mga negosyo. Ano po? So ang question po, is it still profitable to engage in livestock business? So natatakot na po ba tayo na pumasok sa negosyo ng paghahayupan dahil po sa mga sakit na ito? So titingnan po natin siya ngayon. Ano po? Yan. So ito po yung mga previous na nangyari. Alam naman po natin ang presyo ng baboy, lalo na po last year, ay talagang sumadsad. Ano po? Masyadong bumagsak ang presyo dahil nga po sa takot na dulot ng ASF na baka mahawa ang mga taong kumakain ng baboy sa sakit na ASF. Ano po? So sumadsad po siya talaga. Sabi nga po natin kanina, ang presyo po ng baboy ay karaniwan ay naibebenta na lang ng 1,000 to 2,500 per head.
Pero ang cost to produce or cost of production ng isang baboy ay umaabot ng 100 hanggang 106 pesos per kilogram live weight. Kaya napakalaki po talaga ng lugi kung dun sa mga area na medyo bumagsak ang presyo. Ano po? So yung sinabi na rin natin kanina na yung ibang swine raisers dahil nga po dito sa pagkalugi na ito at sa takot sa ASF ay lumipat na ng ibang species. So cattle and poultry farming. So lumipat sila doon. So ano na po yung current scenario natin? Tumataas naman na ang presyo ng karne ng baboy. Ano po? So dahil na rin po hindi naman tayo siguro bago sa law of supply and demand. Bumabagsak na po ang supply. So tumataas naman ang demand. So ito po ay magreresulta sa magandang presyo nung isang produkto. Okay? So dito po sa Pilipinas, bagsak pa rin po ang supply ng mga baboy at medyo tumataas na ang kanyang presyo. So ito po ay medyo pangmatagalan pa rin kasi kahit ang China po ay tinamaan din ng ASF at napakalaki ng pangangailangan nila sa pork. So yung mga western countries na nagpo-produce ng karne ng baboy ay posible na i-prioritize nila yung kailangan ng China kaysa sa ibang bansa. Ano po? So, sinasabi rin po dito na higher profit estimated for farms with better biosecurity measures in place. So, sinasabi lang po dyan na kung meron ka pang baboy at nailigtas mo ang iyong baboy, hindi ka tinamaan ng ASF, sigurado ikaw ang makakabawi. Sigurado ikaw ang maganda ang kita. Okay? So, kung titingnan din po natin kung ano ang nangyari dun sa mga broiler nung nagkaroon po ng bird flu cases noong 2017. Ano po? Noong 2018, talagang bumagsak po ang presyo niya. Pero noong 2019, nung nagkaroon na po ng pagbagsak ng supply ng broiler at saka nagkaroon din po ng scare sa ASF at natakot ang taong kumain ng karne ng baboy, ang presyo naman po ng broiler ay pumalo hanggang almost 99 pesos per kilogram noong October 2019. So, sobrang taas po ito para sa poultry o para sa mga broilers. So, yan. So, ganyan po ang nangyayari. And then, ito nga po, yung presyo ng ating mga baboy sa ngayon, ito na po yun, noong October 1, 2020. Ito po ay from pork producers. So, ito yung weekly prices na nilalabas nila. Pero nito lang pong last week, nakapagtanong po ako sa Batangas and sa Laguna, ang presyo po ng live weight nila ngayon ay nasa 200 to 220 pesos na per kilo ng live weight. So, ganyan na po siya kataas. At ang pig prices po are forecasted to continuously rise as pork supply goes down. So, lalo na po ngayon, hindi pa tayo umaabot sa December kung kailan madami ang handaan. So, malamang po ito ay hindi limited sa 220 pesos lang. Pwede po itong tumaas pa. Okay? So, yan po ang senaryo natin. Kung sino po ang mag-i-engage sa pag-aalaga ulit ng baboy, syempre sila po yung gaganda ang kita. Assuming na hindi sila tatamaan ng ASF. Kaya po, ito ang dinidiscuss natin. Pupunta na tayo sa main topic ng ating discussion, which is yung biosecurity. Ano po? So, napaka-importante po talaga na ingatan natin ang ating mga baboy dahil ang presyo po nila ngayon ay ginto. So, first po, syempre, i-check natin yung ating mga farms. Kung tayo po ba equipped para hindi tayo pasukin ng mga sakit. Okay? So, first po, itong risk evaluation. I-check po nga natin sa ating mga sarili kung yung po bang ating mga farm ay napapasok ng mga ito. Ano po? So, makikita nyo po dito sa mga picture na ito, from low risk to high risk. So, yung mga feeds, mga hayop, hangin, gamit na galing sa labas, tao, sasakyan, and then mga ibang hayop. Ano po? So, from low risk to high risk yan. So, titingnan po natin. Kasi ito yung mga posible na magdala ng sakit sa loob ng ating mga farms. Okay? Yan. So, next slide po. Ito naman, may sinasabi tayong cosmetic biosecurity. So, makikita nyo po dito, merong sasakyan. Pumupunta po siya sa wheelbat. Wheelbat po na walang bubong. Na ang disinfectant po ay nabibilad sa araw. So, ito po ay posibleng mawala yung bisa ng disinfectant kung ito po ay nakabilad sa araw. Makikita nyo rin po dito sa mga pictures na ito, magkakasama ang manok at baboy.
Meron po mga footbath na present sa farm pero wala namang disinfectant. Meron din po, syempre, yung mga nagpapapasok ng howler. So, napakahigpit ng ating biosecurity pero pinapapasok natin yung mga bumibili ng baboy sa loob ng ating mga farm. So, napakalaki rin po ng risk na pasukin tayo ng sakit kung ganyan ang practice natin. Ano po? So, ano po ang ibig sabihin ng cosmetic biosecurity? So, sabi po dyan, nice to look at but non-functional. Okay? So, yung pong iba sa atin, due to the added cost and efforts ng sasagawa ng biosecurity, marami po sa atin ang hindi na natin sila pinagtutuunan ng pansin. Ano po, naglalagay tayo ng mga footbath pero yun nga, hindi natin chine-check kung ito po ba ay gumagana or functional pa. Okay? Yan. So, tingnan po natin, ano ang kagandahan na may biosecurity in place tayo sa ating mga farm. Ano po? Kung may biosecurity tayo sa farm, syempre po nababawasan natin yung mga sakit, nababawasan natin yung sakit na maaaring makahawa sa tao, at kapag ganito po, syempre ay may improve natin yung performance ng ating mga alaga. So kung ganito, bababa din ang mga baboy na namamatay, bababa rin ang cost natin sa pagbili ng mga gamot, at syempre yung ating po mga karne ng baboy or manok, syempre ito po ay malinis kasi hindi nga sila nagkakasakit. So lahat po ng ito ay magdadagdag ng kita sa ating mga farm. Ano po? So nakatipid ka, maganda ang production mo, mas maganda ang kikitain natin. Okay? Meron po sa internet na isang site na pwede nating i-check yung quality ng biosecurity natin sa farm. So, ito po yung site niya. So, check nyo po yan. Pwede niya pong iskoran kung okay yung biosecurity practice natin, yung external biosecurity and internal biosecurity. Ano po? So, check nyo po yan para at least malaking tulong din na malaman natin kung nasaan na ba tayo, kung kulang ba ang ating biosecurity sa ating mga farms. Okay. So ito po, next slide tayo. Konting discussion po natin sa biosecurity, lalo na po sa mga iba na hindi pa nagpa-practice nito. Ano po? So importante po to devise a biosecurity program that is easy to follow. So dapat yung madali lang, hindi natin siya nakakalimutan. So mabilis siyang sundan. Ano po? So ilimit lang po natin ang discussion natin sa location, facilities, 3-zone system, and yung animal immunity and disinfection. So, 5 lang po yan. Okay, so simulan na po natin sa location. Ang location po ng ating farm, ito po ay pwedeng hindi na applicable sa mga existing na farms, pero doon po sa mga bago na mag-i-invest sa negosyo, mas maganda po sundin natin ito. So, pipili po tayo ng tamang location. So, sinasabi po as per PCSP guidelines, ang distance po between farms should be at least 2 kilometers. So, ito po ay kailangan nating ilayo ang ating farm para syempre po mas mahirap silang lipatan ng sakit kung merong outbreak sa mga katabing mga farms. Okay? And then, nire-recommenda din po natin na yung farm natin ay ilayo natin sa main road. So, doon sa nearest road, ano po, it should be at least 100 meters. 100 meters kasi alam naman po natin na doon sa kalsada, syempre maraming dumadaan, so posible po marami rin mga pathogenic na microorganisms na nandyan na maaaring pagsimula ng sakit. And then gusto din po natin na ito pong farm natin ay medyo malayo sa waterways. It should be at least 300 meters. Kasi kung matatandaan po natin, nung nagkaroon po ng outbreak ng ASF, marami po mga baboy ay itinapon sa ilog. And then yung po mga farms na nadadaanan ng ilog na ito ay nagkaroon din ng ASF. Okay, next po, facilities. So sa facilities, syempre po, kailangan natin i-consider yung east-west orientation para hindi sila masyadong exposed sa araw. Temperature and ventilation. So, dapat pong i-consider din ito. Siyempre, dapat meron din pong tubig, kuryente, bird proofing para hindi po siya pasukin ng mga wild birds, and siyempre, ample lighting. So, yan po yung mga kailangan nating i-consider. Siyempre po, kung maganda ang pabahay natin sa ating mga alagang hayop, maganda rin po ang kanilang performance at mas maganda ang kanilang immunity kasi hindi sila stressed. Ano po? And then, isa pa po ito,
perimeter fence. So, bibihira po talaga sa mga farms na nabibisita natin, lalo na po sa backyard, ang merong bakod sa kanilang mga farm. Ano po? So, kung walang bakod, wala rin tayong kakayahan para mapili natin or mapigilan natin kung sino yung papasok at lalabas sa ating mga farms. Ano po? And then next, concrete flooring. Although may sinasabi po, may mga ibang farms na gumagamit ng IPA or mga wood shavings para sa kanilang flooring, ang problema po ngayon ay napakahirap po nitong i-disinfect. So unlike po concrete flooring, pag nag-disinfect po tayo ay sigurado nating mapapatay yung bacteria or yung mga virus na posibleng mag-cause ng sakit. Ano po? So sa ngayon po, okay po yung concrete flooring na gamitin as flooring ng ating mga kulungan. And then waste management. So napaka-importante po nito. Kung makikita nyo po din sa picture na ito, yung dumi ng mga baboy ay nandun din lang sa paligid. So mag-invest po tayo sa magandang waste management. Yung kanal, yung pong paglalagakan ng dumi ng mga baboy, dapat po ito ay maayos. Ano po? So hindi ito dapat malapit sa ating mga alaga. And then syempre po yung equipment. Huwag po tayong manghihiram sa kung saan-saang farm. Mas maganda po kompleto tayo. So yung mga mga power sprayer, mga pala, mga walis, mga syringe, needle. So lahat po dapat kompleto sa ating farm. Ano po? So meron po kasi tayong mga ibang napuntahan ng mga customer na nanghiram ng gamit. And then yung gamit na yun, and merong mga virus, may mga pathogenic organisms na nagsimula din ng outbreak sa kanilang mga farm. Ano po? So mas maganda meron tayong sarili para hindi tayo nanghihiram at menos natin yung risk na magkaroon tayo ng infection sa loob ng ating farm. Okay, next po, 3 zones. So ito naman pong 3 zones. Mas maganda po mapamilyar natin ang ating mga sarili dito. So, ang 3 zones po, meron po yan dirty zone, gray zone, and clean zone. Ano po? So, ito pong dirty zone, ito yung kulay itim. Ina-assume po natin na ito yung contaminated area. Nandito po yung mga pathogenic organism. So, ito po yung kalsada, labas ng ating mga farm. And then, meron po tayong gray zone. Ito po yung transition area mula do sa dirty papunta sa clean zone. So, dito po ginagawa yung decontamination. So, wala pong nakakapasok ng direkta papasok doon sa clean zone nang hindi dumadaan dapat sa gray zone. Ano po? And then, yung clean zone naman, ito naman yung ating loob ng farm kung saan nandun yung ating mga alagang hayop. Dito po, ina-assume natin na syempre malinis, walang sakit, kakonti or walang pathogenic microorganisms na nasa loob ng ating farm. Okay? So next po, ano po ang importante dito? Siyempre, perimeter fence. Dapat may bakod ang ating mga farm para walang direktang nakakapasok dyan. Ano po? So nalilimitahan natin yung pumapasok dyan. And then dito po sa gray zone, dito po natin dapat nilalagay yung animal holding pen. So ano po itong animal holding pen? Dito po tayo naglalagay ng mga pambentang baboy or dito rin po natin nilalagay yung mga bago nating biling baboy at dito natin sila kina-quarantine. Ano po? Kung halimbawa po tayo magbebenta ng mga baboy, yung po mga howler na kukuha or pipick up ng baboy ay hindi napapasok sa loob ng ating mga farms. Doon lang sila sa labas ng animal holding pen at yung mga baboy ay doon naman gagaling doon sa animal holding pen. Ano po? Dito din po sa gray zone, dito rin natin ilalagay yung warehouse and yung storage. Kung tayo po yung bumibili ng feeds, gamot o kung anong pa mga gamit sa labas, hindi rin po yan dapat dedirektang papasok sa loob ng clean zone. So dito po ilalagay natin sa bodega na nandun pa rin sa gray zone. Okay? And then dito po dinidisinfect natin sila. And then ang office, dyan din po. So hindi po tayo nagpapasok ng mga kung sino-sino sa loob. Kung meron po kayong kakausapin, ay dun lang sa opisina na nasa gray zone. Okay? And then personal entrance, mas maganda po merong isang maliit na gate para papasukin ang ating mga taong nagtatrabaho sa loob ng farm. Pero bago po sila siyempre makapasok, kailangan rin ng decontamination. So kailangan nila maligo, kailangan nila mag-disinfect bago makapasok. And then vehicle entrance. So mas maganda po talaga, walang makakapasok ng mga sasakyan. Pero kung kailangan po may pumasok na sasakyan ay dadaan din sa decontamination area. So matinding disinfection din, lalo na po yung gulong at yung ilalim ng sasakyan. Okay? So although ideally, mas gusto po natin wala masyadong papasok na sasakyan sa loob ng ating mga farms.
Okay. So, next po, vehicles, equipment, feeds, etc. requires proper disinfection prior entry in the farm. So, yan na nga po yung sinasabi natin kanina. Mga sasakyan po, napaka-importante talaga niyan na i-disinfect or i-decontaminate ng maayos dahil sa China, pinaniniwalaan po na ang malaking factor na nagkalat ng ASF sa kanilang bansa ay yung mga sasakyan. Ano po? Visitors, yung po mga bisita natin na sumisilip sa ating mga baboy, limitahan lang po talaga. Unless kailangan, saka lang po tayo papayag na bisitahin. Ano po? And then kung bibisita man, siguraduhin natin na merong 2 days downtime before allowing access into the farm premises. Or kung hindi man po kaya talaga, at least maligo sila, magpalit ng damit, at saka magbota. Ano po? So yun nga po, unless necessary, do not permit entry. Okay? So, napaka-importante po niyan. Next po, immunity. So, napaka-importante rin. Siyempre po, itong mga sakit na ito, sinasabi natin kanina, ay mga viral. Wala pong direktang antibiotic na nakakapatay sa kanila. So, ang pinakamaganda po natin gawin is palakasin natin ang kanilang immunity o yung kanilang resistensya. Ano po? So, i-improve natin yung animal's ability to resist infection. So, paano po natin gagawin yan? Siyempre po, strategic medication. Lalo po sa panahon ngayon na tag-ulan, medyo bumabagsak yung resistensya ng ating mga alaga na pwede magdulot ng sakit. So, kung alam natin na nagsisimula or magsisimula ng sakit, mas maganda agapan natin agad ang pagbibigay ng mga antibiotics para hindi magtuloy. Ano po? And then supplements. So, para lumakas ang resistensya, syempre kailangan po natin magbigay ng mga vitamins and minerals. So, meron po tayo dyan Bexan, Jectran, mga digest aid na nakakatulong din po sa pagpapalakas ng resistensya ng ating mga alagang hayop. And then vaccination. So nasabi na nga po natin kanina, marami rin po tayong mga sakit na nabanggit kanina na meron na rin namang existing na bakuna. Katulad nga po ng hog cholera, meron po tayong Coglapest para dyan. Pero sa kasamaang palad po, ang ASF ay wala pa ring bakuna hanggang sa ngayon. And then nutrition. So napakalaking tulong po na magbigay tayo ng pagkain na talagang mataas sa nutrisyon kasi ito po ay makakatulong para palakasin ang immunity ng ating mga animals. So actually po kung malakas kumain ng ating mga alagang hayop, mga baboy, mga manok, malakas silang kumain at maganda rin yung nutrisyon na pinapakain natin katulad ng sari manok at pigrolac kahit hindi na po tayo magturok ng mga vitamins. Ano po? So, yan. So, napaka-importante po ang pagbibigay ng dekalidad na pagkain sa ating mga baboy. So, isa rin po na iniiwasan natin sa ASF ay ang pagpapakain ng kaning baboy dahil posible rin po na ang pagpapakain ng kaning baboy ay magkalat rin ng virus. Ano po? Lalo na kung hindi ito naluto ng maayos. Okay? So, para po maiwasan ng ASF, magpakain na lang ng pigrolac. Okay? So, next po, yung po ating mga feeds, nagkaroon po tayo ng mga product innovation. So, nagdagdag po tayo dyan ng mga immune enhancers para po mas makatulong sa ating mga alaga na mas maging healthy at disease resistant. So, kahit po sila mismo, kahit hindi po tayo nagbibigay ng gamot, yung feeds pa lang na binibigay natin sa kanila ay nagpapalakas na ng kanilang resistensya para makaresist doon sa mga sakit na nasa paligid nila. Okay? So ito pong immune enhancers na idinagdag natin sa ating mga feeds. Meron po itong beta-carotene oxygen copolymer. So ginagawa po nito, pina-prime niya yung mga innate immune function. So pinapalakas nga po niya yung resistensya. Kung meron pong mga invading na masasamang bacteria at virus, mas malakas po ang katawan ng ating mga baboy na lumaban dun sa mga invading na pathogens. Ano po? And then may anti-inflammatory effect din siya. So, naiiwasan yung pamamaga ng katawan. Okay? And then, it simultaneously promote animal health and productivity. Siyempre po, kung maganda ang kanilang katawan, healthy sila, siyempre po, gaganda rin yung kanilang production. Okay? Next po, disinfection. So ito po, napaka-importante ng disinfection. Marami po sa atin sigurado nagdi-disinfect naman ng kanilang farm, pero i-check lang po natin kung tama ba ang paraan ng ating pagdi-disinfect. Ano po? So meron po tayong tinatawag na 4-step disinfection. Ito po ay binubuo ng cleaning, washing, disinfection, and drying. Ano po? Ang cleaning, ito po yung paglilinis muna ng kulungan. So ito po ay wawalisin natin yung mga sahig, yung mga paligid,
tatanggalin natin yung dumi. Ano po? And then, ang kasunod po nun ay yung washing. Ito na yung paggamit ng tubig. Pwede po yung tubig na may sabon, tubig na mainit, or tubig lang. Ano po? Pero maganda po kung tubig na mainit or tubig na sabon, na may sabon. Ano po? So, ito yung ginagamit natin sa washing. Ito po, ang goal natin dito ay para palambutin yung mga organic matters na natira nung naglinis tayo or nung first step natin na cleaning. Ano po? And the next step po is yung disinfection na mismo. So dito po sa disinfection, gumagamit tayo ng mga disinfectants na effective na makakapatay ng mga bacteria at saka viruses. So ginagamit po natin 10 to 30 minutes na contact time. Lalo na po sa mga farms na takot sa ASF. Ano po? So, yung ASF virus po, kailangan po yan ng 30 minutes na contact time sa microban GT para tuluyang mamatay. Ano po? So, ibig sabihin po, ang paglilinis or pagdi-disinfect ng ating mga kulungan, hindi po yan basta-basta spray lang. So, dapat po yan, binabasa talaga yung mga gusto nating surface na i-disinfect. Ano po? Yan. So, next is yung drying. So, drying serves to kill leftover microorganisms. So, hindi po natin napatay doon sa 3 steps na nauna, kaya naman din patayin naman yan pag hinayaan natin siyang tuyo. Ano po? So, ang drying po ay nire-recommend natin na at least 7 days. So, ito na rin yung tinatawag natin na downtime or rest period ng mga kulungan para hayaan lang natin sila matuyo and then yung mga natira nga na mga microorganisms ay mamamatay dahil nga masyadong tuyo naman ang kanilang paligid. Okay? So, don't limit po disinfection to pens only. Karamihan po sa atin ay naglilinis or nagdi-disinfect ng loob lang ng kulungan. Pero yung mga paligid, yung mga daanan, hindi po natin dinidisinfect. So, napaka-importante po na i-disinfect natin yung paligid ng ating farms at hindi lang dun sa loob ng ating mga kulungan. Okay? Yan. So, ang ating pong kumpanya, ang Yunaco, sa mga planta po ng Yunaco na gumagawa ng sari manok, at Pigrolac ay nagsasagawa din ng biosecurity. Ano po? So, meron tayong mga polisiya sa planta na para po maiwasan ang pagpasok ng mga pathogens na makaka-apekto or pwedeng maka-infect ng feeds natin. So, meron din po tayong biosecurity sa ating mga planta. Ang ating pong mga feeds naman, para din po masiguro natin ang ating mga customers na gumagamit ng Pigrolac at sari manok, naglagay din po tayo dito ng feed mitigants naman. Ano po? Ang feed mitigants naman, ito po ay isang another product innovation ng Pigrolac na ang ginagawa naman po nito ay kinokontrol yung contamination and recontamination of pathogens doon po sa mga feed ingredients. So halimbawa po, merong mais na pwede maapektuhan ng madikitan ng isang virus. Halimbawa po, virus ng PED virus. Ano po? Sa tulong po ng mga feed mitigants, hindi po kaya mabuhay ng virus dun sa mga mais. Ano po? So, yun po yung bago nating addition sa technology ng feeds ng Yunaco. Ano po? So, ito po ay nagpo-provide ng long-lasting feed protection and prevention from microbial growth. So, kahit po doon sa mga, karaniwan po sa mga tindahan, sa mga poultry supply, hinahayaan po nating bukas yung mga sako ng feeds. So kahit po hayaan natin bukas yung sako ng feeds, ito pong feed mitigants na dinagdag ng ating kumpanya, ito po ay may protection pa rin na ibinibigay dun sa feeds para hindi po siya dapuan ng mga virus or mga bacteria. Okay? So, yan lang po ang ating i-discuss. So, kung meron po tayong question, hintayin lang po natin ang open forum at welcome po ang inyong mga questions. So maraming salamat po. Thank you very much, Dr. Allen, for that very informative talk. Ang ikatlong taon ng BICOL AGRI Summit webinar ay hindi magiging posible kung wala ang mga suporta ng ating mga mahal na sponsors. Kaya naman maraming salamat po sa Provincial Government of Camarines Sur, Department of Agriculture, DA Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, Ultrapac High Density Feed, Yunaco, Nuevo Milenio Incorporated, Deutz Motorgerate Incorporated, Pilipinas Caneco Seeds Corporation, Seedworks Philippines Incorporated,
Kipra Philippines Incorporated, Soro Ibaba Development Cooperative, and Premium Feeds Corporation. Once again, maraming salamat po. Our second to the last raffle draw is about to be announced. Congratulations to our 3 lucky winners of Huawei tablet and sprayer from Villanamor Resort. Makikipag-ugnayan po ang Secretariat ng Camsor Business Expo sa inyo para sa detalye kung paano ninyo maaaring makuha ang inyong premyo. Sa nagsusulputang sakit ngayon, pantapat mo, pagsik ng Pigrolac. B. Bigyan ng Pigrolac Hog Feeds with immune enhancers, pampatibay resistensya. A. Alisin ang virus at bakterya para iwas sakit. G. Gumamit ng supplement pampalusog. S. Siguraduhin may foot bath sa babuyan. I. Iwasan ang pagbigay ng kanin baboy. K. Kontakin ang Bureau of Animal Industry para sa iba pang impormasyon. Isang mabagsik na paalala mula sa Pigrolac at Microban GT. Nox! Pigrolac! Mabilis na magpalaki. Ikaw din! Para malaman! Pati ikaw! Ang pabigat! Mabenta Pigrolac mo! Pigrolac Vital! Yung pinakaabot kayang Pigrolac! May balanced nutrition at Pigro Builders para alaga ay extra malaman at may dagdag bigat sa abot kayang halaga. Isang sako nga! Lalago ang puhunan sa Pigrolac Vital Hog Feeds. Lamang ka sa abot kaya. Once again, good afternoon to everyone. We are now in our question and answer segment. The first speaker to answer our question would be Mr. Sinan S. Baguio. Sir, the question is, can ducks and chicken eat the same food? That's a question from Joem Bartolome. What is that again? Eat the same food? Yes, sir. Can ducks Alright. and chicken eat the same food? Yes, actually they can. But if we are after of efficiency and productivity in production, we have to give them the right feed for each species. Magkakaiba po kasi yung nutritional requirement ng duck at ng chicken. All right, thank you very much, sir. Now we have a question for Dr. Jonathan Ubiña. Good afternoon, sir. Hello. Yes, good afternoon, Yeah. sir. The question is, paano po mas makakaiwas sa sakit ang aking mga alagang hayop, lalo na ngayon na panahon ng La Nina? That's from Maisel Santos. Ma'am, sorry, pa-ulit po ng question. Okay, sir. Question is, paano po mas makakaiwas sa sakit ang aking mga alagang hayop, lalo na ngayon na panahon ng La Nina? Lalo sa panahon ng La Nina. Opo. Oo.
Actually po, there are a lot of things that we should consider when it comes to yung mga ganitong changes in our climate, no? So, siguro po, one thing to do to prepare our animals is to provide yung supplements like vitamins and minerals, and also yung mga mga supplements, amino acid supplements also natin to prepare our animals, especially in stressful situations. Nabanggit ko din kanina, although medyo promotional na siya, no, we can use other products also such as immune enhancers, no, like Polymune, and basically in preparation, so in prevention din later on. Kasi more on stress later on eh. El Nino o La Nina, most especially heat stress also later on. We should prepare our animals, not just yung biosecurity in terms of protection sa diseases, but we have to prepare them physically and yun nga, gut health and overall, usually holistic approach po tayo when it comes to disease. Pero if you want na to give something to prevent diseases, no, from entering our farms, biosecurity-wise, gut health-wise, and immunity-wise, we should, as much as possible, give yung pwedeng supplements that we can give. Alright, thank you po, Doc. Next question is addressed to Dr. Lou Allen. The question is, ano po ang maipapayo ninyo sa akin upang mas dumami ang aking kita sa aking maisan at palayan? Hello, Doc Allen. Can you repeat the question po? Yes, Doc. The question is, ano po ang maipapayo ninyo sa akin upang mas dumami ang aking kita sa aking maisan at palayan? Parang hindi po yata sa aking question yun. Kasi ang diniscuss ko po is biosecurity on farm biosecurity po. Yung pong question is more on sa halaman po na medyo limitado lang ang aking alam. Alright, maraming salamat, sir. We'll get back to you in a while after a short break. Sa nagsusulputang sakit ngayon, pantapat mo, bagsik ng Pigrolac. B. Bigyan ng Pigrolac Hog Feeds with immune enhancers, pampatibay resistensya. A. Alisin ang virus at bakterya para iwas sakit. G. Gumamit ng supplement pampalusog. S. Siguraduhin may foot bath sa babuyan. I. Iwasan ang pagbigay ng kanin baboy. K. Kontakin ang Bureau of Animal Industry para sa iba pang impormasyon. Isang mabagsik na paalala mula sa Pigrolac at Microban GT. Nox, Pigrolac, mabilis na magpalaki. Ikaw din. Para malaman. Pati ikaw. Ang pabigat. Mabenta Pigrolac mo. Pigrolac Vital. Yung pinakaabot kayang Pigrolac. May balanced nutrition at Pigro Builders para alaga ay extra malaman at may dagdag bigat sa abot kayang halaga. Isang sako nga. Lalago ang puhunan sa Pigrolac Vital Hog Feeds. Lamang ka sa abot kaya. Ang Ultrapac High Density Feeds ay isang premium brand na pinagkakatiwalaan ng madami nating mga kababayan na nasa pagnenegosyo ng pagbababoy. At bakit naman hindi? Dahil ang Ultrapac ay nagpapatupad ng mahigpit na pagsusuri upang siguraduhin ang mataas na antas ng kalidad mula raw materials hanggang finished goods. Sa pamamagitan nito, nakakasigurado ang ating mga factors na kumpleto, masustansya at ligtas na feeds para sa kanilang mga alagang baboy. Yan ang tatak Ultrapac. Sa Ultrapac, asensong laki sa Ultrapac. Magandang hapon po. Nandito po tayo ngayon sa piggery po ni Ma'am Judy sa Porac, Pampanga. Kamusta po ang pag-aalaga po ninyo gamit po ang Ultrapac Feeds?
Tiwala ko sa Ultra Pack ngayon. 3.5 months po ma'am, ibig sabihin po may kamimbang po tayo na 100 kilos. Oo, may tumimbang. Kaya masaya ako ngayon. Tunod po ba na pag-aalaga ninyo, gagamit po ba ulit kayo ng Ultra Pack? Oo naman, suka ng Ultra Pack. Kaya ipromote ko pa rin sa mga kasamahan ko dito. Thank you sa Ultra Pack ha. And we're back. Thank you for staying with us until this portion of our webinar. So we're back in our question and answer segment with Dr. Allen. Doc? Yes, ma'am. Good afternoon Hi ulit. po, good afternoon, Doc. So here's our question for you. What type of farming is most profitable here in the Philippines? Hello, sir. I think you are on mute po. Okay, naririnig Yes. niyo na po ako? Opo, naririnig na po. Okay po. So, sa ngayon po, although may threat pa rin ng ASF, sa tingin ko napakaganda talaga ngayon ng profitability ng pagpasok or pag-engage natin sa swine industry. Ang problema lang po talaga ngayon is nakakatakot. Sa presyo po na tumatakbo ngayon dito sa area ng Laguna and Batangas na 220, posible po kumikita ka ng almost more than 10,000 per head. So, baboy lang. So, napakaganda po. Pero yun nga, siguraduhin lang natin, kagaya rin po na ng mga na-discuss ng iba na ipagandahin natin or i-fortify nga natin yung biosecurity natin para at least meron tayong depensa against po sa ASF. Thank you very much, Doc Allen, for answering that question for us. At dyan po nagtatapos ang ating question and answer segment. Again, this event will not be possible without the help of our sponsors. We would like to thank our partners and sponsors. The Provincial Government of Camarines Sur, Department of Agriculture, DA Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, Ultrapac High Density Feed, UNACO, Nuevo Milenio Incorporated, Deutz Motorgerate Incorporated, Filipinas Caneco Seeds Corporation, Seedworks Philippines Incorporated, Hipra Philippines Incorporated, Soro Soro Ibaba Development Cooperative, and of course, Premium Feeds Corporation. Again, marami pong salamat. Now it's time to award our certificate for our sponsors. But before that, we would like to announce our 4 winners of Huawei Y7 Android phone. Congratulations po! Makikipag-ugnayan po ang Secretariat ng Camarines Sur Business Expo sa inyo on the details kung paano nyo maaaring makuha ang inyong mga premyo. Time to award our certificate to our sponsors. Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry Incorporated, in partnership with the Provincial Government of Camarines Sur, CamSur Business Expo 2020 presents this plaque of appreciation to Dr. Lou Allen T. Valdevilla, Senior Extension Veterinarian, UNACO, in grateful recognition for his invaluable insights, expertise, and experiences as one of the speakers in the 3rd BICOL Agri Summit webinar, themed E-Agri Summit 2020, New Normal Farming and Marketing, given this 24th day of October 2020 at Naga City, Camarines Sur. Is given to Obinya, DVM.
certificate with the same citation is given to Dr. Rogelio P. Carandang Jr., PhD, Associate Professor, Pampanga State Agricultural University, Philippines. And of course, certificate with the same citation is given to Dr. Sinan S. Baguio, Director, Livestock Research Division, DOST PCAARRT, Los Baños, Laguna. And of course, certificate with the same citation is given to Dr. Maria Fe S. Bulao, Associate Professor, College of Veterinary Medicine, Pampanga State Agricultural University. Thank you very much to all our resource speakers. And once again, this event will not be possible without the help of our partners and sponsors. Thank you very much to the Provincial Government of Camarines Sur, Department of Agriculture, DA Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, Ultra Pack High Density Feed, UNACO, Nuevo Milenio Incorporated, Deutz Motordrate Incorporated, Pilipinas Caneco Seeds Corporation, Seedworks Philippines Incorporated, Hipra Philippines Incorporated, Soro Soro Ibaba Development Cooperative, and Premium Feeds Corporation. Again, we will present this plaque of appreciation to Neovia Philippines for extending its invaluable contribution and unwavering support as one of our event sponsors for the success of the 3rd BICOL Agri Summit webinar themed E-Agri Summit 2020, New Normal Farming and Marketing. Also, certificate with the same citation is given to UNACO, Univet Nutrition and Animal Healthcare Company. Also, Nuevo Milenio Incorporated. Deutz Motordrate Incorporated. Pilipinas Caneco Seeds Corporation. Seedworks Philippines Incorporated. Hipra Philippines Incorporated. Soro Soro Ibaba Development Cooperative. Premium Feeds Corporation. Ito na pong muli ang pinaka-inaabangan ninyong lahat, ang huling winner ng ating raffle draw. Mananalo ng Huawei Y7 Android phone. Congratulations po! Makikipag-ugnayan po ang Secretariat ng CAMSUR Business Expo sa inyo para sa detalye on how to claim your prizes. This event is made possible by CAMSUR Chamber of Commerce and Industry Incorporated in partnership with the Provincial Government of Camarines Sur. CAMSUR Business Expo 2020 presents this plaque of appreciation to the Provincial Government of Camarines Sur for extending its invaluable contribution and unwavering support as our event partner for the success of the 3rd BICOL Agri Summit webinar themed E-Agri Summit 2020, New Normal Farming and Marketing, given this 24th day of October 2020 at Naga City. Also, to the Department of Agriculture Regional Field Office 5 for extending its invaluable contribution and unwavering support as our major sponsor for the success of the 3rd BICOL Agri Summit themed E-Agri Summit 2020, New Normal Farming and Marketing. And of course, to the Department of Agriculture Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 for extending its invaluable contribution and unwavering support as one of our event sponsors for the success of the 3rd BICOL Agri Summit themed E-Agri Summit 2020, New Normal Farming and Marketing. On
behalf of the creative team of Searchlight Artist Management and Productions, headed by Director Ninoy Reyes, we would like to take this opportunity to thank the men and women behind CSCCI for trusting us with this project. At dito po nagtatapos ang ating ikatlong Bicol Agri Summit webinar. Sana po marami kayong natutunang mahalagang impormasyon at sana po ay na-enjoy ninyo ang karanasang ito sa gitna ng tinatawag nating new normal. Maraming salamat po sa inyong oras. Meron pa po tayong mga breakaway sessions mula sa ating mga sponsors sa UNACO at Nuevo Milenio Incorporated ngayong hapon. So stay tuned. This has been Cristal A. Sales. Thank you very much for the trust. Now signing off. Diyos mabalos po at mabuhay ang negosyante at magsasakang Pilipino. A leading business and investment center in the Bicol region, the province of Camarines Sur is known for its agro and agri-industrial expansion, IT innovations, and social and infrastructure development initiatives. Confidence in the local economy and the provincial government is driving entrepreneurship and accelerating financial transactions. And with sustained peace and order across community in the province, business and investors are assured of a secured environment. Sustained public investments in critical infrastructures and facilities capitalizes on the province's strategic geographic locations, expansive agricultural lands, and scenic tourism destinations, while protecting its gifted and hardworking human resources, continuously enhancing their skills, have built a local economy resilient to external shocks and threats, such as the ongoing COVID-19 pandemic. Today, the province of Camarines Sur, under the guidance of Governor Mix Villaferte, is enabling business and investment opportunities, sustaining growth and development, and transforming lives of its people and partners in a globally competitive and highly resilient climate. United under a common and shared vision, Camarines Sur is facing a contemporary challenges of our times with transformational and decisive leadership. To address the challenges of comprehensive area development in the province, massive road infrastructure projects were initiated. The Camsur Tourism Coastal Highway, the Quezon BICOL Expressway, Pili Central Station, bypass roads, and other road networks.
These mega projects in the integrated Luzon Spine Network ensures 2 hours savings in the travel time from Manila to Camarines Sur, making the province an attractive place to live and work. Camsur is poised to be the home of one of the largest international cargo ports in the world, expanding the country's economic corridor and connecting the region across the globe. Camarines Sur, the Philippines' gateway to Western Pacific region trade. To intensify the benefits of the transport-related infrastructure, Camsur also embarks on widespread sitio electrification and power line enhancement programs, construction of the iconic Capitol building as one-stop shop hub for business transactions, and development of special economic zones and industrial parks. By integrating our communities and business, as well as tourism and industrial zones, we create a growth corridor that increases accessibility and reduces the cost of business operations. Prior to the COVID-19 outbreak, the provincial government of Camarines Sur has already implemented various interventions, policies, and programs aimed towards ensuring continuous operation of businesses. Camsur has established the first IATF-designated hospital isolation facility outside of Metro Manila. The province also launched the Hospital on Wheels for patients in special or high-risk situations and employed healthcare backpackers modeled from the Cuban healthcare system to serve as active case finders. As a result, Camarines Sur was one of the first provinces to transition to MGCQ, allowing businesses to recuperate immediately and opening doors for the emergence of the new MSMEs. To further support local businesses, Camsur pushed for the procurement of locally manufactured face masks, face shields, alcohol, and other personal protective equipments or PPEs. The province also implemented a tax subsidy and incentives program to stimulate and encourage small and medium entrepreneurial activities. As we move forward to a post-COVID-19 scenario, the province of Camarines Sur boasts its readiness to shift to the expected new normal through the intensified research and development and upskilling our workforce. While COVID-19 is our most immediate threat, we continue to pay attention to the broader issues of our contemporary societies: digital connectivity and integration, environmental conservation, and global climate change adaptation. To support food security while investing in more sustainable alternatives, we invested in a NIPA bioethanol production project, in aquaculture demo farms, soft broom making from tiger grass in upland communities, gabot productions from raw abaca, and bee culture demo farms. Finally, we believe that investing in our people is key to making it in the expected new normal. Our business expos, technology fairs, construction and agricultural summits, youth entrepreneurship congress, and food beverages expos have consistently provided a platform for consumers, business, and industrial interactions. The expected new normal, they say, is digital. This is why we have to prioritize building our digital infrastructure and upskilling our students and workforce so they can adapt and survive the digital new normal. Our modern Wi-Fi ready classrooms, e-learning initiatives, and other skills development programs are just some of the ways that will make Camarines Sur digital future ready.